po natin ang pinakamamalapay sa President. Mulit walang pinagpunta sa magpuri paglati pagtatakila ay sa ating pinakamamalapay Jesus and the wall honor. Dubli paggalang at pagrespeto po sa ating mga magulang, sa ating pinakamamalapay Jesus, sa ating kagalang-galang, Evangelista Pastor Willie Alveda President, maging sa ating kagalang-galang, Assistant Pastor Lina Kumon Alveda President, sa kanilang mga inumturo at aral, may namahal, na kailanman ay hindi natin na malilimutan, President, sa kanilang pagtuturo at pag-aaral, maminamahal, nakilala po natin ang banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, at sa banal na gawain ito, maminamahal, dito po tumubo yung ating pananampalataya sa ating pinakamamalapayang Jesus, President, sa ating pagdalo, maminamahal, dito maminamahal, pinagaling tayo ng ating pinakamalasal at ating mabalubhang mga karamdaman, President, at sa maminamahal tayo maminamahal nila sa ating mabigat ng problema, President, at tayo may maminamahal sa mga oras na ito, tayo binibiyayaan, kinakahabangan at pinagpapala na ng ating pinakamamalapay. President, at papabuti tayo maminamahal ng magandang gabi na po to the whole family of Almeida Children, sa lahat ng kanilang buong pamilya, President, ang beloved Almeida Children, President, at sa lahat po maminamahal ng ating mga kapiling mga kasama sa mga oras ng ating mga beloved elders, sa lahat po ng ating beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating beloved Ordi Preacher Kabubunyer at katuwang kanyang malanang pinating believers sa Divine Year, President, maging sa lahat ng mga kasama kapiling, ating mga beloved workers, sa lahat po maminamahal na ginagamit sa dulang ng ating malapayin, so siyempre siya ating beloved choir, maminamahal, at sa lahat po maminamahal natin beloved instrumentalist, President, help of the church, sa lahat po maminamahal kapatiran, datihan, mabaguan, at sa lahat po na naabot at nakakarinig ng tinig sa ating mga kapitbahay, magandang gabi na po sa ating pinakamamalapay si President, maging sa lahat ng nakantabay po sa ating live webcast, sa YouTube, sa Facebook, Luzon, Visayas, Mindanao, kasi ibang bansa, na rin, especially sa mga baguhan po na idinaragdag ng ating pinakamalapay Jesus na nanonood po ng ating live webcast, magandang oras po niya sa inyo, at muli, magandang gabi na po sa ating pinakamamalapay sa President. At narito tayo muli niyo po masasaksiyan ang banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa dako ng San Carlos City, Pangasinan. Dito po kayo nanonood, maminamahal, na muli tayo magpupuri, President, ng mga masayang awitin, maminamahal ang mga mulamanay na awitin, masaksiyan niyo po muli ang President. Sa bagay na yan, hindi pong inibita ng pinakamalapay sa presensya ng ating pinakamalapay sa siyang bawat nagpapalakas sa bawat pananampalataya po natin sa ating pinakamalapay President. At sa pagpatuloy gawain, maminamahal, na rin din po maminamahal. Masaksin niyo rin po ang mga pinagpalang mapipili na ating mga beloved na mga kapatiran, maminamahal maghahayag ng kailang mga buhay yung pantotoo kung paano po maminamahal. Kumilos ang ating pinakamalapay sa kailang buhay na nagbagong kailang buhay, pinagaling sa malubhang magaramdaman, nilutas sa bigat problema sa mga rasno. Sila pinagpapala na lahat ng kanyang hayag ng buhay na pantotoo sa portion po ng pagpapatuto, doon niyo po maririnig niya. Appreciate at maminamahal sa pagpatuloy gawain, masaksin niyo rin po maminamahal ang mga pag-aawitan din po maminahon, President, sa ating mga beloved ating beloved youth and singing choir, beloved adult choir, vice versa, maminamahal kung sino po mauna sa kanila maminamahal, and President, mangyari maminamahal sa portion po, maminamahal ng kanilang mga pag-aawitan, President, na muli nating dadamahin ang pinakamalapis at banal presensya ng ating pinakamamalapay sa President, sa papatuloy po gawain, maminamahal, na rin din po maminamahal. Masaksin niyo rin po maminamahal, papaliwanag po patungkol po sa pagpakalob ng ating mga kasumbagit handong President, na dito lahat ng mga Kristyano dito sinusubok ng ating pinakamamalapis kung hanggang saan tayo katapat sa ating pinakamalapis Jesus, sa ating mga ipinagkakalob, maminamahal ang ating kasambumbagit handong President, na dito maminamahal pinagpapala tayo ng ating malapis ng triple blessing, lalo higit ang papalang spiritual, President, at sa pagpatuloy balgawain. Masaksin niyo rin po ang huli, maminamahal ang pangangaral ng salita ng ating pinakamamalapis. Mamaya po yan, President, sa umaga, maminamahal, yan po maminamahal, tayo aralan, sabi nga yung banglingkod, kung tayo literally kumakain ng pagkain, nakapagpapabusog at nakapagpapalakas ng ating physical pangkatawan, kinakailan din po maminamahal tayo kumain ng salita ng Diyos. Appreciate, yung pagkain ng salita ng Diyos, maminamahal yung pagsasagawa ng kanyang banal na kalooban, hindi lamang po dito sa ating chapel, appreciate, hindi lamang po sa ating bahay-sambahan, maminamahal, bangin sa ating mga kanya-kantahan, pag-uwi po natin, maminamahal, dala-dala po natin ang banal na kalooban ng ating pinakamamalapay Jesus sa ating pinamumuhay po natin. Appreciate, yun po yung pagkain spiritual. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay. Sasabi pa ng ating pinakamalapay na wag daw natin pabayan ang ating pagkakatipon na kagaya ng ugali ba? Kundi lagay itong mag-aaralan sa isa't isa ng mamalas na malapit ng araw. Appreciate yung araw na pagbalik ng ating pinakamamalapay Jesus. Appreciate na talaga na maminamahal.
Tayo pinagpala sa lahat mga pinagpala sa ating lugar natin na ating ilalagyan ay lagi tayong sinasamahan, ginagabayan, pinapayapa ng ating pinakamamalapaing Sus. Bagamat ang ibang lugar, appreciate talaga na dumaranas maminamhal ng napakalakas ng pagginig ng lupa, maminamhal, nagpuputukan ng mga bulkan, appreciate, rin din po maminal ng ibang lugar, appreciate talagang inerong-inero pa lang, talagang nariyan ang dilubyo, maminamhal, na baha, appreciate, landslide, maminamhal, lalo sa ibang bansa, talagang nagkakaroon ng sigalot, maminamhal. Ngunit sa ating lugar, kinalagyan, maminamhal talagang tayo, sabi nga, kinakahabagan, maminamhal ng ating pinakamamalapayin sa Supershed. Kaya malayang-malay tayo ng mapapurihan ng ating pinakamamalapayin sa Supershed. Kaya nandiyan, maminamhal, ibigay po natin yung 100% nating pananampalataya, pagpupuri sa ating pinakamamalapayin sa Supershed, na talagang nandun, maminamhal sa ating pagpapasalamat, maminamhal, na lagi tayong sinasamahan ng ating pinakamamalapayin sa Supershed. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapayin sa Supershed. Kaya na rin maminamhal sa ating sa mga oras, no? Bagamat ang iba, talagang alam ko noon po, may mga kanya-kanya itong ginawa sa ating mga tahanan, maminamhal. Ang ating physical na katawan ay talaga na rin napapagod, maminamhal. Talagang literally lang yan, maminamhal na napapagod ang ating katawan. Appreciate? Ngunit sabi nga maminamhal, pag ating nasunod, maminamhal, yung sabi nga appreciate, dito yung makaiglim, makatulog man, maminamhal. Sabi nga ng mga mangaral, maminamhal. Ang katumbas nito ay 3 araw na pag-aayon na nakapangyarihan na magagaling sa ating pinakamamalapayin. Appreciate? Kaya kung ating mapaglabanan, maminamhal natin pag-overnight, appreciate? Dito yung makaigilip, di makatulog man, maminamhal. Nandun may kapangyarihan tayo sa ating pinakamamalapayin. Appreciate na magagaling sa ating pinakamamalapayin. Sus, mapaglabanan po natin lahat ng mga tukso, gawa ng kaaway. Paglabas po natin dito sa pastoral house, maminamhal. Na rin maminamhal talagang appreciate. Dumadaan pa lang tayo, parating pa lang tayo, maminamhal. Yung gawa ng kaaway, lumalayo na sa atin. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapayin sa Supershed. Sa moros na maminamhal, hindi ko na masyadong kapabahan, maminamhal ating pagpaliwanag po sa pag-MC, maminamhal. Tayo magkaisa na mag-start, maminamhal, mas maganda, mainam na tayo maaga, maminamhal, na magpupuri sa ating pinakamamalapayin sa Supershed upang maminamhal, kung paano tayo pinag-ingatan, pinarating na malahati sa kanyang banal gawain, ay ganun din po sa lahat ng mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, kasi ibang bansa, hindi lamang po dito sa ating lugar na ating kinatatayon maminamhal. Lahat po ng ating bilabod kapatiran na rin naglalakbay na sa mga oras to. Ang iba'y naghahanda na maminamhal. Sila rin po maminamhal ay pag-iingatan ng ating pinakamamalapayin. Hiniling po sa lahat naman narito na, tayo po'y tumayo, ang iba'y lumuhod, maminamhal. Magtaas po tayo ng 2 kamay natin bilang tandang pagsuko sa ating malapayin Sus at magkaisa tayong manalangin ng time team sa ating pinakamamalapayin Sus. Manalangin tayo, hallelujah. Dakila pagpalak ng Ama, Diyos, sa atong karisala kami napupuri ng papasalam sa moros to. Sa malahating pagdating ng kapatiran na rin, halipay nagingatan po sila sa kanyang paglalakbay. Maraming salamat po malakbay, Jesus, at narito po kami sa moros to. Hallelujah. Sa bungat panalangin po namin kagalang-galang bangin sa Pastor Willis, sa amin ang malakbay, Jesus. Hallelujah. Sama mo kami malakbay, Jesus. Sa bawat isa sa gawain po namin sa iyong banal gawain, sa bawat yung banal gawain. Appreciate, hallelujah, sa pag-MC. O piling pero pagkawin ng Madyo Prosong Solemn Song na rin sama mo kami mula sa pagpupuri. Lagi sa mo po, bawat yung dumal gawain, hallelujah, lalo sa aming mga pagpupuri, malapayin sa hallelujah. Itatayo mo sa banal na pulpitong ito, malapayin sa langis mo kami, malapayin sa hallelujah. Lahat ng ialay po ng i-anoint mo, malapayin sa pangsandaluyan. Yung pinakamabis, malapayin sa aming kaligtaan, dahil kalakasan po sa paglilingkod sa iyo, malapayin sa langis rin po, malapayin sa hallelujah. Ang mga pinagpalang mapipili, hallelujah, mga bilabod kapatiran, hallelujah, maghahayang kanilang bubuhay pa ito, bibigay ng buhay pa ito, na kailang ipapatuto simbala harapan, malapay sa hallelujah. Kung paano ka kumilos sa kanilang buhay, nagbago kanilang buhay, pinagaling sa malubang makaramdaman nito sa bagat problema, at sa magros sila pinagpapala na, malapay sa hallelujah. Upang sa lahat ng pakinig, lalo sa bagoon po namin, nanonood po ng live web sa mga oras, sila rin po yung makumberde. At kung may po mabanal gawain, malapit po sila sila dumuroon upang makapiling sa paglilingkod sa iyo. Narin din po. Langasan mo rin po malapit sa pag-awitan po natin bilabod na youth and singles choir, bilabod adults choir. Kung sino man mauna na mag-aali ng kailang mapapuring awit, malapit sa lilia. Iyon po malapit sa muling daluyan. Yung pinakamabis, malapit sa migalit na rin doon. Langasan mo rin po ang pinagpalang mga aral, mapipili mo po, malapit sa papaliwanag po, patungkol po sa pagkakalum ng makasumbuha kahit handog malapasali kung bibigyan mo talata ng kanilang ipapaliwanag upang sa lahat ng mga Kristyano
Hindi pa po nakasunod sa bagay na ito ang pagkakalo ng kasambagay. Handog, mahibong kanilang puso at isip malapasalan na rin na napakahalaga ng pagbibigay. Dahil sa pagbibigay na ito, marami pong naililigtas sa mga kaluluwa na hindi po nakakilala sa iyo. Malapasalan, hallelujah. Bigyan mo rin po sila ng mga pagpapala upang sa sunod na mga pagbibigay, sila rin po makapagkaloob. Malapasalan, dahil hallelujah, balik mo ng million times malapasalan. Langsan po ipagkumbigay na mga talata upang maunawaan po nila ang kahalagaan ng pagbibigay. Langsan mo rin po malapasalan, hallelujah. Ang huling yung itong gawain ng pag-aaral ng salita, malapasalan, hallelujah. Kumbigay ng mensahe at pag-aaralan sa bawat ikatatag ng bawat mananampalataya sa iyo. Samahan mo kami sa iyong banal gawain sa simulan ka sa matapos taglay kalakasan at kagalakan na nagbumula sa iyo, malapasalan. At kung paano kami iningatan pinarating malhati sa banal gawain, ganun din po sa lahat ng mga kapatiran Luzon, Visayas, Mindanao, kasi ibang bansa na rin nasasagawa ng pag-overnight sa mga oras na, lalo sa mga kapatiran po namin na naglalakbay, manggagaling pa ng malahing lugar, may mga dalang sasakyan, iba'y naglalakad, ang iba'y na mamasahero. Pakaingatan po yung mga anak para tingin na malhati sa iyong banal gawain at kung paano yung mga iniwan nila sa kanyang mga kanya-kanyang tahanan, malapayin, pakaingatan mo rin po, malapayin sa hallelujah. Sama mo kami, malapayin sa iyong banal gawain, sama-sama po sinasaway lahat ang urigaw ng kaaway hadlang sa pagdalo ng mga kapatid sa una at pagkalatang panalangin at sa bungat panalangin namin kagalang-galang balis na pasunod. Dito sa mira, abanyo. Kasaw! In Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Praise God. Sa moras daw, sa muling magpuri sa ating pinakamamalapay sa praise God. Hallelujah. As we got a baby spirit, work within us. As we got a baby glow, refine your name. Knowing where that my heart begin to worship, will be blessed because we came. Will be blessed because we came. As we got a paying spirit, work within us. As we got a baby, glorify your name. Knowing where that my heart to worship, will be blessed because we came. Will be blessed because we came. And that's love who alone never sees them. It's burned since never come to an end. There and you every morning, and you every morning, readings thy faith, fullness, who Lord, readings thy faith, fullness. Kung sa ngalan mo kami magsamang-sama, Lord, kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy pagpapalain, Lord, ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin, pag-ibig ng yun sa'y di nagmamahil. Biyaya niya hindi nagwawakas. Halino'y
ang harapan mo, oh Diyos, dakil sa lahat. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamahali. Biyaya niya ay hindi nagwawagas. Harino'y laging bago sa bawat umaga. Ang harapan mo, oh Diyos, dakil sa lahat. Dakilan sa lahat. O sa aking kahinaan, o malahusin mo dulan, puso'y may kabayan pag ikaw laging nagbay. Oh, Jesus, tinatalangin ko is Lord, hallelujah, sa iyo'y hilangin mo ang aking buhay, oh Kristo, ilan sa madalang gawain mo. Buhay ko man na wakas at ako'y iyong ginawa. Iwanan ko sa hirap, Mr. Hallelujah, oh, sa bayan madalang. Oh, Jesus, tinatalangin ko, Lord, agad hallelujah, sa iyo'y hilangin mo ang aking buhay, oh Kristo, ilan sa madalang gawain mo sa aking kahinaan. Oh, palagasin mo puso'y may kabayan pag ikaw laging nagbay. Oh, Jesus, dinadalangin ko is Lord, hallelujah, sa iyo'y hilangin mo ang aking buhay, oh Kristo, ilan sa panalagawan mo. Buhay ko ang nawakas at ako'y iyong ginawa. Iwanan ko sa hirap, oh, sa bayan madalang. Oh, Jesus, dinadalangin ko, dinadalangin
ko Yesu sa iyo'y hilapit po. Ang aking buhay, O Kristo, hilaan sa banal na gawain mo. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Sipan ay laging litong-lito, Israel halil. Diyos, ikaw na ba'y doon? Landas ko ay nasa kaniliman, tiniyak nilalanganan. Hirap at lungkot ay laging kasama. Tila ba wala nang katapusan nang si Kristo'y aking nagbuan. Lahat ng hirap hinabahan, buhay ko'y dahil pinakot niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap hinabahan, buhay ko'y dati hinahod niya tunay. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayong iyak ko ako'y ligtas. Buhay ko si Kristo ang may hawak. Lord, hallelujah. Liwanag niya tanggaw sa aking landasan. Pag-ibig ay laging nababan. Nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap hinabahan, buhay ko'y dahil pinagod niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap hinabahan, buhay ko'y dahil pinagod niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayong iyak ko ako'y ligtasan. Ang buhay ko si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y taglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap hinumanan, buhay ko'y dahil pinagod niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal.
pagmamahal nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap hinapahan, buhay ko'y dahil hinang niyang tunahan. O Kristo, salamat. Kristo, salamat. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Dahil si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap hinapahan, buhay ko'y dahil binago niya tunahan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. O kay ganda ng umaga, isaya ng buhay ko at sigla. At ako'y maghahanda at aawit ng papuri kay Jesus. Sa pagkalito ang hanap ang nagawa ng Panginoon. O kay ganda ng umaga, si Kristo na kasama. Durating isang may liwanag ng buhay ko ngayon. Galing sa kalim, tunggulo ng hirap at pagdulong sa bagay sa kanya lamang natama ang pagmamahal. Laging maganda kung bakit gusto natin kasama. Diyan tanginan ng kaluhan, sa piling dito'y wala hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng hula. Ulang panay maglima at gabi may dumating. Yung mga manindarating nang dahil si Kristo kapiling. Kay ganda ng pag-isaya ng buhay ko at sigla. Lord, hallelujah. At ako'y maghahanda at papuri sa Kanya. Sa magkarito araw nagawa ng Panginoon. O kay ganda ng umaga, si Kristo na kasama. Durating isang umaga, may liwanag ang buhay ko ngayon. Yes, Lord, hallelujah. Galing din sa kanilim ng puro ng hirap pangdurusahan. Sa magkas sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo na kasama. Diyan handa ng kaluhan, sa piling hindi wala hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng hula. Ulang panay maglima at gabi may dumating. Yung mga maning darating nang dahil si Kristo kapiling. Siyang handaan ng katotohanan, sa piling ay mawala hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng hula. Ulang panay maglima, gabi may dumating. Yung mga maning darating nang dahil si Kristo ay kapiling. Ang puso ko'y sa'yo, pagkasama ko ngayong sumiibig. Puso ko'y masaya, pagkasama ko ngayon
Diyos umibig. Okay na pang basta ng kanyang nanlawi. Ang isang pinupuri narito ako'y masaya. Magsama ko ngayong tanging sa Diyos ay umiibig. Ang puso ko'y masaya. Magsama ko ngayong Diyos umiibig. Puso ko'y masaya. Magsama ko ngayong Diyos umiibig. Okay na pangmasda ng kanyang ganda. Ang isang pinupuri narito ako'y masaya. Magsama ko ngayong tanging sa Diyos ay umiibig. Ang pag-ibig ng dapat na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso natin ay nagbubuklod. Dahil nagkasanahin na kay Kristo'y manalig, sa pamilya ng Diyos ay napalapis. Lord, hallelujah. Ang puso ko'y masaya. Magsama ko ngayong Diyos umiibig. Puso ko'y masaya. Magsama ko ngayong Diyos umiibig. Okay ng pangmasda ng kanyang nanlawi. Ang isang pinupuri narito ako'y masaya. Magsama ko ngayong tanging sa Diyos ay umiibig. Ang pag-ibig na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso natin ay nagbubuklod. Yes, Lord, hallelujah. Dahil nasa natin ang Kristo'y manalig, sa pamilya ng Diyos ay napalapig. Lord God, hallelujah. Ang puso ko'y masaya. Magsama ko ngayong Diyos umiibig. Puso ko'y masaya. Magsama ko ngayong Diyos umiibig. Ay napagmasda ng kanyang tanawin. Ang isang pinupuri narito ako'y masaya. Magsama ko ngayong tanging sa Diyos ay umiibig. Ang puso ko'y masaya. Magsama ko ngayong Diyos umiibig. Puso ko'y masaya. Magsama ko ngayong Diyos umiibig. Okay na pagmasda ng kanyang tanawin. Ang isang pinupuri narito ako'y masaya. Magsama ko ngayong tanging sa Diyos ay umiibig. Lord, hallelujah. Ibigay ang lahat ay silakan. Amigong pangarap, pusong wasak. Ibigay ang lahat ay silakan. Lungkot mo'y papalitan, kinanggalan. Diyan sinabing laging may hanap. O kaya'y hindi na uul, o kaya'y hindi na uul. Ngunit siya'y nangako at pusong mayabang. Magsubok man at hirap ay magpanta, kaysa silangang ibigay ang lahat. Kaysa silangang kung pangarap, pusong wasak. Ibigay ang lahat.
ay sa silangan. Lungkot po'y pamalitan, tinanghalan. Di ang sinabing laging may araw, o kaya'y hindi na uulan, o kaya'y hindi na uulan. Ngunit siya'y nagtago, pusong payapang. Pagsubok man at hirap ay magbanta, ay sa silangang ibigay lahat. Ay sa silangang lumigong mangarap, pusong masahang ibigay lahat. Ay sa silangang lungkot mo'y pamalitan, hinanghalan. Isipin mong iduhay ka mang mga hindi ako nahihiya. Sa langong kay Kristo pinaugasan, sa Diyos ka naman ang palang. Uwi pinagtataghan at bumili si Jesus sa akin lumubog. Uwi pinagtataghan at bumili, iyo'y at ang narinang ko ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus, nagugulo ang isip niya. Hanya guro, nagbuhat ka sa Diyos. Kay Kristo ay nanalig siya. Uwi pinagtataghan at bumalik si Jesus sa akin lumubog. Uwi pinagtataghan at bumalik, iyo'y ang narinang ko ng Diyos. Ang muling ilaw ko upang liliwanagin, Lord, hallelujah. Upang liliwanagin, upang liliwanagin, ang munting ilaw ko, munting ilaw, upang liliwanagin sa gitna ng mundong panilim. Tatakpan ko ba o hindi? Upang liliwanagin, yes Lord, hallelujah. Upang liliwanagin, upang liliwanagin, tatakpan ko ba o hindi? Upang liliwanagin sa gitna ng mundong panilim. Ang munting ilaw ko, munting ilaw, upang liliwanagin, upang liliwanagin, yes Lord, hallelujah. Upang liliwanagin, ang munting ilaw ko, upang liliwanagin sa gitna ng mundong panilim. Tatakpan ko ba o hindi? Ang liliwanagin, ang liliwanagin, upang liliwanagin, tatakpan ko ba o hindi? Ang liliwanagin sa gitna
mundo ng madilim, o walang imposible sa ating ng Panginoong Jesus. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Panghawakan mo pangako niya, huwag magkalinlangan sa Kanya. Panghawakan ang pangako ng Panginoong Jesus. At ang lahat ibibigay sa iyo. Oh, walang imposible sa ating Panginoong Jesus. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Panghawakan mo pangako niya, huwag magkalinlangan sa Kanya. Panghawakan ang pangako ng Panginoong Jesus. At ang lahat ibibigay sa iyo. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan, ako'y kanyang minamahal. Inaliw sa kalungkutan, pumasok siya sa puso ko. Binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba'y naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus nagmatatagpuan, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan, ako'y kanyang minamahal. Inaaliw sa kalungkutan, pumasok siya sa puso ko. Binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus nang matatagpuan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmula sa iyo. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig, ang kanyang anak ibinigay para sa atin. Naman ay dahil sa ating kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Yes Lord, hallelujah, hallelujah. Di mo ba alam, tunay na
ng pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig nagmumula sa Diyos. Kung ikaw ay nalilito, di alam kung paano kapayapaan matana mo, lumapit ka lang kay Kristo. Hiling mo ay ibibigay sa iyo. Ngayon sabihin mo, tanggap kita, Jesus, nagkapagligtasan. Mananago, naging ikaw lamang ang Diyos. Ngayon iyong tinanggap, ano ang nadarama, kapayapaan ay nasa iyo. Nagandang buwang biyaya sa aking Kristo dakila. Ngayon sabihin mo, tanggap kita, Jesus, nagkapagligtasan. Mananago, dahil ikaw lamang ang Diyos. Meron pa bang higit? Wala na magbibigay sa'yo ng kapayapaan sa buhay, kundi si Jesus ang tunay na sa'yo'y magkamagbibigay. Ngayon sabihin mo, tanggap kita, Jesus, tagapagligtasan. Mananago, nanging ikaw lamang ang Diyos. Kung nais mong makamtan ang tunay na pagmamahal, Jesus, mo man na nagtuan, pagkat siya ang tunay nagmamahal. Sino bang hihigit sa kanya? Wala na, pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. Kung ikaw ay bigo, huwag mong kalilimutan, Jesus lang ang iyong malalapitan, pagkat siya ang tunay nagmamahal. Sino bang hihigit sa kanya? Wala na, pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. Kung nais mong mag-iwan ng magandang halimbawa, palagi ang tumingin kay Jesus, pagkat siya ang tunay nagmamahal. Sino bang hihigit sa kanya? Wala na, pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. Pag
magmula na makilala ka. Yes, Lord, hallelujah. Ang buhay ko handong siya magmula na tanggapin kita. Yes, Lord, hallelujah. Ang buhay ko handong sila. Oh, Kristo, tunay na dakila, binigyang pansin ang isang tulad ko. Oh, hinago mo ang mga kasalanan ko at ako'y lubos na iyong binago. Yes, Lord, hallelujah. Bilang ganti, Lord, Panginoon, maglilingkod ako sa'yo. Gamitin mo patutuon sa dakila pag-ibig mo, oh Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang katulad ko. Hinago mo ang mga kasalanan ko at ako'y lubos na iyong binago. Oh Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang katulad ko. Hinago mo ang mga kasalanan ko at ako'y lubos na iyong binago. Oh Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang katulad ko. Hinago mo ang mga kasalanan ko at ako'y lubos na iyong binago. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na wala hanggan, kanyang hinilaan sa akin upang makasama ang Diyos ilan pa man. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na wala hanggan, kanyang hinilaan sa akin upang magsama ang Diyos ilan pa man. Napagkaligaya at kahanga-hanga sa aking pagmasid, ang nagkakaisa laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, minsan wala ng pera, di ba't na laging masaya? Ganyan ang buhay kung na kay Jesus, laging may galak sa Pinas. Lord, hallelujah. Napagkaligaya at kahanga-hanga kung dahil nagpapatiyam. Di naging kita iwasan ang tampuhan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magbuhay, kay sarap bumawi sa disnahing Ama sa langit. Dinipon niya tayong magkakapatid, o magkasama-sama
unang pagkaligaya at kahanga-hanga dahil masin ang nagkakaisa lagi sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, kasi wala ng pera, di ba na laging masaya? Ganyan ang buhay kung na Jesus, laging may kalat sa pina. Lord, hallelujah. Kung napakaligaya at kahanga-hanga, kung dahil nagbabatiyan, di nagkikita, iwasan ang tampuhan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap bumawit sa distahin, Ama sa langit. Tinibon niya tayong magkakapatid, o magkasama-sama kay ligaya. At sa araw na ito tayo'y magkasamang nagpupuri, amen, kay ligaya. At sa araw nang ito tayo'y sama-samang nagpupuri kay ligaya. At sa araw nang ito tayo'y sama-samang nagpupuri kay ligahin natin na si Kristo. Kay ligahin natin na si Kristo. Kay ligahin natin na si Kristo. Ay kasama noong nag-iisa, buhay ko'y magkulong, walang humaalala, walang gumagabay. Hirap at sulirahin ang aking taglay. Sinikap kong lutasin, bigong tunay, iyong sama ka. Buhay ko'y gumana, binigyan mo ng kulay, pinusbus ng pag-asa. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibig ng gabay. Binigyan mo ng awit, awit ng buhay. At ang lupa iyong binawin. Kaya't ang awit ko ito'y alay sa iyo. Binigyan mo ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Yes, Lord, hallelujah. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Ang puso ko'y masaya, lungkot ay naglaho. Binigyan mong katiyakan itong aking buhay. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibig ng gabay. Binigyan mo ng awit, awit ng buhay. At ang lupa iyong binawin. Kaya ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus,
Huwag ka nang mangamba kung gusto tayo kasama. Pag-iingat di ay bayat man ipapamana sa'yo. Pag isang pagsubok ay hindi ka papabayaan. Pagkat siya ang nangako, hindi ka nga iwanan. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng Himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Handa kong sa puso'y kanya na papawin sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay laganap na sa ating paligid. Pangamba'y humadaloy sa puso, lito siyang hatid. Ngunit di ka dapat matakot kung itong may mangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Panampalataya sa nag-iisang Diyos ng Himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Hanggang sa puso'y kanyang papawin sa'yo. Salamat po Panginoon ko sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kaya nagkilabo. Inibig mo ang katulad ko, ano ang may kahanti ko. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Matay ka rin sa lako, ano ang may kahanti ko. Ang araw ay napagkalapitan, kami yung kukunin na. At aming ka ng pagkikita, tayo'y magsama-sama. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Matay ka rin sa lako, ano ang ikaganti ko. Salamat po Panginoon ko sa mga biyayang binigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin ko lahat ito, at tunay na kaya nagkila mo. Inibig mo ang katulad ko, ano ang may kaganti ko. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Pati ka rin sa lako, ano ang may kaganti ko. Ang araw ay napagkalapit na, kami yung kukunin na. At aming kantang makikita, at tayo'y magsama-sama. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Pati ka rin sa lako, ano ang may kaganti ko. May galang, may duwa, may siya sa piling ng Diyos. Sa pagkahirap ng puso ay naglalaho, may awit, may siyaw sa pagpupuri para sa Diyos. Natin ng puso, hinagmalan niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan
handog ka ay kalakan, handog ka ay kalakasan. Sa bawat pusong nagpapakal, hiyatag awit ang papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ang pagsamba ay para lang sa Kanya. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya kalakasan. Sa bawat pusong nagpapakal, hiyatag awit ang papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. May galak, may duwa, masaya sa piling ng Diyos. Sa hirap ng puso ay naglalaho, may awit, masaya sa pagpupuri para sa Diyos natin. Ang puso pinagpalan niyang lubos, handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya kalakasan. Sa bawat pusong nagpapakal, hiyat ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan. Sa bawat pusong nagpapakal, hiyat ang awit ang papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, O Diyos sa buhay ko. Ito ang kailangan ko'y kalakasan ko. Ikaw ang nais ko, ikaw lamang ang pupurihin. Ang pangalan mo'y nakilain, wala na siyong maihang. Awit ko iyong dinggin, langit ang aking nadarama. Sa tuwing gabi ang puso kong ito'y sumisigla, na magsiyo'y sumasang langit ang aking nadarama. Sa tuwing gabi ang puso kong ito'y sumisigla, habang siyo'y sumasamba. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, O Diyos sa buhay ko. Ito ang kailangan ko'y kalakasan ko. Ikaw ang nais ko, ikaw lamang ang pupurihin. Ang pangalan mo'y tatakilain, wala na siyong maihahang. Awit ko iyong hingin, langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso kong doon sumisigla, habang siyo'y sumasang langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso kong sumisigla, habang siyo'y sumasang. Who search me, O God, and who am I? Try me and my Lord, and see through me something and reason be. Let's see the way on.
the way, oh Lord. He leads me the way everlasting. Yes, Lord, hallelujah. Search me, oh God, wait, and do bow. Right here to my Lord, and see if there be some way and peace and be. He leads me the way, oh Lord. He leads me the way, oh Lord. He leads me the way everlasting. Oh, search me, oh God, and do my right here, Lord, my Lord, and see if there be some way and peace and be. He leads me the way, oh Lord. He leads me the way, oh Lord. He leads me the way everlasting. Oh, search me, oh God, and do my right hand, oh my door, and see if there be some way and peace and be. He leads me the way, oh Lord. He leads me the way, oh Lord. He leads me the way everlasting. Pupurihin kita, oh Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong parinlan, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. Papalakpakan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong parinlan, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. Aawinan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong parinlan, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. Paglilingkuran kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong parinlan, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. Sasambahin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong parinlan, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. May bagong buhay sa Panginoon. May bagong buhay at kapayapaan. May bagong buhay sa Espiritu. May bagong buhay, purihin ang Diyos siya'y sambahin. May pagpapalang dudugan sa Panginoon. May pagpapalang at kapayapaan. May pagpapalang sa Espiritu. May pagpapala, purihin
may kaligtasan sa Panginoon, may kaligtasan at kapayapaan, may kaligtasan sa Espiritu, may kaligtasan, puri ng Diyos at siya'y sambahin. Amen, hallelujah. May kagalingan, lutgan, hallelujah, sa Panginoon, may kagalingan at kapayapaan, may kagalingan sa Espiritu, may kagalingan, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. He lifted me up from the miry clay, He planted my feet out of the highway, and that's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, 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 lifted me up, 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 He lifted me up from the miry clay. He planted my feet out of the highway, and that's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, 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 lifted me up, up, He lifted me up from the miry clay. He planted my feet out of the highway, and that's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, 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 lifted me up, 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 happy, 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 slow, happy in the Lord. Praise God, reason, believing this word, I believe it. I want you to go happy and high. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Happy, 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 Lord, hallelujah. Happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian, believe His word. I want you to know how happy and I, well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Lord, I will think, yes, I will, what you want me to do, and I will say, yes, I will say what you want me to say. You must wait, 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 on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Patient, He will answer what you ask. He will tell us what they who want to say, what to do, where have to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will be, yes, I will be what you want me to be. So hallelujah. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He won't tell us one day, what to say, what to do, where have to go. Lord, I will do, yes, I will, what you want me to do. And I will go, yes, I will go, where you want me to go. You must wait, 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 oh the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to think, what to say, what to do, where to go.
again, praising the Lord. When again, He wanna go. Something good is going to happen. Something good is here. Where again, praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisang awitan siya. May mabuting mangyayari, mayroong ding magpapan. Magsama-sama tayo, glutagan, hallelujah, magpuri kaisa. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, amen, hallelujah, magkaisang awitan siya. May mabuting pangyayari, mayroong ding pagmamahal. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo naroon na, puso nating masad. May bahay tayo sa langit, walang bayang binayaran Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo naroon na, puso nating masay. May bahay tayo sa langit, walang bayan, binayaran Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa kung tayo naroon na, puso nating masay. May bahay tayo sa langit, walang bayan, binayaran Jesus sa Kalbaryo. Jesus ay darating na, kawalan at kaganapan. Kasalanan na hiwagsi sa mga langit at lubog. Dami natin sa iba, upang sila ay magkanta, upang sila ay iparusahan doon sa palangit luman. Jesus ay darating na, kapatid ang nagarapan. Kasalanan ay hiwagsi sa mga langit at lubog. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay iparusahan doon sa palangit luman. Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay hiwagsi sa mga langit at lubog. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay iparusahan doon sa palangit luman. Meron akong kaibigan, pag-ibig ay walang hanggan. Marunong siya magpatawad kahit na kanino man. Hindi kanya mababayaan sa oras ng kaibigan. Kung siya'y iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y gumagalaw, di siya pinagbuksan. Kapag di na makaya, siyang tatawagan. Kahit ako'y magkasalanan, ako'y kanyang minamahal. Kay rami pa ng kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking iginanti sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinago siya sa cross. Sa puso ko'y gumakatot, di siya pinagbuksan.
kapag di na makaya siyang tatawagan. Patuloy ang aking paghahanap, wala akong kasiyahan. Meron akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasulatan, ang totoo ay kalamang. Jesus na aking kaibigan, siya palang kailangan. Binuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal na akong pangako. Huli akong sinila matapos ang paghahanap. Langit na pangarap, kay Diyos ko nagtagpuan. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang isa'y awinan. Purihin sa langit, sa lakas niyang taglan. Purihin sa tunog ng piano, hawitin sa salira at diram. Sa pagtunog ng tambor, tayo'y magsaya. Ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay uwinan. Purihin sa langit, sa tagas at taglan. Purihin sa tunog ng gitara, hawitin sa batira. Sa pagtunog ng tambor, tayo'y magsaya. Ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay uwinan. Purihin sa langit, sa tagas at taglan. Purihin sa tunog ng gitara, hawitin sa batira. Sa pagtunog ng tambor, tayo'y magsaya. Ang Diyos ay purihin. Purihin, purihin siya. Purihin, purihin siya. Purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Purihin, purihin siya. Purihin, purihin siya. Purihin ang Panginoon sa lahat ng nagbigay ng pagpapala. Purihin siya. Nagbigay ng pagpapala. Purihin siya. Nagbigay ng pagpapala. Si Jesus din nagbigay ng kalakasan. Purihin siya. Nagbigay ng kalakasan. Nagbigay ng kalakasan. Purihin siya. Si Jesus din nagbigay ng kagalakan. Purihin siya. Nagbigay ng kagalakan. Bigay ng kagalakan. Purihin siya. Si Jesus din nagbigay ng kagalingan. Purihin. Nagbigay ng kagalingan. Purihin siya. Nagbigay ng kagalingan. Purihin siya. Si Jesus din nagbigay ng kaligtasan. Purihin siya. Nagbigay ng kaligtasan. Purihin. Nagbigay ng kaligtasan. Purihin siya. Si Jesus din ibong lumilipat ay nagpupuri. Bulaklak sa parang nagpupuri. Hangalon sa dagat nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Nagbigay ng pagpapala. Puri. Nagbigay ng pagpapala. Nagbigay ng pagpapala. Puri siya. Si Jesus din nagbigay ng kalakasan. Puri. Nagbigay ng kalakasan. Nagbigay ng kalakasan. Purihin siya. Si Jesus din nagbigay ng kagalakan. Purihin siya. Nagbigay ng kagalakan. Purihin siya. Nagbigay ng kagalakan. Si Jesus din nagagawa natin ang lahat. Halang-halang sa Panginoon. Isang bagay di magagawa, di magagawa na mag-isa. At tayo'y magsama-sama, iwasin ng problema. Sa pagandang
kinabukasan, sa buhay na walang hanggan, makakawanati ang lahat ng bagay, halangan sa Panginoon. Isang bagay, di makagawa ng mag-isa, at tayo'y makasama-sama, iusin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan, sa buhay na walang hanggan, magagawa natin ang lahat ng bagay, halangan sa Panginoon. Isang bagay na di magagawa ng mag-isa, at tayo'y magsama-sama, iusin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan, sa buhay na walang hanggan. Buhay, buhay, buhay kailan mo man, si Jesus ay buhay. Buhay kailan mo man, buhay, buhay, buhay kailan mo, si Jesus ay buhay. Ay humawi ng hallelujah, si Jesus ay buhay kailan, ay humawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay. Buhay, buhay, buhay kailan mo, si Jesus ay buhay. Buhay kailan mo, buhay, buhay, buhay kailan mo, si Jesus ay buhay. Ay humawi ng hallelujah, si Jesus ay buhay kailan, ay humawi ng hallelujah. Jesus ay buhay, di ba ang sa'y buhay, di ba ang sa'y buhay, di ba ang sa'y daramang sa buhay naman, di ba ang sa'y buhay, di ba ang sa'y buhay, di ba ang sa'y daramang sa buhay naman, daramang sa kway, daramang sa daramang sa buhay naman, di ba ang sa'y buhay, di ba ang sa'y buhay, di ba ang sa'y daramang sa buhay naman, daramang sa kway, daramang sa daramang sa buhay naman, di ba ang sa'y buhay, di ba ang sa'y buhay, di ba ang sa'y daramang sa buhay naman, daramang sa kway, daramang sa daramang sa buhay naman. May kakalakan sa aking puso, may kakalakan sa aking puso, wala nang takapin si Jesus Cristo. May kakalakan sa aking puso, may kakalakan sa aking puso, kakalakan sa aking puso, wala nang takapin si Jesus Cristo. May kakalakan sa aking puso, ang aking puso ay may kakalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kakalakan na kawinan sa kamang-hamang kaniyang gawa. Sino nga akong mapaligid o pangkay kukunin niya dadalhin kakahiyan sa kalakihan dahil sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso ay may kakalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kakalakan na kawinan sa kamang-hamang kaniyang gawa. Sino nga akong mapalig dito, lumangkay kukunin niya dadalhin sa kahiyan, sa kalakihan doon sa buhay na walang hanggan. Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Jesus ay di nagbabago, walang bago, magpakailanman. Hey! Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus ay tagapagligtas, Jesus ay tagapagligtas, walang hal, magpakailanman. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Galak
Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais may galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais may galak, maglingkod ka. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, purihin mo ang Diyos. Kung nais may galak, purihin mo ang Diyos. Kung nais may galak, purihin mo. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, awitan mo ang Diyos. Kung nais may galak, awitan mo. Kung nais may galak, awitan mo. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, magdapat ka sa Diyos. Kung nais may galak, magdapat ka sa. Kung nais may galak, galak ng Panginoon ay kalakasan. Lakad-lakad huwag pupunong, si Jesus ay siyang katulong. Lakad-lakad huwag lumingon, nagumay-hay-hay-ho. Lakad-lakad huwag pupunong, si Jesus ay siyang katulong. Lakad-lakad huwag lumingon, nagumay-hay-hay-ho. Dinig ng makawiran siyang narin, kawal ng katotohanan siyang naran. Sa larangan ng digmaan, bawat ay mag-ibig, tayo'y magsama. Hey! Lakad-lakad huwag upo, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad huwag lubig, nagumay-hay mayroon. Huwag po naglalakihan siyang nango, sa lahat ng gawin na ukol sa Iglesia. Ang mga kababaihan siyang pangalawa, tayo'y magsama. Glutod at hallelujah. Lakad-lakad huwag upo, si tulong. Lakad-lakad huwag lumingon, nagumay-hay-hay-ho. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the name of the Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of the we have the victory. In the name of Jesus, a victory. In the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the name of the Jesus, and tell me can stand before. In the mighty name of the we have the victory. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Just give me victory, glory, glory. We hallelujah, His song. And for me, oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Just give me victory, glory, glory. We hallelujah, His song. And I'm for me. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Is that my mind? No be power and by my spirit, send the Lord. Is that my mind? No be power and by my spirit, send the Lord. To this mountain, every fool. To this mountain. To this mountain, every moon, and by my spirit send the Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me. Well, I'm so glad Jesus
set me free. I'm on my way to heaven, shout to. I'm on my way to heaven, shout to. I'm on my way to heaven, shout to. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil had bound, but Jesus set me free. The devil had, but Jesus set me. The devil had bound, but Jesus singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Living for Jesus, that's life at all. Serving Father, we came on. Living out life as our life at all. They know it sees He's came in hallelujah. And nothing can satisfy like Jesus with Him. He makes my happy hands see. Walking the same way, hallelujah. Living for His my King. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's the Ghost of Father's giving me life, giving me life, giving. Let's the Holy Ghost of Father giving me life. Jesus giving me a life. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. And so over me, mommy ever sat, mommy ever sat, mommy. And so over, mommy ever sat. Jesus, mommy ever sat. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's all over me. Mommy ever said, mommy ever said, mommy. It's all over me. Oh, mommy ever said, it's Jesus. Mommy ever said, it's mommy, mommy, my soul. Come sing and shout, would Jesus save me home? Some people understand, Jesus save my soul. It's mommy, mommy, mommy. Yes, mommy, mommy, my soul. Sing and shout, would Jesus save me home? Some people understand me, Jesus save my soul. Something, mommy, mommy, yes, mommy, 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 my soul. Sing and shout, would Jesus save me home? Some people understand, Jesus save my soul. Something, mommy, mommy, yes, mommy, mommy, my soul. Sing and shout, would Jesus save me home? People understand, Jesus save my soul. It's from me, mommy, mommy, my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is sweet, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mga mag-praise. Sabi ng praise the Lord. And praise God, at dito tapos sa minamahal, mga pupuring ang masayang awitin sa ating pinakamamahal sa praise God sa moros na minamahal, tayo pagtuloy sa pagkawan ng minamahal. At tayo dadako na sa mga malumanin na awitin, at tayo binibigyan pagkakataon sa ating beloved brother Alvin Reyes. Praise God, hallelujah.
Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. God bless po sa ating beloved brother John Aquino. Amen. Sa pangunguna po sa atin sa mga joyful songs. At bago po tayo magpatuloy po mga minamahal, tayo po muli ay sama-samang manalangin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Through the earned prayer of our daily and beloved honorable evangelist Pastor Valdez Almeda. Maraming pong salamat malapay noon sa pag-iingat mo po sa bawat isa sa amin at kami po'y maluwalhating nakarating sa dakong ito, sa dakilang pagkakataon, pribileyo na pinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyo maglingkod. At kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po ay nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang. Saan man kami nasumpungan malapi noon sa aming mga kahinaan, namin pong napagbibigyan sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kabagan mo po ang bawat isa, lalo na pong ibang lingkod. Kami iyong patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dumago sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po ang ibang lingkod, maging mga espesyal na papuring awitin, langisan mo po malapi noon. Gamitin mo lamang pong maging daluyan ng masaganang pagpapala malapi noon. Aming sinasamo malapi noon. Patuloy kang kumilos sa aming kalagitnaan, yung ibuhos yung matamis at banal na presensya. Purpusin mo po kaming lahat ng iyong Santong Espiritu malapit noon. Samahan mo kami ng iyong kapangyarihan through the earned prayer of our daily and beloved honorable evangelist Pastor Valdez Almeda. Aming sama-samang sinasuway lahat ng mga uri ng adlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Oh Lord, my God, when I'm in awesome wonder, consider all thy hands have made. I see the stars, I hear the rolling thunder.
Dakila ang pag-ibig ni Jesus. Akong makasalanan tinubos, maging sa lupa at sa langit man, siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niya pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niya pagmamahal. Oh, kahangahangang tunay na kaibigan si Jesus. Langit ay kusang dilisan upang tayo'y matulog. Dakila ang pag-ibig ni Jesus. Akong makasalanay tinubos, maging sa lupa at sa langit man, siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Nakilala ko si Kristo, na pag-asa'y madilim. Buhay ko'y kanyang pinago, na liwanag nagtingin. Dakila ang pag-ibig ni Jesus. Akong makasalanay tinubos, maging sa lupa at sa langit man, siya'y aking pupurihin, lagi
siya'y laging nakahandod. Ako'y nagtitiwala sa Kanya. Sa gitna ng pakikipagbaka, nakuting man ang kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay siya. Malayo man, malalim ang libis, sa piling ko'y hindi umaalis. Kasalo ko sa hinagpis, si Jesus na hari ng pag-ibig. Ako'y nagtitiwala kay Jesus. Sa gitna ng pakikipagbaka,
at tayong nabubuhay pa ay sa salubong sa Kanya. Matibay nating pag-asa, mag-aliwan tayo sa isa't isa. Siya'y darating, siya'y darating, may galak na sasalubungin. Maging umaga, hapon man o dilim, alam natin siya'y darating. Siya'y darating, siya'y darating, may galak na sasalubungin. Maging umaga, hapon man o dilim, alam natin siya'y darating. Siya'y darating, siya'y darating, may galak na sasalubungin. Maging umaga, hapon man o dilim, alam natin siya'y darating. Siya'y darating, siya'y darating, may galak na sasalubungin. Maging umaga, hapon man o dilim, alam natin siya'y darating. Mundo man maanggit ko, kung mawawala sa'yo, kahit maghirap man ako, huwag lang malalayo sa'yo. Matatapos din ito sa oras na pagbabalik mo. Kung magpatuloy lang ako sa paglilingkod sa'yo, kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo
matalikod man ako, saan ako tutungo? Ikaw lang ang buhay ko, ito ang pangako ko sa'yo. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo ang siyang panghahawakan ko. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo ang siyang panghahawakan ko. Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. O Panginoon, Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Panginoon, kay buti mo, binago mo ang buhay ko. Noong ako'y wala sa'yo, ang buhay ko'y gulong-gulong. Kaya naman, Panginoon, ang buhay ko'y lahat sa'yo. Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. O Panginoon, Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Hindi ko mababayaran kaligtasang ibinigay. Buhay ko sa kasalanan, binago mo't hinugasan. Maging aking karamdaman, pinagaling mo lubusan. Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. O Panginoon,
kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y laging laan sa'yo. Paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Usigin man dahil sa ngalan mo, pagkat tunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y laging laan sa'yo. Ako raw ay nagbibiro, di raw totoo, buhay na walang hanggang buhat sa'yo. Kahit patuloy na nilalain ang pagpupuri di pagpapali, at kahit ano pa ang sabihin nila, paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Usigin man dahil sa ngalan mo, pagkat tunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y laging laan sa'yo. Paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Usigin man dahil sa ngalan mo, pagkat tunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y laging laan sa'yo. Nagsimula ang aking buhay, magbuhat na siya ay natagpuan. Si Jesus ang siyang kaligtasan, nilinisan aking kasalanan. Ang puso ko'y ginising niya sa tamis na kanyang presensya. Nagkaroon ng bagong pag-asa, nalimutan mga problema. Sa piling niya ay mayroong buhay, sa piling niya ay di ako nag-iisa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Nagsimula ang aking buhay, magbuhat na siya ay natagpuan. Si Jesus na siyang kaligtasan, nilinisan aking kasalanan. Ang puso ko
ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-iisa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-iisa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Hindi ako ngayon nag-iisa. Ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig niyang tunay magpakailanman. Buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Hindi ako ngayon nag-iisa. Ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig niyang tunay magpakailanman. Buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Sa sandali ako'y nag-iisa. Ibig ko na sanang makapiling ka. Damdamin ko'y anong sigla. Buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Hindi ako ngayon
wakas. Ang paniminulat mo ay aking napatunayang giganda pala ng isang nilikha mo. O Jesus, salamat sa pagpapala mo. Nang si Kristo'y nakilala lubusan, buong buhay ko'y binago niyang tunay. Noong una'y may nagsabi, mababago mo ako. Siya'y aking tinawanan, ang mali pala'y ako. Di ko sukat akalaing mababago mo ang buhay kong ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas. Ang paniminulat mo ay aking napatunayang giganda pala ng isang nilikha mo. O Jesus, salamat sa pagpapala mo. Di ko sukat akalaing mababago mo ang buhay kong ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas. Ang paniminulat mo ay aking napatunayang giganda pala ng isang nilikha mo. O Jesus, salamat sa pagpapala mo. O Jesus, salamat sa pagpapala mo. O Jesus, salamat sa pagpapala mo. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, Jesus got into
the powers of darkness underneath my feet. Oh, glory to the name of the Lord. Glory to the name of the Lord. Glory to the name of the Lord, the Most High. Glory to the name of the Lord. Glory to the name of the Lord. Glory to the name of the Lord, the Most High. Happy, happy, happy. Happy the Lord. Praise God, I'm a Christian, believing His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy. Happy in the Lord. Happy, happy, happy. Happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian, believing His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy. Happy in the Lord. This little light of mine, I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. Oh, this little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, shine, shine. Let it shine. Oh, come and go with me to my Father's house, to my Father's house, to my Father's house. Oh, come and go with me to my Father's house. There's a sweet, sweet joy. Oh, surely I'll be there in my Father's house, in my Father's house, in my Father's house. Oh, surely I'll be there in my Father's house. There's a sweet, sweet joy. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again and praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisa, purihin Siya. May mabuting mangyayari, mayroon ding pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords, supreme throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the Lord. Let's talk about Jesus more and more. May bayan ko sa langit, handa sa akin. Kung ako'y naroon na, puso ko'y masaya. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, malang bayan.
pumapalakpak sa kalangitan. Lahat pumapalakpak sa kalangitan. Lahat pumapalakpak sa kalangitan. Tunay masaya. It's a Holy Ghost and fire that's keeping me alive. It's keeping me alive. It's keeping me alive. It's a Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me that's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's all over me that's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me that's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's all over me that's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it, that Jesus saved my soul. It's bubbling out, it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it, that Jesus saved my soul. It's bubbling out, it's bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Pinapataas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Sa kapahintulutan po natin, beloved ordained preacher, kay Bubinir, ako po ay nagpapaabot, hallelujah, na dobleng paggalang pagbati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon, hallelujah. At lagi po natin inaalala mga turot aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Rad Almeda, at ganoon din ang ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ibabati sa kanilang beloved children, sa buong angkan ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Rad Almeda, at ganoon din sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, kay Bubinir, ganoon din sa kanilang mahal na anak, kay Ate Vincier. Hallelujah. At ganoon din sa ating mga beloved elders, nakapiling po natin ngayon, sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating mga beloved webcast viewers, sa ating mga bisita, maging sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang gabi po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, and praise the Lord, hallelujah. Tunay na lubos po na tayong pinagpala ng dakilang Diyos, hallelujah, na sama-samang para magpuri, magpasalamat sa ating dakilang Diyos, hallelujah. Tunay na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Na kung saan, sunod na bahaging ito, minamahal, tayo po minamahal ay paghayag ng mga buhay na patotoo, na kung saan ay talagang ng mga pinagpalang na anak ng Diyos, hallelujah. Na kung saan minamahal dati, mga buhay ay talagang napakagulo, walang direksyon, hallelujah. Tunay minamahal, maraming salamat sa dakilang Diyos, hallelujah, sapagkat nung kinahabagan ng dakilang Diyos, tunay na pinagpala, sapagkat dati minamahal ang buhay na walang direksyon, nag-aantay na lamang ng kamatayan, nag-aantay na lamang ng kawalan, minamahal, walang direksyon ng mga buhay, hallelujah. Ngunit nung kinahabagan ng dakilang Diyos, nandiyan ang grabing pagpapala, maging mga buhay na nag-aantay ng kamatayan, dinugtungan pa ng napakahabang buhay ng dakilang Diyos, hallelujah. Tunay napakabuti ng dakilang Diyos, minamahal. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah.
Tunay minamahal, ito po yung sinasabi sa banal na kasulatan na dapat talaga nating ganapin, minamahal, ang pagpapatotoo lagi sa harapan ng dakilang Diyos, maging sa harapan ng mga tao na huwag ikahiya, minamahal, na ihayag ang napakabuting pangalan ng ating dakilang Diyos, ang makapangyarihang pangalan natin bilang kamamahal na Panginoon sa mga grabing kamanghamangang gawa sa ating mga buhay, na kung saan ganito na lamang ka-proud ng mga Kristiyano, minamahal, na talagang magayag kahit saan man, minamahal, na talagang inihahayag ang pangalan ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, sapagkat ang mga anak ng Diyos talagang lubos na pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At sabi nga po minamahal ng banal na kasulatan, dito po sa Aklat ng Hebreo, Kapitulo 13, ang talata po ay 15, sa pamamagitan nga niya maghandog tayong palagi ng hain ng pagpupuri sa Diyos, sa makatuwid baga ay bunga ng mga labi sa pagpapahayag sa kanyang pangalan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay ito yung laging sinasabi ng banal na kasulatan na talagang lagi daw tayong maghayag ng handog ng pagpupuri sa ating dakilang Diyos, yung ating paghahayag ng kadakilaan ng kanyang mga pangalan. Kaya ito'y laging iniuutos ng ating pinakamamahal na Panginoon na dapat ganapin ng mga Kristiyano na talagang ipahayag, minamahal. At tunay po, minamahal, maging sa paghahayag, minamahal, lalo na po sa ating mga minamahal na bisita, maging sa ating mga beloved viewers, wala po diyang binabayaran. Hindi po yan scripted. Ang lahat ng bagay na sasabihin dyan ng mga anak ng Diyos ay tunay, pawang katotohanan, minamahal, at tunay na naganap sa kanilang mga buhay. Tunay, minamahal, hallelujah, talagang grabe mga pagpapalaan, talagang minsan talagang napakahirap paniwalaan. Ngunit para inyong ma-experience, minamahal, hallelujah, dumalo na po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade. Kayo po yung magbabautismo at maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sigurado po minamahal, isa po kayo dyan sa magpapatotoo, magsasabi, napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ganyan po ang inyong ma-experience nito, minamahal. Kaya tanggapin nyo na po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Maglingkod na po kayo sa dakilang Diyos. Tunay ma-experience nyo ang mga grabing himala, grabing tanda. Sapagkat tunay minamahal, sabi nga na pala nakasulatan, kapag ka nasumpungan mo daw ang buong katotohanan, tunay minamahal, magaganap ang mga bagay na yan, minamahal. Yan ay magiging normal na lamang, minamahal. At talagang sabi nga nila, minamahal, hallelujah, sapagkat ang pagkakilala sa ating dakilang Diyos ay may tanda at may patunay. Lalo na po sa ating mga beloved viewers, kung ang mga bagay na yan, mga pagpapagaling sa karamdaman, mga nasasaway, mga gawa ng kaaway, lahat ng yan natuklaw ng ahas, ngunit walang nangyari. Kung ang mga bagay na minamahal ay hindi po nagaganap sa inyo, minamahal, mag-isip na po kayo, minamahal. Sapagkat ang tunay na Kristiyano ay may tanda, minamahal. Kung inyong mapatunayan, minamahal, hindi lamang sa salita, patunayan sa banal na kasulatan, minamahal. Ayon po dito sa sabi ng Marcos, Kapitulo 16, ang talata po ay 16 hanggang 18, na ang sumasampalataya at mabautismuhan ay maliligtas, dadapot ang hindi sumasampalataya ay parurusahan. At lalakip ang mga tandang ito sa mga nagsampalataya, magpapalabas sila ng mga demonyo sa aking pangalan at magsasalita sila ng mga bagong wika, magsisihawak sila ng mga ahas, at kung magsinuman sila ng mga bagay na makamamatay, sa anumang paraan na hindi makasama sa kanila. Ipapatong nila ang kanilang mga kamay sa may sakit at sila'y magsisigaling. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, praise the Lord. Ito po, mga minamahal, ang tanda, minamahal, kapag ka ating nasumpungan ng buong katotohanan. Kaya kung hindi nagaganap ang mga bagay na ito sa inyo, minamahal, umalis na po kayo dyan, minamahal, sapagkat hindi yan katotohanan, minamahal. Tunay minamahal, inyong makikita sa mga bawat Kristiyano, ito'y parang nagiging normal na lang sa araw-araw ng mabuhay. Talagang makikita nyo, minamahal, napakabuti na ating pinakamamahal na Panginoon. At kaya minamahal, sa hindi na po pagtatagal, minamahal, ating na pong pinaghahandang ating mga minamahal na kapatid na mapapalad, na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo. At first 5 po sa ating mga beloved brothers, ating pong pinaghahanda ang ating beloved brother Mario Fernandez. Pangalawa po ang ating beloved brother Arnel Dudado. Ang pangatlo po ang ating beloved brother Romel Morante. At ang pangapat po ang ating beloved brother June Sabangan. At ang panglima po ang ating beloved brother John Carlo Rosario. Sa ating mga beloved sisters naman po, first 5 po minamahal. Una po ang ating beloved sister Nida Bakuyag. Pangalawa po ang ating beloved sister Susan Nodado. At ang pangatlo po ang ating beloved Sister Tess Malikdem. At ang pang-apat po ang ating beloved Sister Lydia Tawaran. At ang panglima po ang ating beloved Sister Jonelyn Milan, minamahal. Yan po sa mga first 5 sa ating mga beloved brothers and sisters.
At tunay po na dapat maghanda na po minamahal. Hallelujah. Sila po mga first five minamahal, kaya ihanda na po minamahal. Talagang pag sumama na po minamahal, hallelujah, talagang ihayag na mainam ang mga bagay ng kabutihan ng ating dakilang Diyos minamahal. At sa hindi na po pagtatagal minamahal, atin na po pinagkakaloob ang buong pagkakataon sa ating beloved Brother Mario Fernandez. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Sister Nila Bakuyag. Amen, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagparangal ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo na ating minamahal kagalang-galang Honorable Pastor Willie Estrada Almeida at minamahal din natin Assistant Pastor Linas Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, sa beloved preacher, beloved workers, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher ko, Abu Bernit, at sa kanila pong beloved daughter, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid, magandang ating gabi na po sa ating pong lahat ng minamahal. Ang minamahal, muli ko naman pasalamatan ating pinakamalapan ng Jesus sa gabing ito upang dakilain, sariwain, mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa ministry ito minamahal, na yung pong aking malnasawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasibno ni minamahal, bagamat siya'y kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na noon po minamahal nung siya nabubuhay pa minamahal, na aking po siyang pinapagalitan sa kanyang pagdalo dito sa ating balgawain noon minamahal, dahil po hindi ko pa po ito naintindihan noon minamahal. Subalit sa kalaunan po minamahal, dahil po sa palagi po niyang pag-share po sa akin minamahal, na sumama ka upang ikay pagpalain, yun lagi ang sambit sa akin minamahal. At yun po ay natulungan po ng ating pinakamahal Panginoon, dahil po nung kami po ay pinagkaloban po ng isang tricycle minamahal, na aking po siyang hinatid dito sa ating malgawain. At kapag ako ay naghahatid minamahal at sumusundo sa kanya minamahal, aking pong napapakinggan ang banal na salita dyan po sa labas minamahal. At yan din ang nagbigay daan upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, nung ako po'y nasa makasalibot na panggawain minamahal, andyan ang mga layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay. Lalong-lalo na pagka-weekend minamahal, andyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa madikaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ako'y napabilang sa ministeryo ito minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, insidenteng hindi ko inaasahan minamahal, nung kami po ay pinagkaluban po ng isang bagong sasakyan tricycle minamahal, na ito po ay sa kasalukuyang 3 buwang pa lamang nung minamahal, na kami po ay sinundan na 4 na kalalaki ang magkakarnap po ng sasakyan tricycle minamahal. At natapat po mismo dito sa ating balagawain taon ni minamahal, na paghinto ko po dyan sa anti-drive po minamahal, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran minamahal. At nung araw niyan minamahal, kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw niyan minamahal. Andyan minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal tuwing tayo alis ng tahanan minamahal. Andyan din minamahal, pangalawang insintindi po minamahal, na hindi ko rin sukat akalaing pangyari minamahal. Buwan po ng Disyembre noon minamahal, may kasiyahan po sa aming barangay. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At nung gabi din na minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal Panginoon,
na wala pong anumang tinamaan sa amin sambayan nung gabi na yun, minamahal. Praise the Lord. Kaya't Hallelujah. napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa aking pong pagtatrabaho, minamahal, sa bukid, minamahal. Bagamat andyan na napakainit, pagdating ng tanghali, minamahal, andyan yung madaling araw, minamahal, na napakalamig, minamahal. Subalit andyan yung physical na pangatawan na pinagkakalog po sa Panginoong lingkod, minamahal. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa lahat pong pagpapalang aking natanggap na mumula sa ating pinakamahal na Panginoon. Mula sa physical, financial at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Brother Mario Fernandez. Pinagpalang buhay na patotoong yan. Hallelujah. Tunay yan ay mga grabing pag-iingat ng dakilang Diyos. At lalo tigit minamahal talagang nandun, minamahal talagang sa totoo lang napakarami natin talagang dapat ipagpasalamat sa ating dakilang Diyos. Sa araw-araw natin mga buhay, minamahal. Yung ating taglay lamang na kalakasan sa araw-araw, minamahal, grabing pagpapala na yan na mula sa dakilang Diyos. Yan ay grabing himala na po, minamahal. Sapagkat sa totoo lang, minamahal, napakaraming taong hindi na gumigising, minamahal. Ngunit talagang nandyan salamat sa dakilang Diyos na laging pumapatnubay sa mga ganyan, minamahal. At lalo tigit sa mga protection niya na talagang hindi talaga tayo magkanda-ugaga sa grabing pag-iingat ng dakilang Diyos sa atin, minamahal. At salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Lalo tigit, minamahal, yung ating kasiguruhan lagi habang inaantay natin ang pagbabalik ng dakilang Diyos na nandun ni lagi yung pagtubay, paggabay sa atin, minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At tayo po tuloy-tuloy na po, minamahal, sa pagbabahagi ng buhay na patuto. Atin na po binibigyan po pagkakataon sa ating mahal na kapatid, beloved sister Nida Baguyag. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother Arnel Nodado. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. At dubling paggalang po sa magulang natin sa mahal na Panginoong Yesus at sa di natin malilimutan ang mga turo at aral ng ating beloved mahal na Pastor Waldish Almeda at sa ating beloved Assistant Pastor Lina si Almeda. At nagpapaabot din po ako ng pagbati sa lahat po ng Almeda family at sa lahat ng mga preachers, beloved workers, at sa inyong mga kapatiran, baguhan, mandatihan ng magandang hating gabi na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Nagpupuri at nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko pong mga kabutihang ginawa sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, tunay po na nagpapasalamat po ako sa mahal ng Panginoong Yesus dahil isa rin po ako na kinahabagan ng mahal ng Panginoong Yesus na makakilala po sa gawang ito po na tunay na ang ating Diyos. Talagang napakabuti niya dahil po noon po mga minamahal, talagang di rin po talaga ako naniniwala sa ganitong gawain dahil napakahirap ko rin pong akayin sa mga ganito dahil talagang noon po mga minamahal ay niyakap ko rin po ang pagkakatoliko ko po mga minamahal. Subalit po, bagamat nandyan na palagi akong sinisyaran, ngunit binabaliwala ko lamang po mga minamahal hanggang sa ang aking beloved kong anak na pangalawa sa panganay. Nandyan po mga minamahal na hindi ko inaasahan na dumating sa aming buhay na ang aking anak po mga minamahal ay magkaroon ng karamdaman na matinding karamdaman na galis po mga minamahal na ito po mga minamahal ay hindi po mapagaling ng doktor dahil noong kasalukuyan pong nagkaroon po nitong grabing karamdaman na yan na galis po mga minamahal. Dinala ko pa po ito sa doktor po mga minamahal. Espesyalistang doktor na po ang tumitingin sa aking beloved kong anak, ngunit wala pong kagalingan po mga minamahal. Pagkat po mga minamahal, nandyan yung kahit na maraming gamot po, nandyan yung mga antibiotic na ipinapainom ko, nandyan yung ipinapahid ko po sa kanyang katawan po mga minamahal, ang liit-liit po mga minamahal na ointment po mga minamahal ay napakamahal po mga minamahal, ngunit babalik-balik lamang po mga minamahal hanggang naalala ko po ang isang kapatiran po mga minamahal na
ito po ay walang sawang nag-share po sa akin noon. At sabi ko po sa aking sarili, wala namang mawawala sa akin. At andyan na nagpakumbaba po ako mga minamahal. At alam niyo po mga minamahal, ako po mga minamahal ay lumapit na po sa ating kapatid na ito na sinabi ko po sa kanila na gusto ko pong sumama at tunay nga po mga minamahal na sa aking pagdalo po mga minamahal, nandyan po mga minamahal, doon pa po sa, ang gawain pa po mga minamahal ay doon po sa dako po ng Marikina pa po mga minamahal. Talagang first time ko pong dumalo po sa mga ganitong gawain po mga minamahal. Subalit talagang grabe po mga minamahal, napakabuti ng mahal na Panginoong Yesus dahil ako po mga minamahal ay talagang grabe po yung namamangha po ako mga minamahal sa mga kapatiran po mga minamahal dahil talagang makikita mo mga minamahal na talagang yung mga kasuotan po mga minamahal, nakaputi po mga minamahal at talagang nandiyan mga habang mga damit, mga buhok po mga minamahal ay mahahaba po mga minamahal. Talagang nandiyan po yung grabe po yung aking kagalakan po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, sa pagpupuri lamang po mga minamahal, talagang dahil first time ko rin po makarinig yung mga papuring awit po mga minamahal dito po. Talagang tunay na grabe pong aking kagalakan po mga minamahal. Mag-isa ka, mga patotoong ganito po mga minamahal. Talagang nakikinig po ako, bagamat first time ko lamang po mga minamahal. Subalit talagang nandiyan po na talagang ramdam ko po ito mga minamahal hanggang sa alam niyo po mga minamahal na napakinggan ko po yung mga patuto ng mga kapatiran na talagang kamanghamanghang mga gawa ng mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Na talagang tunay po, hallelujah, na napakabait ng mahal na Panginoon Jesus. Right, amen. Hindi ko po alam kung nung pagkatapos po ng banal na gawain po mga minamahal ay hindi po talaga ako, nansana na talagang tumanggap po ako kaagad sa ating, tinanggap ko po kaagad ang mahal na Panginoong Yesus bilang hari at tagapagligtas ko po, hari ng aking buhay po mga minamahal. Nansan po mga minamahal na hindi na rin po ako nagdalawang isip po mga minamahal na ako po itumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Yesus. At nandiyan na tuloy-tuloy po akong dumadalo 3 beses sa isang linggo po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal sa aking pagdalo, bagamat marami pong mga hadlang po, talagang tunay po na ang Diyos natin po ay talagang napakabait po mga minamahal. Right, amen. Bagat po, hindi ko po talaga makalimutan ito mga minamahal dahil yung inahari sa aking anak po mga minamahal na wala na po akong magawa po mga minamahal. Subalit dito pala, sa kahabagan ng mahal na Panginoon Jesus, sa pabuhat panalangin po ng ating mahal na Pastor Valdez Rodalmeda, karamdaman ng aking mahal kong anak, ito po nilinis at pinagaling ng mahal Praise na the Lord. Panginoong Hallelujah, Jesus. hallelujah. Alam niyo mga minamahal, ansa na nagpatuloy po ako na dumalo po sa banal na gawain ito. Nariyan yung mga sarit-sari, mga pag-uusig po mga minamahal. Nandyan po mga minamahal na hindi ko po ito tinitignan. Nandyan na wala kang pamasahe. Hallelujah. Subalit napakabait ng mahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. So pagka nandyan yung kagalakan ko pong dumalo, alam niyo po mga minamahal, hindi ko po napapansin, hindi ko na po namamalayan po mga minamahal na tumatagal na pala ako sa gawaing ito. Hallelujah. Praise the Lord. Dahil po mga minamahal, tinitignan ko na lang po ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. At hindi po ako tumitingin dyan sa mga pagsubok o mga pag-uusig ng mga tao po mga minamahal. Talagang nanampalataya po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At dumating nga po mga minamahal. Ang punto po mga minamahal na talagang sinubok po ako mga minamahal sa aking pananampalataya. Nandyan po mga minamahal na nakunan po ako noon po mga minamahal. At talagang nandiyan na nag-bleeding po ako ng halos isang linggo po mga minamahal. Yung pitos po mga minamahal, ito po pala'y bulok na po sa aking sinapupunan. Alam niyo po, hindi ko po ito alam po mga minamahal, ngunit tunay ang ating Diyos dahil wala po ako ginawa magpuri. Manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Nagtiwala lang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hindi po ako pumunta sa ospital upang magparas pa po mga minamahal. Bagkus nagtiwala lang po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po mga minamahal, hallelujah.
Yung pitos na yan po, mga minamahal, na nabulok na po sa aking sinapupunan, sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa bungat panalangin po ng ating malapastor, Weldy Estrada Almeida. Yung pitos na yan po, mga minamahal, ito po pinalabas po ng ating Praise the Lord. pinakamamahal na Hallelujah. Panginoong Hesus. Alam niyo po, mga minamahal, andyan din po yung mga minamahal na, bagamat ito po'y matagal na po, mga minamahal, ang aking beloved kong, yung apo ko po, mga minamahal, anak po nung panganay ko pong anak, na talagang nung maliit pa po ito, mga minamahal, na 1 year old pa lamang po, mga minamahal. Doon din po, mga minamahal, pinakita na naman po ang grabing himala po, mga minamahal. That time po, mga minamahal, di ko po makalimutan dahil yun po yung Sabado po, mga minamahal, at yun po yung naka-stay-in po kami, mga minamahal, dito. Dahil yung aking beloved kong, si Sister Rona po, yung beloved ko pong anak na bunso, dito po kami nag-stay po, mga minamahal. At yung aking anak naman na may anak, nasa bahay po sila po, mga minamahal. At yung aking apo, mga minamahal, bigla po itong nag-convulsion po, mga minamahal, tumirik na po ang kanyang mga mata. Talagang wala na po, mga minamahal, nangitim na po yung bata. Yung apo ko po, mga minamahal, yung aking anak, ang ginawa na lang daw po, hinaagis-hagis na lang po yung bata para magkaroon ng buhay. Alam niyo po, iyak yung aking anak dahil wala kami doon sa bahay, na dito kami. Yung kapitbahay namin po, mga minamahal, ang sumaklulo sa kanila. Yung aking pinsan po, mga minamahal, silang dalawang mag-asawa, nagdala daw sila ng pera po, mga minamahal, dahil in case daw po, dadalhin daw po sa hospital po, mga minamahal. Ang sabi ng aking pinsan, saan tayo pupunta? Sabi po, sabi ng aking anak, doon sa pastoral, nandoon si mama, sabi niya sa pastoral, sabi niya, alam niyo po, mga minamahal, yung aking pinsan daw, ay umiling na lang daw po, mga minamahal, dahil nakita na yung bata na talagang wala nang malay. Bakit dito pa daw dinala? Hallelujah. Sabalit, napakabait ng mahal na Panginoong Hesus. Amen. Alam niyo, mga minamahal, nung pagdating nila dito, kinagat na po yung dila ng aking apo po, mga minamahal. Hallelujah. Kalahating katawan na po, mga minamalamig na po. Hallelujah. Sa balo na ng palataya po kami. Alam niyo po, nasa fasting po yung mga kapatiran noon dahil kinabukasan Holy Supper po. Kaya marami pong mga nagpa-fasting dito. Pinalibutan po kami, mga minamahal, na maraming mga choir po, mga minamahal, habang siya po ay nililihans po, mga minamahal. Hallelujah. Sabi ko sa aking anak, magsisi ka, sabi ko, sa lahat ng iyong pagkukulang. Kung gusto mo pang mabuhay ang iyong anak, sabi ko po, mga minamahal, lumuhod po kami, mga minamahal, na talaga nandiyan. Sabi ko, mahal na Panginoon, buhayin mo pa pong aking apo, maghimala ka, sabi ko po, mga minamahal. Dahil po, mga minamahal, yung nagdala dito, na pinsan ko, mga unbeliever yun, mga minamahal, grabe po yung pag-uusig sa amin. Alam niyo po, mga minamahal, talagang tunay ang ating Diyos ay buhay. Hallelujah. Right, amen. Praise Pagkat the po, mga minamahal, nung pagkalihans po ng ating mga manggagawa po, mga minamahal, yung aking apo po, mga umiyak po ito, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Ang naghanap po ng didi po, mga minamahal. Hallelujah, talagang napakabait po ng ating pinakamamahal na Pag-Jesus. Hallelujah, praise Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Napakabait na mahal na Pag-Jesus. Right, amen. Alam niyo, mga minamahal, yung time na yun po, yung aking anak po, mga minamahal, saka yung apo ko, nag-stay in po sila dito na hanggang kinabukasan po, mga minamahal, sa kahabagan ng mahal na Panginoong Hesus. Hindi na po ito dinala sa hospital, bagkus parang walang Praise the Lord. nangyari. Hallelujah. Inuwi po yung bata po, mga minamahal, na talagang taglay niya pong kalakasan. Alam niyo po, mga minamahal, yung pong nagdala po dito po, yung pinsan ko, alam niyo po, sabi niya, sabi nila, grabe pala dyan sa inyo. Sabi po, mga minamahal, nagtaka po siya dahil akala po nila ko, dinala pa po namin sa hospital unit. Talagang totoo ang ating Diyos. Ang lahat ng ating mga panalangin ay talagang pinapakinggan. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Napakabait ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Isa po mga minamahal. Yung aking anak po na bunso, 2 years old na mahigit po yun, na kuryente yan, mga minamahal. Alam niyo po,
yun po, yung pagkakataon na yun po, mga minamahal, katatapos ko rin pong nag-fasting noon ng 2 days straight po dito, nung nangyari po ito, mga minamahal. Hallelujah. Alam niyo mga minamahal, kung wala kami sa mahal na Panginoong Jesus, ang aking anak na yan ay inalitson na po. Talagang ito, pati ako po mga minamahal, dahil ako po mismo ang kumuha doon po sa kanyang, nung nakukuryente po mga minamahal, dahil ang nahawakan niya po mga minamahal, ay live na kuryente po. Talagang ang bata po mga minamahal ay nangingisay na po mga minamahal. Hallelujah. Jesus name. Hallelujah. Subalit nung sinambit ko po ang hallelujah, Jesus name, alam niyo po, yung aking anak po mga minamahal, ay nabitawan niya po yung kuryente at talagang niligtas po kami ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon Lord. Jesus. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat at tunay din na napakabait din ng mahal na Panginoong Jesus dahil hindi po talaga kami pinabayaan ng mahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po mga minamahal, mula nung umpisa na ako pinakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, wala pa akong natandaan na kami po pinabayaan ng mahal na Panginoong Jesus. Bagkus po na talaga nandiyan lagi ang mahal na Panginoong Jesus. Bagamat may mga pagkukulang sa ating pinakamamahal na Panginoon, nandiyan pa rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po mga minamahal, noon din po mga minamahal, talagang wala rin po kaming tirahan. Nakikitira lang po kami mga minamahal. Subalit mahabagin ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Andiyan po sa pagtatapat, sa pagbibigay, talagang nandiyan na pinagkalooban po kami, mga minamahal, sa sarili naming tahanan. Hallelujah, praise the Lord. At talagang napakarami pang mga pagpapala po, mga minamahal. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na sa kahabagan din po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hindi man ako karapat-dapat po, mga minamahal, ngunit ako po ay kinahabagan din po na gamitin pong bilang mga awit dito po sa gawain. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lang. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister, Nida Bacoy, sa buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay ganyan nakabuti ang ating Diyos sa pinaglilingkuran. Hallelujah. Talagang sa ating mga patuloy na paglilingkod, minamahal, hindi pa ito tutumba sa kabutihan ng Diyos nating pinaglilingkuran. Talagang sulit minamahal ang maglingkod sa ating dakilang Diyos. Kailan man natin ginagawa minamahal na pagpupuri, pagdalo sa tuwing araw ng banal na gawain minamahal, talagang sulit na sulit minamahal. Nandun ang grabing minamahal, patnubay ng ating dakilang Diyos. At kailan man hindi siya nagpapabaya, lahat sa ating mga pangailangan, lalo na sa emergencies ng ating mga buhay minamahal. Nandun lagi ang pinakamamahal na Panginoon na tumutugon sa ating dalangin. So, nang dalangin ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor World Strada Almeida, na talagang laging pumapatnubay minamahal. Kaya grabe, napakabuti ang ating dakilang Diyos. Kaya inyo nakita minamahal, lalo na po sa ating viewers, talagang grabe minamahal. Talagang inyong matutunghayan ng grabe mga himala minamahal. Talagang walang tigil sa buhay ng Kristiyano, sapagkat lagi minamahal ang mga Kristiyano ay laging sinasamahan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At bago po tayo magpatuloy minamahal, tayo muna tumayo at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to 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 my God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a victory. Amen. In the name of Jesus, in
me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil had been bound, and Jesus set me free. The devil had been bound, Jesus set me free. The devil had been bound, Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. God's not dead, He's alive. God's not dead, He's alive. God's not dead, He's alive. I can feel Him all over me. I can feel it in my hands, I can feel it in my mind, I can feel it in my heart, I can feel Him all over me. God's not dead, He's alive. God's not dead, He's alive. God's not dead, He's alive. I can feel Him all over me. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I'm free, yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. Yes, I'm free. I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He told me how to praise Him. He told me how to sing a song. He told me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. For the joy of the Lord is my strength. He gives me living water when I thirst no more. He gives me living water when I thirst no more. He gives me living water when I thirst no more. For the joy of the Lord is my strength. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sabihin, praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Tuloy-tuloy na po tayo manamahal sa mga pagbabahagi po ng buhay na patutuot. Ating na pong pinagkakalob ang buong pagkakaroon sa ating mahal na kapatid, ating beloved na brother Arnel Nodado. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Susan Nodado. At ako'y nagpapabot ng dubling paggalang at pag-aalala sa mga ginantoang turo at aral ng ating beloved pastor, Wildy Estrada Almeida, hallelujah. At ang ating beloved Mama Dear, beloved assistant pastor Lina C. Almeida, hallelujah. At sa kanilang mga buting mga anak, at sa inyong mga mahal, mga kapatiran, sa lahat na ginagamit sa ubasan ng ating pinakamahal na Panginoong Hesus, hallelujah. Sa ating mga elders, hallelujah. At sa ating beloved ordained preacher, hallelujah. At sa kanyang minamahal na anak, hallelujah. At sa lahat na nanonood ng webcast, Facebook and YouTube, hallelujah. Ako'y nagpapabot ng isang magpalang hating kapuusan ating lahat, hallelujah. Aming mahal, ako'y lubos ng kapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. At muli namang mapahayag ang kadakilaan niya sa aming buhay, hallelujah. Aming mahal, una ko pisang pasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ang patuloy na kahabagan niya sa aming buhay, ang kapayapaan, ang kagalakan, ang katiwasayan ng aming buhay, mahal, ito'y lubos kong pinapasalamatan. Ang mga pag-iingat sa aming sa araw-araw, hallelujah. Na kailanman mahal, ang mahal Panginoon ay hindi nagkulang sa amin, mahal, hallelujah. Kaya dakila na ating pinakamahal na Panginoon sa misteryo ito, mahal, hallelujah. Patong kung mahal, kung paano kami nakilala sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sampu na aking mahal sa buhay, hallelujah, na tunay pinagpala, mahal, hallelujah. Ang iyong bang lingkod, mahal, na sa aking buhay nung araw, mahal, nung aking kabataan, mahal, talagang nandiyan yung mga bisyo, mahal, na hindi maiwasan, mahal, hallelujah. Dahil ng barkada, mahal, hallelujah. Bagaman
aking lula mahal, talagang nariyan siya, laging nagpapaalala mahal, hallelujah. Dahil ang aking lula mahal, ito'y masabi ko maka-Diyos mahal, hallelujah. Bakit mahal? Dahil sa kanyang buhay mahal, talagang makita ko yung kanyang pamumuhay mahal na talagang ito'y may takot sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Bagaman nung araw, ito'y wala pa sa katunuan mahal, hallelujah. Na sa kanyang buhay mahal, makita ko yung kaayusan, maging sa kanyang pagkilos, pangungusap mahal, talagang ito'y talagang mainhin mahal, hallelujah. Sa kanyang buhay mahal, ang aking beloved lola, bagaman ito'y maka-Diyos mahal, ito'y may taglay na karamdamang sakit sa puso mahal, hallelujah. Kaya sa kanyang buhay mahal, talagang parang may hinahanap siya sa kanyang buhay mahal, hallelujah. Yung kagalingan mahal, hallelujah. Kaya ito'y nagsasaliksik ng katotohanan mahal, ang aking lula mahal, hallelujah. Sa patuloy ng paghahanap ng katotohanan mahal, ang aking beloved lula mahal, ang gawain Jesus Miracle Crusade, hallelujah. Ito'y kanyang natagpuan sa dako ng Marikina mahal, hallelujah. Na sa patuloy na pagdalo, paglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, kasama ang pagtanggap mahal, pagbautismo mahal, ang karamdaman ng aking beloved lulang sakit sa puso mahal, na mahabang panahon mahal, ito'y kanyang dinadala mahal. Sa unang paglulo ng ating beloved pastor mahal, ang karamdaman ng aking beloved lula mahal, na sakit sa puso mahal, ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Bakit mamahal? Lagi ko nung sinasabi mahal. Ito mamahal kasi ang naging daan mahal kung bakit kami nandito sa gawain itong mahal na kinahabagan ng ating pinakamahal na Panginoon, na inabot ng mga panalangin ng ating beloved pastor mahal, hallelujah. Ako'y lubusong ko pasalamat mahal dahil ang aking beloved lula ito yung ginamit mahal sa amin mahal, hallelujah. Na nung araw mahal talagang sinasabi niya mahal, na sumpungan niya na ang katotohanan mahal. Walang bukang bibig mahal sa kanyang mga mahal na anak, mga pinsan o ano pa man mahal, talagang sinasabi niya, sumpungan niya na ang katotohanan mahal. Dahil ang karamdaman niya mahal, ito yung pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Bagaman mahal, nakita ko sa buhay ng aking beloved lola yung kagalingan, yung mga palang yan mahal. Dahil nga sa kabataan mahal, ito yung binabaliwala ko lang mahal. Bagaman minsan sumasama ako sa mga pagdalo-dalo mahal, hallelujah. Yung mga napapakinggan ko ng mga patotoo, mga pangarap, ito yung binabaliwala ko lang mahal, hallelujah. Akala ko ganun-ganun lang mahal ang paglilingkod mahal, hallelujah. Kaya yung mga bisyo ko mahal na pagdadrugs, pag-iinom, hallelujah. Pagpasok sa mga mapulang ilaw mahal, hallelujah. Pagkabarkada mahal, talagang hindi mawala-wala mo mahal. Walang kapangyarihan na mapalayas ito mo mahal, hallelujah. Kaya walang tigil ang aking beloved Lord sa aking mahal, talagang dahil ako yung kanya nakikita mahal, kami magkasama sa isang bahay sa dako ng Marikina mahal, hallelujah. Na sinasabi niya sa akin mahal, na paglingkod ka ng seryoso sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ikaw man din ay babaguhin mahal. Ito yung laging nagpapatutuwa, ito yung laging nag-share talaga mahal, hallelujah. Hallelujah. Kaya ito yung lagi naiiyak mahal, hallelujah. Sa kagalakan mahal, hallelujah. Sa kalagayan ko ng mahal, talagang wala nang pag-asang mahal dahil gulong-gulong ang aking puso at isipan mahal, hallelujah. Dahil sa problemang binigay ng aking nung araw mahal, dahil ako'y talagang mayroon akong kasintahan mahal na ito'y nagluluko mahal, talagang grabe ang sakit na ginawa nito sa aking kalooban mahal na plinano ko itong imasakir mahal, itong buong pamilyang itong mahal, hallelujah. Ngunit sa kabagan ng ating pinakamahal na Panginoon, ito'y hindi na paintult mahal, hallelujah. Ako'y talagang sa ganung kalagayan mahal, ako'y sumama sa aking beloved lola mahal, na dumalo mahal, hallelujah. Na ang aking dalangin lang mahal sa ating pinakamahal na Panginoon, baguhin lang aking buhay mahal, alisin ang kaguluhan sa aking puso at isipan mahal, hallelujah. Yun ang aking ginawa mahal na patuloy na akong dumalo mahal, kasama ang pagtanggap sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. At lahat na tumatayo dito mahal, lalo ang mga pangangaral ng ating beloved Mama Del, beloved Pastor mahal, hallelujah. Talagang ito'y sinasa puso, sinasa isip ko mahal, hallelujah. Talagang ako'y seryoso nakikinig mahal, hallelujah. Ganun talaga palang mahal, talaga, kung tayo talagang makikinig sa mga aral talaga ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Tayo kakabagan ng ating pinakamahal na Panginoon, kaya kong mahal, hallelujah. Sa patuloy na pagdalo mahal, pakikinig ng mga aral mahal na aking ito yung sinabuhay sa kabagan ng mahal Panginoon. Kasama pag-ayon sa dako ng pampagkamahal, hallelujah.
Grabe kagalakan, mahal, dahil paglabas ko ng pastor house, sa dako ng Pampanga, mahal, hallelujah. Yung aking mga problema, mahal, ito'y nawala talaga, mahal, hallelujah. At paglabas ko ng pastor house ng Pampanga, mahal, grabe kagalakan sa aking puso at isipan, mahal, na tila nakalutang ako sa akin, mahal, hallelujah. Ito'y lubos-lubos yung pinapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Na ako'y kinabagan na bilang sa ministeryo, ito, mahal, hallelujah. Dahil kung hindi ako napabilang dito, may mahal, talagang hindi nyo makikita ako sa inyong banalarapan, mahal, hallelujah. Dahil nung araw, mahal, talagang sa dako ng Marikina, mahal, hallelujah. Grabing bisyo, mahal, talagang ako'y nagwawala dyan, mahal, nagbabasa ako ng buting, mahal, ako'y nagkamo ng away, mahal, dahil sa kaguluhan ng yan, mahal. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. May totoong gawain ng Jesus, miracle, mahal, na nagbabago ng buhay ng tao, mahal, hallelujah. Right, amen. Kaya ako'y lubos-lubos sa aking pasasalamat, mahal, dahil nung araw, mahal, pag sinabi ko, mahal, talagang hindi akong sasalita, hindi ko gagawin, mahal, hallelujah. Dahil sinasabi ko, mahal, ako ang magsasabi, mahal, na hindi ko gagawin, ako'y maglalabas lamang na sinungaling, mahal. Yun ang aking prinsipyo, mahal, hallelujah. Kung salamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sa patuloy na maglingkod, mahal, hallelujah. Ako'y binagong lubusan ng ating pinakamahal na Panginoon, Praise the Lord. hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah! Kaya walang kalugan, mahal, maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, puro pakinabang, mahal, hallelujah. Ang ating makakamtan, mahal, hallelujah. Maging sa aking buhay, mahal, dahil nung araw, mahal, talagang ako'y palamura, mahal, matuwa, magalit, mahal, sa dako ng Marikina, mahal. Hallelujah, ako'y nagmumura, mahal, hallelujah. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Tayo talagang babaguhin ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Right, amen. Alam ko Praise the mga Lord. mahal, talagang ito'y sa patuloy na maglingkod, mga mahal, ito'y inalis ang ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Walang imposible sa ating pinakamahal na Panginoon, talagang atin lang isabuhay, mahal, ang mga pinakapangaral, mahal, ng ating beloved pastor, mahal, na kung ano nga ating natutunan, mahal, sa salita ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Talaga yung ating isabuhay, mahal, talaga tao rin manghinabang ito, mahal, hallelujah. Kaya ako'y lubos ka pasalamat, mahal, hallelujah. Sa mga palang aking nakakamtan, mahal, sa punang kamal sa buhay, mahal, hallelujah. Dahil ang aking mga pamilya, mahal, sa kabagan nating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sa dako ng antipulo, mahal, talagang ito'y kasama na rin natin lilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, Jesus, hallelujah. Hallelujah. Ito'y sa aking buhay, mahal, talagang ito'y grabing kagalakan, mahal, na makasama ko yung mga mahal ko sa buhay. Kahit hindi man, mahal, talagang wala akong ibang dalangin, mahal, talagang makasama ko ang aking mga mahal sa buhay na makapaglingkod sa ating pinakamahal, mahal na Panginoon, hallelujah. Kung sila man din nang hihina, nang kukulang sila, mahal, talagang ako'y sa kabagan ng Panginoon, ako'y ginagamit upang magpalala sa kanila, mahal, talagang totoo ang ating nasumpungan na paglilingkod na ito, mahal, hallelujah. Dahil minsan dumarating yung mga pagsubok, mahal, kaya tayo magpalakasan sa isa't isa, mga mahal, hallelujah. Kaya ako'y lubos sa kapasalamat, mahal, sa mga palangin, mahal, hallelujah. Maging aking beloved tita, mahal, na talagang aking beloved tita na yan, mahal, talaga nung araw pa yan, mahal, talagang siya ay naglingkod na rin sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil nga sa kanyang negosyo, mahal, ito hindi nagpatuloy, mahal, sa paglilingkod, hallelujah. Hallelujah, mahal, ako'y walang sawa nagsabi sa kanya, maging aking mga laban sa dako ng antipulo na maglingkod, magbalik loob sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil totoo ang ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil lang ang kanyang anak nung araw, mahal, hallelujah. Kung ito'y nagkakasakit, mahal, talagang aking beloved lola, mahal, wala lang ginagawa ito, mahal. Kundi magpuri sa kwarto, mahal, magayunom, mahal, hallelujah. Ang kanyang mga anak mo, mahal, walang anumang gawat, mahal, hallelujah. So, napagkalun na ating beloved pastor, mahal, hallelujah. Ito pinagagaling na ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sa ganung kalagayan, mahal, hallelujah, ang aking beloved tita, hindi ito nagpatuloy sa paglilingkod, mahal, hallelujah. Dahil nga sa kanyang negosyo, mahal, na ito'y napunta pa sa ibang sikta, mahal, na sinasabi niyang may dinadasalin din siya, mahal, hallelujah, sa kanyang bahay, mahal. Ngunit ako'y pilit kong pinapanawa sa kanyang, mahal, yung sa larangan ng paglilingkod na ito, mahal, hallelujah, na wala ibang katotohanan, ang gawain lamang ng Jesus, miracle crusade, hallelujah. Sa ganung pangyayari, mahal, talagang ito'y talagang nalamig, mahal, at nawala sa paglilingkod, hallelujah. Di naglawan ng panahon, mahal, hallelujah, ang aking beloved tita, bagaman nagkukwintuhan kami nito na siya ay may kapangyarihan na manggamot o manakit ng tao, kaya daw gawin mong mahal dahil sa sinasabi niyang bertud, mahal, na nakuha niya sa kisyon, mahal, na ito'y dinadasalan niya daw, mahal, hallelujah.
Ngunit sa kalagayan na yung mahal, ito'y miniindang kulam mahal na sinasabi niya sa akin, kanyang pinaglalabanan mahal, yung kulam na ginagawa sa kanyang mahal, ang kanyang kapitbahay na may negosyo rin mahal, hallelujah. Ngunit mahal, sa panahon na tumagal na panahon mahal, ito'y nagkaroon talagang kulam na matindi na mahal, talagang lumala mahal, hallelujah. Na bago magpandemya mahal, ang kanyang karamdaman na kulam talagang ito'y talagang matindi na mahal, dahil ang kanyang karamdaman na kulam mahal, itong kanyang katawan mahal, ito'y namanas na mahal, hallelujah. At pasintabis sa kumakain mahal, nagdudumi na siya parang giniling na dugo mahal, hallelujah. Ayon sa kwento niyan sa amin mahal, hallelujah. Hallelujah. Sa kabagan naman, Panginoon, aking beloved, nanay, sa dako ng Antipolo, dahil ako napunta na dito mahal sa dako ng Pangasinan mahal, hallelujah. Siya yung pupunta sa kanyang kapatid mahal na sinasabi niya maglingkod, magbalik loob sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah. Sa ganyong kalagayan na parang kuba na siya mahal, kuba na talaga, hirap na siya huminga mahal, hallelujah. Ang aking beloved, nanay, kanyang itong sinama sa dako ng Antipolo mahal, hallelujah, upang muli maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Yun ang kanyang ginawa mahal, kasama yung pag-i-stay, pag-ayon sa dako ng Antipolo mahal, hallelujah, autos mo mahal. At patuloy na pagdalo sa paglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah. Bago matapos ang pandemya mahal, hallelujah, ang karamdamang kulam ng aking beloved tita mahal, hallelujah, ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya napakalakila na ating pinakamahal na Panginoon mahal. Huwag natin pagsawaan yung mga patutuong mahal. Lagi nating sarawain sa ating puso't isipan mahal yung mga patutong itong mahal. Gaya ng tinuturo ng beloved pastor, beloved mama, mahal na yung mga patutong itong mahal talagang pagyamanin natin mga mahal sa ating puso't isipan mahal, hallelujah. Dahil ito'y pinangahawakan tayo ng ating pinakamahal na Panginoon hanggang sa kasalukuyan mahal, hallelujah. Hallelujah. Huwag natin masawaan mahal, o hindi kahit tulugan mo lang mahal, hallelujah. Ako yung lubos na kapasalamat mahal sa ating pinakamahal na Panginoon, dahil ako yung napapila sa ministeryong ito mahal, hallelujah. Sa mga aral ng ating beloved mama der, beloved master mahal na sa kabagan naman Panginoon, ito'y tumimo sa aking puso at isipan mahal, hallelujah. Hallelujah. Ako yung lubos na kapasalamat dahil dumating mga pagsubok sa akin mahal, talagang ito'y lagi kong tinitingnan mahal yung mga pananampalataya ating mga magulang sa mahal Panginoon, talagang ito'y purong-purong talagang mahal na grabe ang pag-ibig nila sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Pag sa ating mga kaluluwa mahal, tuloy makikita ko sa kanila mahal dahil yung maruglog nila mga panalangin pag-ayon ng mahal, hallelujah. Ako lubos na kapasalamat maging sa aking buhay mong mahal, sa aking buhay ito'y pinagsusumikapan kong sundin sa kabagan na ating pinakamahal na Panginoon yung mga pagpapagal mahal, hallelujah. Kaya, labis-labis ang aking pasasalamat sa ating pinakamahal ng Panginoon at sa mga palang aking nakamtan mong mahal. Maging dito sa dako ng Pangasinan mong mahal, yung mga pag-iingat mong mahal sa aming mga buhay mahal, hallelujah. Mga pagpalang aking nakakamtan mong mahal, sampu ng aking mga kapamilya mahal. Talagang ako'y lubos na kapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya, ang mga pasalamat kong mahal mula sa mga pagpalang material, pinansyal, pisikal, igod sa spiritual, mga pagpalang mahal, hallelujah. Kaya lahat ng kapurihan, pasalamat ay tanging sa ating pinakamahal na puso po lamang, hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po sa ating beloved Brother Arnel Nodado sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo na totoo yun mga minamahal ng ating napakinggan na lahat ng mga buhay at pinagpalang patutuo. Ito ay ating pagyamanin mga minamahal dahil sa mga patutuong yan mga minamahal, talagang diyan tayo pinapalakas ng ating pananampalataya na talagang ang Diyos na ating talagang pinaglilingkuran ay buhay at makapangyarihan mga minamahal. Imagine mga minamahal, yung talagang
kulam mga minamahal, ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Kaya sa ating paglingkod mga minamahal na talagang tuloy-tuloy lang mga minamahal dahil alam natin na sa ministeryong ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry at sa bunga ng panalangin ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeida, talagang may kaganapan lahat mga minamahal. Totoo talaga mga minamahal na imagine anong mga karamdaman na yan, cancer, incurable diseases, o talagang wala nang pag-asa. Ating nakita mga minamahal na talagang kahit saang outreach mga minamahal, talagang nandyan na talagang nangyayari ang mga himala mga minamahal. Nangyayari ang mga himalang yan upang tayo ay talagang manatiling nakatayong mga minamahal upang hindi tayo manglupaypay mga minamahal dahil sa ating patuloy na talagang pananampalataya sa ating dakilang Diyos. Hindi lang tayo pinagaling ng ating dakilang Diyos. Nariyan ang talagang patuloy na talagang pagpapala. Nandiyan mga minamahal ang kanyang biyaya, awa at habag sa bawat isa sa atin. Kaya sa bawat isa sa atin, lahat ng mga ito ay ating ikagalag mga minamahal dahil talagang hindi tayo sumusuntok sa buwan. Talagang ito ang mga pruweba at ebidensya na ang ating Diyos ay buhay at makapangyarihan. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. At tayo mga minamahal ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Susan Nodado at siya po ay sundan ng ating beloved brother Romel Morante. Praise the Lord! Hallelujah! Amen po. Praise the Lord. Ang pinakamataas ng papuri, pagluluhati, pagdadakila po ay pagsamba po ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Maging Lord. po sa aking binabati po ang ating magulang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ating po mailala ang kanilang mga turot aral po na ating ginagalang mala Pastor Estrada Almeida. Maging po sa ating binabati sa Pastor Nena Almeida. Aking din po binabati po ang Almeida family po. Maging po sa ating ordained preacher po, Kuya Bubunyer po, maging po sa kanilang beloved anak, Ate Bansir po, mga minamahal, sa ating mga beloved elders, sa inyong mga kapatid, sa mapapalang hating gabi po sa ating lahat. Pinupuri, pinasalamatan ko muli ating dakilang Diyos na buhay, na muli po akong binigyan ng pagkakataon pang pasalamatan mula ang dakilan ng ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aking buhay, mga minamahal. Praise God, hallelujah. Aking sariwan lang po mga minamahal, mga kabutihan na binigyan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa akin, mga minamahal, na hindi ko pa nakakilala ang gawain ito, mga minamahal. Tunay isang kabataan po noon, mga minamahal, na nandiyan po mga barkada, mga kalayawan, mga nikaya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nandiyan po mga minamahal, praise God, hallelujah. Dahil tulong po mga minamahal sa aking nandiyan po kasang aking mga barkada kung saan po kami pupunta, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, nandiyan po yung kasihan po namin sa mga kalayawan na ginagawa sa libutan, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God. Baka nandun po nung kabataan ko ay mira po ako dinadalang ibang sekta po mo mga minamahal. Nandiyan po mga minahal. Nandiyan po hindi po bawal po mga minamahal. Subalit dito nung aking nakilalang gawain dito, mga minamahal, praise God, hallelujah. Dito ko lang po nakita po mga minamahal, yung mga kung paano ituro ang ating mahal na pastor, mga minamahal, kung paano po maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nandiyan po sa nakasusaban ng kalusatan po mga minamahal na
Andiyan po mga minamahal na imulat sa mga katotohanan, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, praise God, hallelujah. Ito niya po mga minamahal, yung kalayaw na aking ginagawa noon pa ay inalis po ng ating dakilang Diyos na buhay, praise God, hallelujah. Nandiyan po pinalitan na po mga minamahal ng mahal na Panginoon, kagalakan kung paano paglingkuran ng ating dakilang Diyos na buhay, praise the Lord, hallelujah. Pinupuri ko din po pinasalamatan ating dakilang Diyos na buhay, hallelujah, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, nandiyan po yung aking karamdaman po mga minamahal na isang meron po akong karamdaman po nung bata lang po ako mga minamahal, isang rayuma po mga minamahal. Sa aking karamdaman niya mga minamahal, nagpahirap po sa aking mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, hindi na po ako nakapag-aral ng maayos mga minamahal, kapasok sa aking paaralan mga minamahal. Dahil sa aking iniindang na sakit na yan mga minamahal. Maging po ang aking dysmenorrhea pa pag dumarating na aking period mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, nakakaroon ako ng phobia na po mga minamahal. Dahil nandiyan po na ang aking pananakit ng aking puso mga minamahal. Praise God, hallelujah. Nandiyan po mga minamahal kung ano-ano ang pinapahid ng aking malhin na para maisa pangisakit mga minamahal. Praise God, hallelujah. Nandiyan din po mga minakikaramdaman din po mga minamahal na anemic mga minamahal. Nandiyan sa aking kapayatan doon mga minamahal. Praise God, hallelujah. Nandiyan po mga minamahal, yung pinachika po ako ng malhin na mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal ko hindi maagapan o nandiyan po mga minamahal, ano na po ng sakit ng leukemia mga minamahal. Prisa sa takot na aking mahal na kung ano-ano pang pinainom sa akin po mga minamahal para lang po mawala po yan mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, wala pong nangyari mga minamahal. Dito lang po ko po natagpo ang kagalingan sa ating pinakamamahal na sa gawain ito ng Jesus Marcusin. Salamat po sa mga po mga nabunga panalangin ating mga pastor mga minamahal. Dahil isa po tayong kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa makilala sa kanyang manal na gawain mga minamahal. Tuloy nga po mga minamahal karamdaman yung pinagaling ng ating dakilang Diyos sa buhay. Salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kagagalingan niya mga minamahal. Akin di sariwan din po mga minamahal, nung kasagsagan po ng COVID po mga minamahal, yung abang lingkod mga minamahal, isa po ko nandiyan pang mga sintomas po mga minamahal na nandiyan po mamahian, nandiyan po panghihina aking physical na pangangatawan, nandiyan mo yung walang panglasa, walang pangamoy, mga minamahal. Tunya po ba yung bagsang aking physical, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, aking nalala po mga minamahal, baka mahawaan ko aking beloved husband, mga minamahal. Dahil sa time na yun, mga minamahal, na-stroke po siya 2018 po, mga minamahal. Yung ang COVID po, mga minamahal, is 2020 po, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, hallelujah. Puri na ating nakilig sa buhay, alam, pinasalamatan ko sa ating mahal na Panginoon, dahil hindi ko po nahawaan po ang aking beloved husband. Dahil pag isang tao po mga minamahal pala pong minararamdaman ng karamdaman mga minamahal ay madali po mahawaan ng COVID po mga minamahal. Kaya purihin na natin dakilang Diyos na buhay dahil po ang aking beloved husband ko po nahawaan mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil alwakay na walang gabo po ang aking ininom mga minamahal. Pinagaling ang ating dakilang Diyos na buhay. Kaya napupuri na papasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay dahil tinuruan po tayo ng ating mahal na Panginoon na mahamagkulang sa ating mahal na Panginoon mga minamahal kung paano mawanampala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya lupis ko nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na pinakinggan aking panalangin po mga minamahal. Aking pinagaling ng ating dakilang sa buhay. Salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Aking pinapasalamatan po ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ang pagbibigay ay susi ng papapala po mga minamahal. Bakit ko lagi po sinasabi ito mga minamahal? Dahil dito ko po mga minamahal ang naranasan po kung paano magbigay sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa paano magpala ang ating mahal na Panginoon Jesus. Tunay nga po mga minamahal, kanilang pangangaral po dito mga minamahal. Kung susundin mo ating pinakamamahal na Panginoon, kung unahin lang po siya mga minamahal, tunay nga ang mahal na Panginoon magpuprovide ng mga inyong pangangailangan ng mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, please hindi po namin inaasahan ng mga pagpapalibinian ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ng COVID po mga minamahal. Tunay po dahil wala na po kong trabaho mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, alam mahal na Panginoon nag-provide ng aming pangangailangan sa araw-araw mga minamahal. Nandiyan po nasisiglang pagpapalibinian ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nakapagpagawa po kami mga minamahal na duwag po sa aming bahay mga minamahal. Kaya lubos sa kinupuri na papasalamat sa ating Praise the Lord. Hallelujah. Sino po kami mga minamahal, pagpapala ng ating
pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya lang po sa kinupuri na papasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord. Hallelujah. Kulang po mga malaki mga pasasalamat sa ating dakilang Diyos na sa binigyan ng aming pinakamamahal na po sa aming mga minamahal. Kaya purihin natin dakilang Diyos na buhay dahil nakilala po natin siya mga minamahal. Kaya po sa kinupuri na papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga pinakita mga himala ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay nga po mga minamahal, pakasarap po mga minamahal maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil po mga minamahal, isa po tayong kinabangan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nanin niya po mga minamahal, tunay ang kanyang panghako mga minamahal. Kaya tayo may magpatuloy lang po sa ating pinaglingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Napanghawakan po tayo hanggang sa kanyang pagbabalik po mga minamahal. Sa buhay panalain po natin mga pastor sa kanyang pupuri. Salamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Praise God, dalapin ko na pupuri. Napapasalamat sa mga papapalang physical, material, financial, higit sa pagpapalang spiritual, kaya halat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakila po ay para lamang po sa ating pinakamamahala po ay Jesus lamang. Praise the Lord po. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po sa ating beloved Sister Susan Nodado sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo na talagang muli ating napakinggan mga minamahal na yun pala mga minamahal na kapag inuna natin ang kaharian ng ating dakilang Diyos ay talagang nariyan ang kanyang pagpapala mga minamahal. Amen. Na talagang sa ating buhay, sa bawat isa sa atin, kailan ba tayo iniwan ng ating dakilang Diyos? Hindi tayo iniwan ng ating dakilang Diyos na talagang ang sabi nga sa kanyang pangako, hindi nga tayo iiwan, hindi tayo pababayaan. Kaya mapalad ang bawat isa, mapalad tayong lahat dahil ating natagpuan ang talagang tunay na talagang pananampalataya, ating natagpuan ang talagang Diyos na buhay, na talagang nagpapagaling at talagang nagpapala sa ating buhay mga minamahal. Kaya salamat sa ating dakilang Diyos dahil bawat isa sa atin ay yan ay bunga ng panalangin ng ating beloved Pastor Willis Raja Almeida na talagang ang ating mga panalangin ay talagang tinugon o tinutugon ng ating dakilang Diyos. Kaya sa ating buhay, maging sa ating mga baguhan na live webcast viewers, mga minamahal na talagang salamat sa ating dakilang Diyos dahil mayroon tayong Diyos na talagang buhay at talagang makapangyarihan. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo at ating ibinibigyan na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Romel Morante at siya po ay sundan ng ating beloved sister Tess Malikdem. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus Amen. po lamang. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating naalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at igalang-galang na Pastor Weldy Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, beloved workers, beloved brethren, and ambassadors. Magandang ating gabi na po sa ating pong lahat. Praise the Lord.
Ako po ay nagpapasalamat po sa mahal na Panginoon sa pagbabago niya po sa aking buhay. Dati po ay isa po akong lasinggero, magulo ang aking pamumuhay. Kuran din po ay sa aking mga panalita ko din po, ako po ay nakapagmumura at nakapagsasalita ng mga di kaayang panalita. Ganun din, isa rin din po akong baero po noon at wala pong kapayapahan. Naglalakad na naman po na walang patutunguhan. Ngunit meron pong isang lingkod po ng ating pinakamahal Panginoong Jesus ang nagbahagi po sa akin ng mga kabutihan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At sa patuloy niya pong patuloy na pagbabahagi po sa akin ay isang araw na rin po ay kuran na din po ay dumalo at nagpabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon na mula nung ako po ay tinanggap ko po ang mahal na Panginoon. Tinanggap ko po ang mahal na Panginoon sa ang bautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamahal na Panginoong Jesus. Ang lahat ng aking mga di kaaya-ayang magawa ko po noon at ang aking mga bisyo ko po noon, yun po ay inalis at ako po ay binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon doon na noon din po nung sa aming pagsasama din po namin ng aking mahal ko pong asawa ay grabe po kami mag-away noon. Umabot sa punto na ang aking mahal ko pong asawa ay nasasaktan ko po na po ito sa physical. Ngunit nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon na mula nung ako po ay nakakilala po dito po sa gawain po ng ating pinakamahal Panginoon Jesus. Yung aking gawain ko na rin pong iyon na hindi kaayang pananakit ko po sa aking mahal kong asawa ay yun po ay inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise Jesus. the Lord. Hallelujah. At nagkaroon po ng katiwasayan ang aming pamumuhay mula nung nakilala ko po ang mahal na Panginoon dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon noon din po nung kami po ay namumroblema po sa gagastusin ko po sa panganak po ng aking mahal ko pong asawa ay ako po ay na aking pong naririnig po sa ating beloved mga ngaral na kung tayo po ay nasa kawalan, kagipitan ay tumawag po tayo sa ating pinakamahal na Jesus. Yun po ay aking ginawa. Ako po ay nanalangin at nagpuri, nagsumamo sa mahal na Panginoon. Salamat sa mahal na Panginoon. Yung aking kung problema ko pong yun ay nilutas po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. At maalala ko din po noon, nung ako po ay wala pa po sa mahal na Panginoon. Tunay nga po na nung wala pa po tayo, nasa tiyan pa tayo, nasa sinapupunan pa tayo ay tayo na po ay pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil po ay nung wala pa po ako sa mahal na Panginoon, ilang beses na rin po akong muntik malunod po. Dalawang beses na rin po ako muntik malunod. Nanganib na rin po ang aking buhay po noon. Ngunit salamat sa mahal na Panginoon Jesus na ako po ay pinag-ingatan sa kapamakapong iyon. At ngayon din po sa mga kasalanan na ako rin din po ay pinag-ingatan ng ating pinakamahal na Jesus. Noon din po, nung ako po ay wala pa po sa mahal na Panginoon, ay lasinggero po ako noon. Umuwi po ako sa aming bahay, ay lasing na po. Lasing po. At nandun po ang aking nakasanayan na po namin mga kapatid po noon ay nagkakatabi-tabi po kami noon. Ngunit, alam niyo po, mayroon po akong kapatid na babae po doon. Ngunit, alam niyo po, nakakatabi pa ako noon. Ngunit salamat sa mahal na Panginoon, hindi po hinayaan na ako po ay magkasala. Ako po ay pinag-ingatan ng ating pinakamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. At pinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon na nung ako po ay nagtatrabaho po sa amin, ang hanap buhay ko po doon ay, ang hanap buhay po namin ay magagawa po ng kubo-kubo po, mga minamahal. Yung, alam niyo po yung
sinasakay po sa truck po, yung dinedeliver po. Yun po ang aking trabaho po noon. Sa aking, hindi ko po inaasahan po na aking maapakan ko po yung isang plastic po na may karga pong pako. Ito po, inaapakan ko po. May isa pong pakong nakaano po sa aking pa na tumusok po sa aking talampakan po. Yun po ay bumuan po ng kalahati po. Yun po ay talagang ininda ko po yung sakit pong yun sa aking pagkatusok po ng aking talampakan po yun. Akala ko po ay ano na pong mangyayari po sa akin dahil po noon, nung maalala ko po noon, nung ako po ay natusok din po noon, nung wala pa po ako sa mahal na Panginoon ay talagang namaga po ito at talagang hirap po akong maglakad. Ngunit salamat sa mahal na Panginoon Jesus. Mula nung ako po ay nakakilala sa mahal na Panginoon Jesus, ako po ay pinag-ingatan ng ating pinakamahal Panginoon Jesus. Praise the Lord, hallelujah. Ako po ay pinagaling ng ating pinakamahal Panginoon Jesus. At dito na lang po ang aking pagpapasalamat at pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus lang po. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po sa ating beloved brother Romel Morante sa kanyang buhay at pinagpalang patutuon sa ating buhay, mga minamahal, na talagang totoo yun, mga minamahal, na kung wala tayong kapayapaan, mga minamahal, ay napakahirap po yun, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, na talagang ang salita ng ating dakilang Diyos na siya ang talagang nagbibigay ng kapayapaan sa ating buhay, mga minamahal. Kung ating titignan, kung ating babalikan ang ating buhay, mga minamahal, na talagang nung hindi pa natin talagang lubusang nakilala ang ating dakilang Diyos, ay talagang magulo ang buhay, laging nag-aalala, mga minamahal, laging talagang hindi laging kumpleto ang ating araw, mga minamahal. Ngunit nung time na ating nakilala ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, ay talagang tunay na tayo ay nagkaroon ng kapayapaan, mga minamahal. Amen. Kaya salamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, na talagang tayo ay tunay na binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil ang sabi nga sa salita ng ating dakilang Diyos na kung ang sino man ang na kay Kristo, siya na ay bagong nilalang. Ang mga dating bagay ay nagsilipas na at narito pawang mga bago na. Kaya't kung ating titignan ang ating buhay, talagang totoo nga na tayo ay binago ng ating dakilang Diyos. Amen. Kasi kung hindi tayo binago ng ating dakilang Diyos, isang tiyak na bagay na talagang wala tayo dito. Ayaw natin na tayo ay magpuyat, mga minamahal. Ngunit nung tayo ay talagang binago ng ating dakilang Diyos, na talagang salamat sa ating dakilang Diyos dahil totoo ang kanyang salita, mga minamahal, na talagang tayo na ay bagong nilalang. Amen. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At bago tayo dumago sa susunod na magpasalamat sa ating dakilang Diyos, tayo muna, mga minamahal, ay umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ating ipagpag ang ating inaantok na diwa. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus
is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in. Babalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Purihin, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Si Jesus tuwina. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Tess Malikdam at siya po ay sundan ng ating beloved brother June Sabangan. Praise the Lord! Hallelujah! Unang pagbati at pagwalhati sa ating pinakamamahal na Bispo. Amen. Praise the Lord! At ako po'y nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating minamahal, ginagalang na galang-galang na pastor at sa iniwan turo ng ating minamahal na pastora. At ako po rin po yung nagpapaabot ng pagbati sa kanilang mga anak sa Almeida family at sa lahat po ng magagawa sa pangasiwa po ni Brother Buboy sa kanilang mga anak, Ako'y bumabati po ng magandang hating gabi na po sa kanilang lahat. Hallelujah. Ako po'y nagpapasalamat sa pinakamamahal Panginoon Jesus sa bunga ng panalangin na ating minamahal na pastor. Nung po ako po'y baguhan pa lang po sa pinakamamahal na Panginoon Jesus, tunay na nakaroon po ako ng karamdaman na patindi po dahil po hangad ko pong tumulang sa aking asawa na maghanap buhay. Ginawa ko pong, yung gabi po, ginawa kong araw. Madaling araw na lang po ako natutulog. Tuloy po, nagkaroon po ako ng karamdaman na matindi na nahihilo po ako tuwing bumabangon po ako. Nahihilo po ako pag nahiga, ganun pa rin.
nag-aalala na po sila ang aking mga magulang sa laman dahil po yun pong karamdaman ko yun. Sabi nila sa akin, magpa-check up daw po ako. Sabi ko talagang ano po, nanindigan po ako sa pinakamamahal na Jesus, sa Kanya na lang po akong umasa. At sa bunga ng panalangin na ating minamahal na pastor, at sa lahat ng manggagawa, tunay po na pinaalala po sa akin ng pinakamamahal na Jesus. Dahil po noon, wala pong manggagawa sa amin doon po sa dako ng Balaya. Ang pinaisip ng pinakamamalabayo sa akin, yung pong Biblia, binuklak ko po yun, tapos inilagay ko po sa ulunan ko nung natutulog po ako. Nung pagkagising ko po, parang ayaw ko pong kumising, ay yung bumangon. Kasi po natatakot po ako, baka mahilo na naman ako. Tunay na nung bumangon po ako, tunay na sa kahabagan ng pinakamamalabayo Jesus, tunay na pinagaling po ako. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. At ako'y nagpapasalamat sa pinakamamahal na Jesus dahil po, nung pong bali 4 pong aking mga anak, dahil po, hindi pa po ako Kristiyano noon, nung pinanganak po panahon na yon. Lahat po sila, tunay na operado po ako. Hindi po ako nanganak na normal. Sabi po nila ng iba, may sintomas daw po yon. Pero sa kahabagan ng pinakamamahal na Jesus, sa unang panalangin ay sa bunga ng panalangin nating minamahal na pastor, tunay na hindi po nagaganap sa akin. Minsan, pag nakukulang po ako sa pinakamamahal na Jesus, tunay po, nararamdaman ko po yung kirot sa aking tiyan. Pero ako lang po ay nagsisisi sa pinakamamahal na Jesus, tunay na ako po'y pinagagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Sa aking anak na panganay po, nung maliit pa po yun, grade 1 po yata yun noon, mayroon po siyang karamdaman sa kanyang katawan na masiran sa kanyang bagay. Hindi ko po alam yun dahil po siya, nung sabihin sa akin ng aking anak na mayroon po siyang karamdaman, sa bunga ng panalangin natin minamahal na pastor at sa lahat ng manggagawa, tunay na siya'y bautis, nung siya'y binautis naman sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus, tunay na binalik ng pinakamamahal sa normal ang kanyang karamdaman. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Pinasasalamatan ko rin po sa pinakamamahal na Jesus dahil po noon, nung wala pa po kami sa gawang ito, tunay na magulo po ang pagsasama namin mag-asawa. Lagi po kami nag-aaway. Tunay na kami kinahawagan ng pinakamamahal na Jesus at kami binago ng pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Maging sa aking kapatid na mayroong pong karamdaman na diabetes. Bali, ito lang po nung May, nung pumunta po kumay sa ng aking ate, nakita ko po yung paa niya, bali 4 na lang po yung daliri niya. Pero sa kahabagan ng pinakamamahal na Jesus, hallelujah, tunay na sa bunga ng panalangin natin minamahal na pastor at sa lahat ng manggagawa, tunay na siya'y pinagaling ng pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya hanggang dito na lang po, ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Sister Tess Maligdam sa kaniyang buhay at pinagpalang patutuo. Totoo yun mga minamahal. Totoo yung ating napakinggan na talagang kahit na gawin nating araw yung gabi mga minamahal, kung wala ang talagang gabay, walang talagang patnubay, walang pagpapala ng ating dakilang Diyos. Amen. Na talagang ang Diyos ang talagang tunay
na talagang nagbibigay ng pagpapala sa ating buhay. Kung ating titignan sa ating mga ibang beloved brethren, nung time na sila ay talagang nakakilala sa ating dakilang Diyos, talagang sunod-sunod, tuloy-tuloy ang biyaya ng ating dakilang Diyos na hindi lang pinagaling ang kanilang mga karamdaman, bagos talagang sila pa ay talagang pinagpala ng ating dakilang Diyos. Bakit mga minamahal? Dahil siya ay bunga ng panalangin ng propeta ng ating dakilang Diyos, ang ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida. Kaya salamat sa ating dakilang Diyos. Mapalad ang bawat isa na talagang nakakilala sa ministeryong ito. Mapalad ang bawat isa na tayong lahat ay talagang tinawag ng ating dakilang Diyos upang tayo ay kanyang pagpalain, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo po ay magpatuloy na po sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother June Sabangan at siya po ay sundan ng ating beloved Sister Lydia Tawaran. Praise the Lord! Hallelujah! Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Lord. Ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako ay bumabati ng magandang hating gabi na po sa ating lahat. Amen. Muli po, ako rin po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan muli ng pagkakataon upang siya ay pasalamatan sa ginawa niya sa aking buhay. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pamamagitan po ng isang krusada kung saan nagdaos ang Jesus Miracle Crusade, ng isang krusada sa dakol po ng Luneta na kung saan ako rin po ay nasa dambuhalang reliyon ng aking nakagisnan, na nung una kong nalulod dito hindi rin po ako naniniwala sa ganitong gawain. Sabi ko sa akin sarili, lalong-lalo na sa kanilang mga patuturo ito, sabi ko napaka-imposible po yung kanilang mga nababanggit na kanilang mga karamdaman ay napaka-lulubha po, ngunit po sila pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na hindi sila gumagamit ng gamot. Kaya sa aking pagtataka talagang sinalik kong mabuti kung totoo ba yung gawain na to, hanggang sa kahit saan magdaos ang gawain na to, ito po'y aking sinusundan. At nandyan na dumating ang araw na pinagpala ako ng ating pinakamamahal na Panginoon na nandyan na binuksan ang puso't isipan ko upang maniwala at magtiwala sa gawain na to. Kaya ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Magamat dumadalo dito, ngunit nandyan pa rin yung aking katigasan ng puso dahil hindi ako basta-basta po nagpabautismo. Umabot pa ako ng ilang buwan bago po nagpabautismo dito. Ngunit nandyan talaga ang pinakamamahal na Panginoon na siya po'y napakabait dahil ako'y napili sa isa sa mga anak niya. Kaya ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa tumagal na ng tumagal yung paglilingkod ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ako'y dito na rin po ako nagkaroon ng pamilya. Talagang kahit saan kami magpunta, talagang sabi ko hindi ko pinapabayaan ang pagdalo sa banal na gawain natin. Ngunit dumating ang isang araw na ako'y nalamig sa aking paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon.
na isang araw na talagang ako'y ayaw ko nang dumalo ng 3 beses sa isang linggo. Ngunit yun po ay kabiling-bilin po ng ating pastor na kung gusto natin pagpalain tayo dumalo ng 3 beses sa isang linggo. Sabi ko sa akin sarili, tama na sa akin ng isang beses lang, nag-Sunday Christian na lamang po ako. Ayaw ko na pong dumalo ng Wednesday, Friday, itong overnight. Hindi na po ako dumadalo kasi sabi ko ako'y napupuyat, tapos kinabukasan may pasok pa po ako. Sa ganung senaryo na aking ginagawa, hindi po yung kinalugdan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hindi po ako umabot ng ilang taon, talagang nandyan na agad ang paalala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napalalahanan po ako sa sakit na high blood po, na bigla na lang po akong bumagsak sa amin ng dilim yung aking paningin, hanggang sa ako po dinala sa ospital at nakarate po ako ng 1 linggo doon. Habang ako po nilalapatan ng gamot, talagang sa tuwing nawawala yung nilalagay nilang gamot sa aking katawan, ito po'y bumabalik. Kaya nagtataka yung doktor na nag-assist sa akin, sabi niya, bakit sa tuwing nilalapatan ka ng gamot, okay, pero pag nawala nila, bumabalik uli sa matas uli yung baby mo, sabi niya sa akin. Hanggang sa nagresita siya ng mataas na dosage, palitan niya yung brand ng aking inumin. Ngunit ganun pa rin yung nangyayari. Hanggang sa minungkahi ko na lamang po na ako na lamang po ay umuwi sa bahay at doon na lamang po ako, sabi ko, magpapagaling sa bahay. Ngunit bago pa po ako nakalis sa ospital, talagang nandyan na po yung mga niresita sa akin na aking inumin. At nagmungkahi pa siya sa akin na tuwing 1 buwan ako po yung bumalik sa kanyang klinika at mag-therapy daw po kasi may mild stroke po ako. Kaya naisip ko na bumili ng gamot na yon na pang 1 buwan na lang sana, sabi ko sa kanya. Ngunit sabi niya, hindi yan para 1 buwanan lang, yan ay pang habang buhay mo na yung inumin. Sabi niya sa akin na habang ikay nabubuhay, yan yung iinumin mo na, sabi niya sa akin. Dahil baka sa susunod na atake mo ng high blood mo, baka sa puso at yan pa ikakitil na yung buhay, sabi niya sa akin. Sa takot ko rin po na ganun ang mangyari sa akin dahil yung 2 kong anak ay maliliit pa. Talagang nagtik din po ako ng gamot na yun. Umabot din ako ng ilang taon. Ngunit sa pagtitik ko ng gamot, lagi kong iniisip, sabi ko sa aking sarili, kung ganito na lang ng ganito, lalong patas na patas yung dosage, lalaki na yung nagagastos ko buwan-buwan. Kaya naisip ko yung banal na gawain natin. Nung pagbalik ko sa doktor para magpa-check up uli, nagbigay na naman siya ng panibago. Sabi ko, hindi na to maganda yung nangyayari sa akin. Sabi ko, kaya naisip ko yung banal na gawain. Total, sabi ko, Wednesday service ngayon. Ano kaya kung subukan ko uli na dumalo sa ating banal na gawain at ibalik ko muli yung una kong pag-ibig sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Wednesday service noon, nung ako'y dumalo muli, nandoon na ako'y nagsisi sa aking mga nagawang kasalanan, kung saan ako nagkulang, nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ako po'y nag-alay ng ayuno. Sabi ko, mahal ng Panginoon, muli mong ibalik ang aking pisikal na katawan, muli akong maglilingkod sa iyo, sabi ko sa aking sarili. Tinupad ko po yun sa aking pinakamamahal na Panginoon Hesus. Magamat pinagbawal sa akin yung ganitong mag-overnight, wag kang magpuyat, sabi sa akin ng doktor, baka ikaw ay atakihin sa pagpupuyat mo dahil imbis na bumaba yan, sabi ang kukulo yung dugo mo. Sabi niya sa akin, ngunit hindi ko siya pinakinggan. Pinakinggan ko ang
ang pangangaral ng ating beloved pastor. Talagang nakinig ako mabuti hanggang sa pinagpala ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Sa patuloy ko po yun ang ginagawa na dumalo ng 3 beses sa isang linggo. Ako'y pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil yung gamot na pinapabili niya sa akin, talagang hindi ko na binili. Bali ang maintenance ko na lamang po yung pagdalo ng 3 beses sa ating banal na gawain. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Dahil ako po'y tuloy ng pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise Hesus. the Lord. Hanggang sa ngayon po, tamasang-tamasa ko po yung kagalingan na yan. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang sa ako rin pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nung ako po'y bumalik ng magtrabaho muli, talagang lagi kong pinapanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon na yung masasagasaan ng banal na gawain tulad ng Miyerkules ay payagan ako na mag-half day sa trabaho. Nung una, yung aking beloved amod na pumapayag pa siya, pero nung kalaunan na nainis na sa akin, sabi niya sa akin, hindi na pwede yung lagi kang nagpapaalam ng Wednesday na mag-half day ka. Sabi niya sa akin, kung ganyan na lang, di maghanap ka na lang ng ibang mapapasukan mo na ganyan ang patakaran, sabi niya sa akin. Ngunit hindi pa rin ako sumusuko na talagang lagi kong pinapanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon na lagi siyang ipuin. Nung nakaraang December talagang nandyan na bigayan na ng mga bonus, mga kung ano nung binibigay nila. Yung mga kasamahan ko, talagang sinachat nila ako na nakakuha na sila ng bonus. Hindi ko na inaasahan dahil buong December halos ang pinasok ko lang po ay mga 15 days lang po yung aking pinasok. Dumating yung January, hindi ko na inaasahan. Ngunit itong nakaraang bago ko pumasok ng January, talagang napakabait po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil tinawagan po niya ako. Sabi niya, bakit hindi ka ba papasok? Yung bonus mo nandito. Sabi niya, yung bigas mo nandito, yung grocery mo lahat nandito. Ayaw mo bang kunin? Sabi niya sa akin. Kaya kung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, gano'n yung aking attitude doon sa trabaho ko. Laging nahihipo ang aking bilabinamo. Kaya napakabait po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Sundin lang natin ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Tayo po'y pagpapalain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa dakilan niyang pag-iingat dahil yung aking mag-ina nasa ibang bansa. Nung tumawag ng aking beloved sa aking beloved na anak na nandito, talagang yung aking bunsong anak ay hindi na maganda yung nangyayari sa kanya doon. Lagi kong pinapanalangin na siya ay gabayan. Hindi ako tumitigil na manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pag-aalay ko ng ayuno. Nung ito lang January din po, nakatanggap uli ako ng balita na maganda na yung kalagayan ng aking beloved anak kasi po siya po'y nabarkada doon sa ibang bansa. Kaya sabi ko, napakabait talaga ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Dahil kahit ako na lamang po yung nagpapatuloy na maglingkod, sila rin po ay pinag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. Po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ako din po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa patuloy niyang paggamit sa akin bilang mangawit niya, magamat
Hindi po karapat-dapat, ngunit po ay nirarapat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin at ipinamahal po ni Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. God bless po sa ating beloved brother John Sabangat sa pinagpalang patutuo na yan. Sabi nga, ating mahal po ni Jesus, datapot hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian at ang lahat ng mga bagay na ito ay pawang idaragdag sa inyo. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na po tinatawagan ating beloved sister Lydia Tawaran. At kindly po maghanda ating beloved brother John Carlo Rosario. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagluhati ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Praise the Lord. At ako po ay nagpapaabot ng dobrang paggalang po sa ating minamahal na magulang, sa ating Panginoon, ang ating inaalala ang mga turot aral na ating mahal na Pastor Wildy Almeida. Ganon din po sa ating Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ako rin po bumabati sa buong sambayan ng Almeida family. At ganon din po mga minamahal. Ako rin po bumabati sa inyo na magandang hating gabi na po mga minamahal. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal Jesus dahil ako pikinhabagan sa mga oras na ito para po ibahagi sa inyo mga minamahal lahat po ng himala ng ating pinakamamahal Jesus sa aking buhay. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal Jesus dahil hanggang sa mga oras na ito, andyan po pinanghawakan ng ibang lingkod. Nandito pa rin sa ating banal gawain na nagpapatuloy na naglilingkod sa ating mahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat po ako sa loob ng isang buong taon, mga minamahal. Andyan po ang pag-iingat sa akin maging sa aking buong pamilya, mga minamahal. Ganon din po mga minamahal, nagpapasalamat din po ako sa kagaling pinagkaloob sa aking mahal na baby, mga minamahal. Dahil mga minamahal, nung bago mag-end of the year of 2025, mga minamahal, andyan po nagkasakit po yan, mga minamahal. Andyan po mga minamahal na muli naman nagkaroon ng lagnat, mga minamahal. Umabot po yan ng 40, mga minamahal. Alam niyo po, wala po akong ginawa, mga minamahal, ang aking mga asawa, mga minamahal. Andyan po nagpupuri kami, nagsusumama sa ating pinakamamahal na Jesus, mga minamahal. Ilang araw po yan na nilagnat, mga minamahal. Pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal Jesus dahil andyan po humigit 40 po mga minamahal ang kanyang inip, pero andyan po mga minamahal, hindi po yan ang kumbonsyon, mga minamahal. Nagpapasalamat po ako mga minamahal dahil andyan ang kagalingan na pinagkaloob sa aking mahal na baby, mga minamahal. So salamat po sa ating pinakamahal sa kagalingan na yung mga minamahal. Ganon din po, muli kong sariwain mga minamahal lahat po ng himala ng ginawa ng ating pinakamahal sa aking buhay, mga minamahal. Nung una kong nakilala ang ating banal na gawain, mga minamahal, hindi po ako naniniwala sa ating banal na gawain. Ang sabi ko, mga minamahal, ito po isang kulto, mga minamahal, dahil mayroon po akong ibang sekta, mga minamahal, na dinadalawan. So buong akala ko, mga minamahal, doon pong ating totoong banal na gawain, pero nagkamali ako, mga minamahal. Dahil kung sasariwain ko, mga minamahal, noong mga panahon na yun, nandun ako, mga minamahal, sa ibang sekta, mga minamahal. Maalala ko, mga minamahal, andyan, mga minamahal, hindi ko pa rin ako, nandyan pa rin mga makasalimutan gawain na aking ginagawa, mga minamahal. Pero tunay, minamahal, nung ako pinapabilang sa ating banal na gawain, lahat ng mga bagay na yan, inalis po na ating pinakamamalisan. Andyan po, binago niya ang aking pagkatao, mga minamahal. Yung dati, mga minamahal, meron po akong pag-uugali, mga minamahal, na andyan pala sagot po ako sa aking mga magulang, mga minamahal. Andyan, mga minamahal, na talagang kung andyan kung pag ako'y nasaktan, mga minamahal, hindi po ako marunong magpatawad, mga minamahal. Andyan po nagmumura din po ako, mga minamahal. Pero tunay, minamahal, nung aking nakilala, aking tinanggap ating pinakamamahal sa ating banal na gawain, lahat pong yan inalis po ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. So salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. Ganon din po akin rin po sa sariwan, mga minamahal. Ganun po sa kagalingan ng aking karamdaman, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, na wala pa po ako sa ating banal na gawain, mga minamahal. Mayroon po ako mga buko sa aking masilang bahagi ng aking katawan, mga minamahal. Nung una kong nalaman po yan, mga minamahal, grabe po yung takot ko po, mga minamahal. Umiiyak po ako, mga minamahal. Dahil andyan sabi ng doktor, mga minamahal, sa akin, mga minamahal, na napakarami pong bukol, mga minamahal. At mayroon pong isang bukol dyan na
na tumubo mga minamahal, na sabi po niya, kahit kailan hindi po yan matutunaw mga minamahal. So ang sabi po niya sa akin mga minamahal, kailangan daw po niyang operahan mga minamahal. Dahil nandyan mga minamahal pa rin ako ng pananampalataya, hindi po ako naniniwala mga minamahal sa himala na kahit walang gamot, wala po kahit na ang kagalingan ay dadaanin sa gamot mga minamahal. So andyan po nagpa-opera po ako mga minamahal. Sa kahabagan natin pinawalso nung nagpa-opera po, andyan naman po yung success na operation mga minamahal. Pero alam niyo po, andyan pa rin po yung maraming bukol mga minamahal. Noong mga panahon na yun, ang aking mga mahal sa buhay, mga minamahal, nakakilala na po sa ating banal na gawain. Andyan, ang sabi po nila sa akin, huwag daw ako matakot, ako mangamba, dahil mayroon po silang Diyos na sinasambahan, na naghihimala na kahit anong klaseng karamdaman mga minamahal. Andyan mga minamahal, noong panahon na yun, wala akong alam pa ng hawakan mga minamahal. Andyan po, naniwala po ako sa aking mga mahal sa buhay mga minamahal. Andyan mga minamahal, hindi na po ako nagpa-opera, hindi ko na po yan pinagalaw mga minamahal. Marami pong doktor na akin napuntahan mga minamahal, iisa po ang findings mga minamahal. Yung isang last na doktor po na akin napuntahan mga minamahal, ano po ang gusto po niya, lahat po yan operahan mga minamahal, alisin sabi niya. Dahil sabi po niya mga minamahal sa akin, yung mga iba maliliit pa mga minamahal. Kung hintayin ko po na lumaki yan, pag hintayin ko pa daw yung lumaki yan at hindi ko po opera sa mapanahon na yun mga minamahal, magkakaroon po ng bakas na pilat na malaki mga minamahal. Pero alam niyo po, naniwala, hindi ko po na po yung pinagalaw mga minamahal. Ang ginawa ko na ng palatay sa ating pinakamamahal na Jesus, nagtiwala sa ating pinakamamahal sa paglipas ng panahon mga minamahal. Noon tayo na mapupurgot po ako sa Pilipinas mga minamahal. Dahil ang panganahon na yun mga minamahal, nasa ibang bansa po ako mga minamahal. Alam niyo po, nung bago po ako magpurgot mga minamahal, dahil alam po ng aking mahal na amo yung aking kalagayan mga minamahal, sabi po niya sa akin na bago daw po ako umuwi, ipacheck up po niya ako. Pumayag po ako hindi para po magpa-doktor, para magpagamot, bagkus para malaman po ang aking kalagayan mga minamahal. Alam niyo po, himala po natin pinakamamahal na pa ni Jesus. Ang lahat ng mabukol na yan mga minamahal, ni isa wala po silang makita. Lahat pong yan ay tinunaw po natin pinakamamahal na pa ni Jesus. So salamat po sa kagalingan na yan mga minamahal. Ganon din po mga minamahal, akin din po pasalamatan aking pinamahal ni Jesus. Alam niyo po, nagkaroon po ako ng pagsubok sa buhay mga minamahal. Mayroon po yung isang araw mga minamahal na biglang sumakit po, grabe pong sakit ng aking ulo mga minamahal. Nang buong akala ko mga minamahal, talaga hindi ako makatayo. Kunting pag tumayo po ako, grabe po, talagang andyan po matutumba po ako mga minamahal. Kailangan ko po ng alalay mga minamahal. Alam niyo po, noong mga panahon na yun, nandun po ako sa dako ng sablan kung saan nagtatrabaho ang aking mahal na asawa mga minamahal. Noong time, pag on duty po siya, naiiwan po ako sa bahay. Alam niyo po, grabe po yung hirap ko mga minamahal. Ang ginawa ko po mga minamahal noong panahon na yun, grabe po yung pagsisisi ko. Sabi ko sa ating pinakawalan, saan ako nagkulang, saan ako nagkamali, patawarin niya po ako. Alam niyo po, ang ginawa ko po, nakinig po ng mga preaching, nandyan nagpupuri, nakahiga po ako mga minamahal. Alam niyo po, himala po natin pinakawalan, paggising ko po sa umaga, the next day mga minamahal, yung pananakit ng ulo na yan, yung pipinagaling po natin pinakamahal na Jesus, na wala pong gamot na tinik mga minamahal. So salamat po sa kagalingan na yan minamahal. Ganon din po mga minamahal. Alam niyo po noon, hindi po ako naniniwala sa salitang Hallelujah, praise the Lord. Dahil mga minamahal, alam ko po, ang kilala ko po ang sarili ko, ang dami kong pagkukulang mga minamahal. Ang dami kong pagkukulang sa ating pinakamamahal, ang dami kong mga kasalanan na nagawa. Pero alam niyo po mga minamahal, ng mga panahon na yun, hindi ako naniniwala, pero alam niyo, ang ating pinakamamahal, true panaginip mga minamahal, andyan po na nanaginip ako ilang beses po yan. Nasa oras ng kagipitan, andyan po nagsumisigaw po ako ng Hallelujah, praise the Lord. Andyan po mga minamahal, ang saklulo natin pinakamamahal na Jesus. Dahil panaginip lamang po yun mga minamahal, mayroon pa rin akong doubt sa aking puso mga minamahal. Pero alam niyo po tunay mga minamahal, isang araw mga minamahal, nung kami po pumunta ng Baguio mga minamahal, para pumamasyal sa bahay ng aking mga sa pamilya ng aking mahal na asawa mga minamahal. Alam niyo po, gabi po yun nung kami naglakbay mga minamahal. Nung sumakay po kami ng taxi mga minamahal, paputungo sa kanilang bahay mga minamahal. Alam niyo po yung taxi, instead na ibaba po kami sa place kung saan kami bababa, ibinaba po kami sa may konting kalauyuan para
konting kalayuan mga minamahal. Wala po kaming magawa mga minamahal ng panahon na yon kundi maglakad mga minamahal, bumaba po kami. Alam niyo po sa aming paglakad mga minamahal, sa aming paglalakbay, marami pong bahay kaming nadaanan mga minamahal at may isang bahay po kami nadaanan mga minamahal na may malaking aso mga minamahal. Alam niyo po itong malaking aso, bali nalampasan na po namin yan, mga minamahal, may konting kalayuan na po yan, mga minamahal. Habang kami naglalakad, mga minamahal, alam niyo po yung aso, hindi namin namalay, yan pala'y biglang humabol po sa amin, mga minamahal. Sa paghabol sa amin, alam niyo po, sasakmalin na po niya ang aking binti, mga minamahal. Nung bago po niya sakmalin, talagang papalapit na po yung aso, ang sabi ko, sumigaw po ako ng hallelujah, praise the Lord, Jesus, Jesus. Alam niyo po, himalaan ating pinakamahal na Jesus. Yung aso na yan na malaki, mga minamahal, biglang natamimi, at ito po umupo sa aking tibi. Hallelujah, praise, talagang andyan po, iningatan po kami ng ating pinakamahal na Jesus. So salamat po sa ating pinakamahal sa dahil andyan po, natunay mga minamahal, ang salitang hallelujah, praise the Lord, andyan po ang kapangyarihan, andyan po ang ating pinakamamahal na Jesus. Salamat po sa lahat ng mga himalang. Ganon din po, nagpapasalamat po ako sa lahat po ng papapala na pinagkakalupos sa amin. Andyan po, dumating po yung time na mga minahal na nagkaroon din po ko sa pagsubok na nagkulang po kami sa financial, pero tunay minamahal, all yun nandyan, dumating po yun, andyan pa rin ang ating pinakamamahal na Jesus. Gumagay po siya ng ibang mga tao, mga minamahal, para po masuportahan yung mga pangangailangan namin, mga minamahal. So salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus dahil andyan, although na dumating po sa point na naglock po kami sa talagang, nagkulang po kami sa financial, andyan po rin mga minamahal, yung paghipo na ating pinakamahal na binibigay ko pa rin po yung mga minamahal, yung ikapot handog mga minamahal, at alam niyo po, sa diyan yung pagbabigay mga minamahal, andyan po, salamat po sa ating pinakamahal dahil andyan po, muling ibinalik po yung mga pagpapala para sa amin mga minamahal. So salamat po sa ating pinakamamahal sa mga pagpapalang yan. Bago po magtapos ang ibang lingkod, nais po namin mag-alay ng papurang awitin sa ating pinakamamahal. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Minsanan, papalakpakan natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus.
Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. God bless po sa ating beloved sister, Lydia Tawaran, sa pinagpalang patutuo na yan. At sa papuring awitin ay alay na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal at na po tinatawagan ating beloved brother John Carlo Rosario at kindly maghanda po ang ating beloved sister Jonilyn Milan. Praise the Lord. Amen, Pastor. Pinatas na pagpupuri, pagluhatig, paparangal ay sa ating pinakamahal na Panginoon Praise the lamang. Lord. Ako'y napapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating minala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Willie Estrada Almeida at kagalang-galang na minamahal na Assistant Pastor Lina Comon Almeida. Ako rin po ay bumabati sa Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitor. Ako po ay nagpapabot ng mapagpalang madaling araw po sa ating lahat. Ako'y napupuri pa po sa atin. Pinakalang Panginoon Jesus, minili po na ako'y nang bigyan ng pagkakataon upang ipayag ang ginawang kabutihan sa akin po upang pasalamatan natin pinakamahal Panginoon Jesus. Ako'y napupuri pa po sa atin. Pinakalang po na ako'y way back year March 2021 ako po ay nakaranas ng kaso 10 days wala pong kain dahil wala pong panlasa niyo po na ako'y nanghihina ako'y nanghihilo minamapat niyo po na ako'y napatingin po ako sa mangilot ko may pili pa wala yung aking likod minamahal niyo po na pagkatapos po ng panghilot minamahal merong pong pili po yung aking likod minamahal niyo po na dahil ng aking trangkaso na 10 days minamahal niyo po na at tapos din po ng Panginoon minamahal pa rin pong kagalingan minamahal niyo po na sabi ko sa likod bakit ito naranasan ko to dahil ako'y pinapabalik ng aking ako po pinapabalik ng pinakapas sa ating pagdadala minamahal po na ako'y bumalik po ng April 4 2021 po na ako'y nagsisinupuri sa ating pinakamahal Panginoon Jesus po na after preaching Elias yung aking trangkaso na 10 days itang po pinagaling ang pinakamahal Panginoon Jesus. At ako din po ay tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ating pinakamahal Panginoon Jesus po na yung aking pilay po sa akin likod minamahal yan din po ang pinagaling ng pinakamahal Panginoon Jesus. Lubos-lubos kayong pinapatalasan sa atin pinakamahal dahil sa ginawang kagalingan na minamahal po na tunay po na nagpapagaling ang ating pinakapangis ng anumang sakit minamahal. Lubos pinapatala sa atin sa pinakapal sa patuloy na papapapain namin sa pang-araw-araw sa patuloy na pagkabaya pangiya po sa akin hanggang sa aking mga beloved kuya sa kanilang mga trabaho niyo po na lubos-lubos kayong pinapatala sa ating pinakapal sa patuloy na di kami pinababayaan at sa pagkabay po sa aking pag-review minamahal po na hindi po karapat-dapat ako'y patuloy na kinakapagahan bilang mga awit kaya hanggang dito lang po ang lang salamat kayo sa ating pinakamahal pang Isus lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin yung mga Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. God bless po sa ating beloved brother, John Carlo Rosario, sa pinagpalang patutuo na yan. At mga minamahal, habang naghahanda po ang ating beloved youth choir, tayo po'y tumayo, tayo po'y mag-alay, papuring awitin sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Search me, O God, and know my heart. Try me and know my thoughts. And see if there be some wicked ways in me. Let me in the way, O Lord. Let me in the way, O Lord. Let me in the way everlasting. Oh, search me, O God, and know my heart.
some wicked ways in me. Lead me in the way, O Lord. Lead me in the way, O Lord. Lead me in the way everlasting. Praise the Lord. Manatili po tayong katayo mga minamahal at atin pong sabayan ang papuring awitin ay alay sa ating mga beloved mga awit. Beloved brethren, let's all welcome beloved youth and singles choir, San Carlos City Outreach, Pangasinan. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus.
ibigay ang pinakamalakas na palakpak sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. God bless po sa ating beloved youth and single choir. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na pong tinatawagan ng ating beloved sister Junilyn Milan. At kindly po maghanda po ang ating beloved brother Jan Aquino, beloved sister Ashley de Los Santos, beloved brother Hihirson Marquez, beloved sister Alma Milo, beloved brother Mark Rolin Dumalanta, beloved sister Abelina Rosario, beloved brother Pedro Rosario, beloved brother Sander de Los Santos. Atin na pong tinatawagan ang ating beloved sister Jonilyn at pakinggan sila natin mga minamahal kung paano sila pinagpala na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kindly po maghanda po ang ating beloved brother Jan Aquino. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po Praise the lamang. Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Linesi Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors, sa ating live webcast viewers, isang mapagpalang madaling araw na po ang pinapabot ko po sa ating lahat. Napupurit na papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at nabigyan pong muli ako ng pagkakataon upang aking mapasalamatan, malwalhati ang mga kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Dati-rati mga minamahal, bata pa lamang po ako noon, ako po ay napakamasakitin. Lagi po ako sa ospital kasi po mayroon po akong sakit sa baga. Ito po yung aking ginamot, ngunit hindi po ako gumaling sa gamot mga minamahal. Kaya hinito ko na po ang pag-inom po ng gamot. Nadagdagan po ng ibang karamdaman ng aking sakit sa baga. Nagkaroon din po ako ng tonsillitis mga minamahal. Naging acute din po ito. Lagi din po ako noon sa ospital kasi kapag ito po ay sinusumpong mga minamahal, nagkakaroon po ng nana po yung aking lalamunan, mga minamahal na confine po ako at palagi po ako sinusumpong nito mga minamahal at mayroon din po akong almoranas, masakitin na ulo, may back pain din po ako mga minamahal, lagi sumasakit din po ang aking dibdib na kapag ako po ay gumagawa ng mga gawaing bahay mga minamahal, lagi po akong sumasakit ang aking dibdib at ang aking likod. Mayroon din po akong rayuma at masakitin na ulo, panlalabo ng mata. May UTI din po ako mga minamahal. Subalit napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil ako po ay isa sa kinahabagan ng mahal na Panginoong Hesus. Naabot po ako ng panalangin ng ating beloved pastor mga minamahal. Noon po mayroon pong isang kapatiran po natin mga minamahal na lagi po akong sinishiran. Ini-invite po ako na dumalo sa gawa ito kasi sabi po niya, ang Diyos daw po dito ay napapagaling at naghihimala, nagbabago po ng buhay ng tao. At sabi niya, alam mo mahal na kapatid, kapag naglingkod ka sa ating dakilang Diyos, magkakamit ka ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Alam niyo minamahal, noon po talagang hinahanap ko po talaga ang katotohanan mga minamahal kasi po nung araw ako po ay dumadalo po sa ibang gawain, isang born again Christian din po mga minamahal. Subalit sabi ko sa ating Panginoon, saan po ba ang katotohanan? Kasi po lagi po akong may karamdaman, magulo ang aking buhay, walang kapayapaan sa puso't isipan. Ngunit napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung sinama po ako ng ating mahal na kapatid na dumalo sa gawa ito at ako po'y nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa patuloy ko pong pagdalo dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. At sa una't panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeda, lahat po ng aking mga karamdaman na nabanggit na nagpahirap po sa akin, ito po ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dati-rati mga minamahal, wala po akong kapayapaan sa puso't isipan mga minamahal. Lagi po kami nag-aaway ng aking beloved husband, ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, binigyan po ako ng kapayapaan sa puso't isipan mga minamahal, binago niya po ang aming buhay. Gayun din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus
Dahil nung araw mga minamahal, dahil po sa mga problema, natuto po akong uminom. Kung saan po ako nakikipag-inuman, nakikibarkada. Nandiyan din po na natuto rin ako magsugal. Tumataya po sa waiting unit sa kahabagan po ng Malapay nung Isus. Nung dumalo po ako sa gawain ito, mga minamahal, lahat po ng aking mga bisyo, yan po inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Binago niya po ang aking buhay. At isang ko rin pasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ang isang himala po na ginawa niya rin po sa aking beloved husband na noon, nung baguhan pa lamang po kami noon sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, nagkaroon po ng pasma ang aking beloved husband. Nakuha niya po yun nung siya po ay namasada at naligo po ng pagod. At nang kinabukasan po na madaling araw, hindi na po siya makalakad. Nung time na yun, dinala po siya sa doktor, ngunit hindi po siya gumaling mga minamahal, bagos lalo pong lumala po yung kanyang karamdaman na pasma. At naalala ko po na dalhin ko po siya dito, araw po yun ng Miyerkules, na nakahiga na lamang siya noon sa isang kama na kung hindi namin alalayan. Hindi na po totally makalakad ang aking beloved husband. At the time po na kami po nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, bigla siyang tumayo at nakataas po yung kanyang mga kamay. Yung po pala, naramdaman po niya ang presensya po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At sinamantala ko ang pagkakataong iyon na ako po ay nanalangin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Sabi ko po, mahal na Panginoong Isus, ipakita mo po ang himala, napalakarin mo pong aking beloved husband. Doon ko nakita mga minamahal na totoo ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa gawain ito mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Dahil nung siya po ay binautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na binitbit na lamang ng ating mga kapatid na nakaupo sa isang upuan, paglubog niya po sa tubig, pag-ahon niya po, instant po siyang pinagaling at pinalakad po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at bagamat di man po karapat dapat mga minamahal ay patuloy po kaming ginagamit ng aking kasama ko po yung aking mga anak, ginagamit po kami ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit at isa ko rin pong pasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Isang paalala niya din po sa akin nung panahon po na ako po ay nanlamig po sa paglilingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po na napakahirap po pala ang tumalikod sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nandyan po ang paalala po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na patunay po na talagang ayaw po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na tayo po'y mawalay po sa kanyang piling po mga minamahal. Alam niyo po nung panahon na umuwi po ako sa aming probinsya, taong 2004 po yun mga minamahal, buwan po ng April mga minamahal. Doon po ako sinumpong po ng karamdaman ko pong sakit po sa puso mga minamahal. One time po, bigla ko pong naramdaman na biglang bumilis po ang tibok po ng aking puso. Hindi ko po alam kung saan po ako pupunta po mga minamahal. Napakabilis po nito. At naisipan ko po na tumawag po dito sa pastoral house at nakausap ko po ang isang beloved worker po mga minamahal. Ako po ay nagpa-back up prayer po mga minamahal. At grabe po ang aking naramdaman po mga minamahal. Hindi po ako makahinga. Parang hindi ko alam kung saan ako pupunta po mga minamahal. Kaya sabi ko po sa aking mahal na tatay, dalhin niya po ako sa ospital kasi po hindi ko na kaya mga minamahal. Nung dinala po ako ng aking mahal na ama sa ospital mga minamahal, doon ginamot ako ng mga doktor mga minamahal, ngunit wala po akong kagalingan mga minamahal. Kaya naisip ng aking mahal na ama na iuwi na po ako mga minamahal sa aming bahay. At on the way po kami, pauwi na po kami mga minamahal. Sabi ko po sa aking mahal na ama, tay, pwede pong ibalik niyo po ako doon sa ospital kasi hindi ko na kaya, sabi ko po sa aking mahal na tatay. Naging abnormal po ang pagdibok po ng aking puso mga minamahal. Napakabilis po nito mga minamahal. At nadagdagan pa po ng ibang karamdaman yung aking sakit sa puso. Nagkaroon po ako ng lamig sa buong katawan. Naging mataas po ang aking blood pressure po mga minamahal. Alam niyo po nung panahon na yun, laking pasasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil tumawag po sa akin ng aking beloved husband noon mga minamahal, sabi ko po sa kanya na iuwi na niya ako dito sa Pangasinan kasi dito nga po kami naninirahan mga minamahal. Alam niyo po nung sinundo po ako ng aking beloved husband doon sa probinsya po namin sa lugar po ng Marinduque mga minamahal,
balot na balot po talaga ako ng lamig, mga minamahal. Nakamedyas po ako lagi, mga minamahal. At nung nandito na po kami sa lugar po ng Pangasinan, mga minamahal, dumating po ang punto na hindi na ako makakain, hindi na po ako makatulog po, mga minamahal. Ang ginagawa ko po sa aming bahay po, mga minamahal, lagi po ako nagpupuri po, mga minamahal. Humihingi po ako ng habag sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na pagalingin niya po ako, dugtungan niya pa po ang aking buhay, mga minamahal. Alam niyo po, minamahal, sabi po ng aking beloved husband sa akin, bakit hindi ka ba magpatingin sa doktor? Sabi niya po sa akin, mga minamahal. Sabi ko po sa kanya, hindi naman doktor ang magpapagaling sa akin, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabi ko po sa kanya, mga minamahal. Alam niyo po, sinubukan ko po na manumbalik po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako po ay nangako po sa kanya. Sabi ko po, mahal na Panginoong Hesus, patawarin mo po ako kung ano man po ang nagawa kong mga kasalanan sa iyo, mga kahinaan, mga pagkukulang ko po sa iyo, mahal na Panginoong Hesus, patawarin mo po ako. Babalik na po ako sa iyo, sabi ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ako po ay nangako po sa kanya, mga minamahal. At sinikap ko po, mga minamahal, na dumalo lagi sa ating banal na gawain, lagi pong nagpupuri, nag-aayuno, humihingi po ng habag sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na pagalingin niya po ako sa aking mga karamdaman po, mga minamahal. At sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, sa unat panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, yung pong aking karamdaman na sakit sa puso, mataas po na blood pressure at lamig po sa buong katawan. Sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, ito po ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, ay patuloy po akong kinakahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na nakakadalo po sa kanyang banal na gawain 3 times a week po, mga minamahal. At patuloy binibigyan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ng kalakasan, mga minamahal. Kaya napapasalamat po ako sa lahat po ng mga blessings na patuloy pong ipinagkakalob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa amin, maging sa material, physical, at higit po na papapalang spiritual. Ang lahat po ng papuri, pasasalamat, pagdakila at pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Everybody say, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo na ginawa ng ating dakilang Diyos na buhay. Ganun po, mga minamahal, sa ating mga webcast viewers po, mga minamahal, na pakinggan niyo po ang buhay na patutuo ng aming mahal na kapatid. Galing din po, umahanap po siya sa kagalingan po ng kanyang karamdaman, mga minamahal mo. Yung napuntahan niya, mga minamahal, hindi niya po nasumpungan, mga minamahal, yung kanyang hinahanap na kagalingan ng karamdaman. Hanapin po natin, mga minamahal, sapagkat sinasabi po ng banal na kasulatan, ang karyan ng langit ay hindi sa salita kundi sa kapangyarihan, upang daw huwag masalig ang ating pananampalataya sa karunungan ng tao, mga minamahal, kundi sa patutuo ng Espiritu at ng kapangyarihan, mga minamahal. Nagpapatutuo po, mga minamahal, yung mga himalang niya na kasama po natin ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Kaya po sa mga viewers po, mga minamahal, yung mga inihiling nyo po, mga minamahal, kagalingan ng karon, pagbabago ng buhay, kalutasan ng problema, gulong-gulo ang buhay mo, mga minamahal. Narito po, mga minamahal, napapanood nyo po, mga minamahal, ang aming minamahal na kapatid, katulad po ng aming mahal na kapatid, nagpatutuo, mga minamahal, siya pinapalaya, mga minamahal, sa kanyang napakaraming karamdaman na kanyang binanggit po, mga minamahal. Mga bisyo po, mga minamahal, nalis din po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nagkaroon po siya ng kapayapang kagalakan sa kanyang buhay, mga minamahal. Yan po yun, mga minamahal, na dapat po natin puntahan na pananampalataya. Sapagkat kung tayo po, mga minamahal, na sa pananampalataya na walang prueba, ebidensya, mga minamahal, ano pong kabuluhan, mga minamahal, ang ating paglilingkod, mga minamahal? Wala po, mga minamahal. Kaya hanapin nyo po, mga minamahal, ang katotohanan. At ang katotohanan po magpapalaya sa atin sa lahat ng karamdaman, mga minamahal. Pagbabago ng buhay, mga minamahal, kapayapaan, kagalakan. Ay purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Bago po tayong patuloy, mga minamahal, ating binabati po ang ating mahal na kapatid, ating beloved elder, Brother Magdibira po, mga minamahal.
ng happy birthday, mga minamahal. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon. Wish po namin ng mahabang buhay hanggang sa pagbabalik na mahal na Panginoon. Bigyan kayo ng malusog, malakas na pangangatawan, ating mahal na kapatid, upang patuloy po kayo magamit ng ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang banal na ubusan. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay, ang pagbati, galing po sa ating minamahal nating manggagawa, mga minamahal sa ating mga beloved elders po, mga minamahal, ganun din po sa ating mga choir members, sa ating lahat ng kapatid sa pananampalataya. God bless po, mahal na kapatid. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay, bali tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Brother Jan Aquino po, mga minamahal, sundan po siya ng ating beloved Sister Ashley de los Santos po. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord, magawa po ang lahat ng pinagpatas ng pupuri, paglati, pagdadakila, ay sa ating pinakamamalapayin Susan, the wall honor, the pagalang at pagrespeto po sa ating mga magulang, sa ating malapayin Susan, sa ating kagalang-galang Panginoon na Pastor Willie Salvedan Presiden, maging sa ating kagalang-galang sa Pastor Lina Comona Ben Presiden, sa kanilang mga inuwang turo at aral, maminuman na kailanman na hindi natin malilimutan, Presiden, at maging nagpapabot tayo mga minamahal ng magandang umaga na po to the whole family of Macbeth children, sa lahat ng kanilang buong pamilya, at sa lahat po maminamahal ng ating mga kasama, ating mga beloved kapiling, ating beloved elders, ating mga beloved workers sa pastoral workers na Presiden, sa pangangasiwa po ng ating beloved Lord David Bubinyer, katuwang kanyang mga anak, ating beloved Sir Divine Presiden, sa kanilang mga kasama, kapiling, ating mga beloved workers, sa lahat po maminamahal ng ating beloved kapatiran, datihan mabuguan, at sa lahat po ng ginagamit sa dulang ng ating malabayon, sa ating beloved choir, ating beloved instrumentalist, lahat po maminamahal ng naabot at nakakarinig ng tiro sa ating mga kapitbahay, magandang mga po sa ating malabayon, so maging sa lahat na nanood po ng ating live webcast sa YouTube, sa Facebook, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa, Presiden, na rin maminamahal na nakakapanood po ng ating live webcast, Presiden, magandang oras po niya sa inyong maminamahal, at muli, magandang po sa ating pinakamamalabayon, Presiden, ako ay napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamalabayon, Jesus, ako ay nabigyan maminamahal na mapasalamatan ang pagkakataon na mapasalamatan ating malapayin sa Presiden, nagdaan maminamahal na Martes sa Presiden, ay pinagpaling ang panglikod dahil aking nadagdagan naman muli maminamahal Presiden ang ating taon maminamahal, na dahil na nag-celebrate po tayong birthday sa aming tahanan, maminamahal na talaga niya ng kapayapaan, maminamahal at kasiyahan sa maminamahal ng buong pamilya Presiden, na talagang maminamahal na yung panglikod ay umuwi po ako maminamahal nung Sunday ng hapon na po, Presiden, talagang nandun maminamahal ng Martes, talagang nagdesisyon po yung aking mahal na ina na talagang i-celebrate po yung aming aking birthday, maminamahal sa dagat, Presiden, talagang nagpupuri ako, nagpapasalamat maminamahal na talagang nariyan maminamahal ang paggabay patnubay sa bawat sa amin maminamahal, dahil halos ginabi na kami maminamahal na maligo, Presiden, talagang sinulit ko na rin maminamahal dahil madalang tayong makapagdagat maminamahal, bagamat malapit kami sa dagat dahil sa Lingayen po kami maminamahal, Presiden, pumunta kami ng Bimali maminamahal sa aming kamag-anakan maminamahal doon, Presiden, talagang doon namin sinilibrate maminamahal, at doon salamat sa paggabay patnubay ng ating malapayin Jesus na walang aberya at wala pong nangyari maminamahal, talagang nandun ang kagalakan, kasiyahan maminamahal, at sa lahat po maminamahal na mga pinagpala maminamahal ating mabilabon kapatiran na talagang grabing pagpapala ng ating pinakamamalapayin Jesus Presiden, na talagang sa buong taon maminamahal, na talagang nariyan tagalay po natin yung kalakasan maminamahal sa pagising natin sa umaga maminamahal, nandun yung paggabay at patnubay kaagad ng ating pinakamamalapayin Jesus Presiden, na talagang dinudugtungan ng ating pinakamamalapayin sa ating buhay, na tagalay natin maminamahal, Presiden. Nagpupurin ako nagpapasalamat sa ating pinakamalapayin sa kanyang kahabagan maminamahal, dahil bagamat saganang akin maminamahal, sa totoo lang, Presiden, kahit sino pong pagtanungan nyo maminamahal sa lahat po ng mga elders, Presiden, lalo na sa ating beloved kuya, Presiden, ayaw ko talaga maminamahal, magpagamit maminamahal bilang isang kahit na sabi natin yung mga awit maminamahal, mas gusto ko pang tumugtog sa ating pinakamamalapayin Jesus, dahil yun talaga yung simula nung nasa iba ako sa banal gawang ito, manunugtog talaga ako, Presiden, sa ating pinakamamalapayin Jesus, Presiden. Pero yung magpaawit maminamahal, minsan maging testimony leader maminamahal, parang hindi ko inisip yan maminamahal.
Pero iba yung layunin natin sa layunin ng ating pinakamamalampay Jesus. Kaya sa kanyang kahabagan, nagpupuri, nagpapasalamat ako. Bagamat isa lang akong basahan sa kanyang harapan, maminamahal, pero ginagamit niya ako bilang isang elder minsan. Kaya salamat sa ating pinakamamalampay Jesus. Sa mga karunungan, maminamahal, itinuturo ng ating pinakamamalampay Jesus. Na talagang sa ganang akin ay wala kong alam diyan, maminamahal, pero tinuturoan tayo ng ating pinakamamalampay Jesus. At kinakahabagan, maminamahal. Nagpupuri rin, nagpapasalamat, maminamahal. Alam niyo, maminamahal na talagang bagamat minsan dumarating yung time na nanghina yung ating katawan, nagkaroon tayo ng mga karamdaman, maminamahal. Kung dati-rati lumalapit tayo sa mga siyensya, yung mga sa ospital, maminamahal, talagang napapagamot tayo, maminamahal. Pero ngayon, maminamahal, tinuruan tayo, maminamahal, magpasalamat tayo sa pinakamalapay Jesus sa bungat panalangin, maminamahal ng ating kagalang-galang ibang ni sa Pastor Willie Sabida, kabalikat ng kanyang buong sambayan, maminamahal, ating beloved assistant pastor, maminamahal, na talagang nandoon, naturuan din po ang ating mga beloved manggagawa, maminamahal, tinuruan tayo, paano tayo humiling sa ating pinakamalapay Jesus, manalangin, na hindi na gumagamit ng gamot, maminamahal, talagang nandoon, maminamahal, instant pinapagaling tayo ng ating pinakamalapay Jesus dahil sa kanyang kahabagan. Nagpupuri rin ako, nagpapasalamat, maminamahal, nung nakarang taon, maminamahal, that was 2024, maminamahal, nagkaroon po kami ng pagsubok, maminamahal, na talagang akala namin hindi namin na maalpasan dahil alam niyo, maminamahal, talagang muntik-muntik ka na yung aking baby, maminamahal, yung aking panganay, dahil nagkaroon po siya ng stage 4 na leukemia, maminamahal, nagkaroon na po siya ng pektyas, maminamahal, yung kulay itim na tuldok-tuldok ang lalaki, maminamahal, simula sa mukha, buong katawan, maminamahal, talagang pag nadampian ng kamay, maminamahal, masakit niya, pero yung bata, kahit na may karamdaman, nakangiti-ngiti pa, maminamahal, dahil pinapalakas ng ating pinakamamalapay nag-decide po kami, maminamahal, na mag-ayunong, maminamahal, yung aking beloved wife, talagang doon, maminamahal, na talagang pag nagsumamo ka sa ating pinakamamalapay Jesus, talagang nandoon, maminamahal, paghimalan ka ng ating pinakamamalapay Jesus. Nagpupuri rin, nagpapasalamat, maminamahal, dahil sa kagalingan niyan, maminamahal, nandoon sa mga oras na ito, ay talagang pinagaling na siya ng lubusan ng ating pinakamamalapay Jesus. Nagpupuri rin, nagpapasalamat, maminamahal, dahil yung aking bunso, maminamahal, yung 7 years old ko na anak, maminamahal, ay sa sobrang kakulitan niya, maminamahal, umakyat po ng mangga, maminamahal, parang second floor na, maminamahal. Tapos, ang ginawa niya, kasi kaya sabi ko nga, maminamahal, minsan nakakasira ng imahe, maminamahal, yung panonood, maminamahal, sa tablet, maminamahal, ginawa niya yung napanood niya sa tablet, maminamahal, umakyat sa puno, maminamahal, tapos tumalon siya, maminamahal. Ganon din ang ginawa niya, maminamahal, talagang na-pressure yung kanyang kamay, nabali, maminamahal, talagang nag-twist, maminamahal, nabali po yung kanyang kamay, maminamahal. Pero sa himala at kapangyarihan ng ating pinakamalas at sa bungat panalangin nating kagalang-galang mula Pastor, maminamahal. Lately na lang nung nung sinabi sa akin, kasi ayaw nila, maminamahal, na mabalitaan ko yung mga bagay na yan, yung mga nakakasakit, yung aking mga mahal na, dahil talagang magagalit talaga ako, dahil kaya ako nga ipinaubay sa kanila para maalagaan nila, kasi ayaw nila ibigay sa akin. Alam niyo, mga minamahal, sabi ko, pag may mangyari sa mga bata na yan, pananagutan niyo yan, sabi ko. Alam niyo, mga minamahal, talagang takot na takot sila, mga minamahal. Nung gumaling na, doon na nila sinabi sa akin, mga minamahal, sabi ko, grabe talaga itong mga ito. Pero alam niyo, mga minamahal, salamat na lang sa ating pinakamamalapay Jesus, bagamat tumalon po siya ng napakataas, maminamahal, ng mangga na yan, maminamahal, pinag-ingatan pa rin siya ng ating pinakamamalapay Jesus. Kaya totoo talaga, maminamahal, pag lagi tayong nanalangin, maminamahal, hindi lamang yung pang sarili nating pananalangin, pangkalahatang pananalangin, maminamahal, kahit hindi mo labuans, maminamahal, pinag-iingatan ng ating pinakamamalapay Jesus. Kaya nagpupuri, nagpapasalamat, maminamahal, dahil sa mga kahabagan ng ating malapay Jesus at ginagamit tayo sa kanyang banal na upasan, maminamahal, at maraming salamat din po sa ating pinakamamalapay Jesus sa mga biyaya at pagpapala, maminamahal, na talagang pinagkakaloob ng ating pinakamamalapay Jesus. Hindi mo na hinihiling, pinagkakaloob na ng ating pinakamamalapay Jesus. Kaya lahat ng parang pasasalamat ay sa ating pinakamamalapay Jesus lang. Hallelujah. Amen. Praise the Lord.
Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless mahal na kapatid sa pinagpalang buhay na patuto ating beloved Brother Jan Aquino, mga minamahal. Bali, tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Sister beloved Ashley De Los Santos. Excuse po, minamahal. Mayroon po yatang dahilan po mga minamahal. Kaya aking tinatawagan na po mga minamahal ang ating beloved Sister Alma Milo po, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ang kapurihan, kaluwatihan, pagpaparangal, pagdakiwala, hanggang pasasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord. Sundan po siya ng ating beloved Brother Rierson Marquez po. Minamahal. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise Nagpapabot din po ako ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Willie Estrada Almeda at sa ating pong Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ganoon din po, bumabati rin po ako sa ating beloved Almeda family, sa ating pong beloved preachers, workers, beloved sa inyo po mga minamahal na kapatiran. Isang magandang umaga na po sa ating lahat. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa oras na ito muli ako'y kinhabagan ng mahal na Panginoon upang ihayag ang lahat ng mga dakilang gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aming buhay. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nung hindi pa po kami nakakilala sa gawain ito, wala pong kapayapaan ng aming pamumuhay. Andiyan na napakagulo po mga minamahal. Hindi po sa ibinababa po namin ang aming mahal naman. Diyan na talaga siya po ay punong-puno po ng bisyo po mga minamahal. Diyan po yung pag-inom ng alak at paninigarilyo. Diyan din po na tuwing nalalasing po sila po yung nanggugulo mga minamahal. Talagang binubuliwan po, minumura ang aming mahal na ina. Alam niyo po mga minamahal ng mga panahon na yun, ito po ay talagang nagtatalo po talaga sila ng aming mahal na lola. Alam niyo po mga minamahal, isang araw, siniran po kami ng aming mahal na uncle na siya po yung unang na-save dyan po sa dako ng Maynila. Dyan na pinaunlakan po ito ng aming minamahal na magulang at kami tumanggap po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Subalit mga minamahal, alam niyo po, ganun pa rin po mga minamahal ang aming mahal na ama. Talagang umiinom pa rin po yan. Diyan na talagang kahit na dumadalo po yan, minsan mayroon po silang hangover po mga minamahal, natutulog po sila sa labas. Talagang hindi po sila nakikinig mga minamahal. Alam niyo po, napakatagal na panahon na talagang ganyan po yung pamumuhay namin. Sabalit, yung mga naririnig namin na patotoo dito sa banal na harapan na walang imposible sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan na nagpatuloy kami sa pagdalo, andyan na talagang umasa kami sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hanggang sa isang araw, mga minamahal, nagkaroon po sila ng sakit na talagang hindi namin alam na mayroon pa silang karamdaman na ganun, mga minamahal, dahil bila na lamang pong nanikip po yung kanilang dibdib at nahihirapan po silang huminga, mga minamahal, at talagang sa sobrang sakit ng nararamdaman niya, hindi po nila makaya po mga minamahal, kaya pina-check up po namin sila sa hospital. Subalit, ang gusto ng doktor ay i-confine sila dahil mayroon po silang sakit sa puso, mga minamahal. Alam niyo po, ng mga panahon na yon, talagang napakahirap po ng aming buhay. Wala po, gipit po talaga kami sa financial mga minamahal dahil lahat ng kinikita ng aming mahal na ama ay naubos po sa kanilang bisyo po, mga minamahal. Alam niyo po yung naririnig po ng aming mahal na ina at ama na tayo manampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po mga minamahal, sila po umuwi sa bahay at tumungo po sila dito sa pastoral upang mag-alay ng ayuno, magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po mga minamahal, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at sa bunga at panalangin po ng ating minamahal na pastor, andyan na yung sakit po nilang sakit sa puso, ito po instant na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganun din po mga minamahal, yung kanilang pag-iinom po ng alak at
paninigarilyo po, ito po'y inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Binigyan niya Amen. po ng Praise the Lord. So kapayapaan much, na Lord aming Jesus. pamumuhay. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nung ako po'y bata pa po mga minamahal, mayroon din po akong allergy na talagang nung nag-aaral po ako, grade 1 po ako noon, huminto po ako sa aking pag-aaral dahil po mayroon po akong allergy sa aking kamay, umabot po yan sa bibig ko hanggang sa aking ulo po mga minamahal. Talagang dumating po yung time na kinalbo po ako ng aking mahal na ina dahil dyan na pasintabi po sa mga kumakain dyan na nagdidikit-dikit po yung sugat po sa aking ulo po mga minamahal. Andyan na, nung mga panahon na yon, pina-check up din po ako ng aking mahal na ina, subalit yung mga gamot na inireseta, ito po'y pansamantalang kagalingan lamang po, bumabalik po ito mga minamahal. Andyan na, ganun, alam niyo po mga minamahal, ang ginawa na lamang po ng aking mahal na inay na nampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sila po'y nag-ayuno po mga minamahal. Alam niyo po, hindi na lamang po na malaya ng aming mahal na ina at ganun din po ako mga minamahal na yung karamdaman ko yan ay unti-unting nilinis po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talagang hindi na po yan bumalik. Talagang instant po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya lubos-lubos ko yung pinapasalamat. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil ito lamang pong last year po mga minamahal. Mga katapusan na po yun mga minamahal dyan na nung October po mga minamahal dyan na Wednesday po noon, talagang nung time po noon, talagang kinamot ko po yung mukha ko, andyan na may nakapa po akong bukol sa aking mukha. Doon ko lamang po nalaman na may bukol po dito sa aking pisngi po mga minamahal. Nung mga oras na yun talagang kinakapa ko po, akala ko po mga minamahal, baka nakagat lamang po ng lamok or insekto po mga minamahal. Baka kinabukasan mawawala rin to, sabi ko mga minamahal. Sabalit, alam niyo po mga minamahal, kinabukasan dyan pa rin po. At talagang kinakapa ko po, hindi po masakit po mga minamahal. Pero ang laki po niya ay parang isang kalamansi po mga minamahal. Yung kalaki po ng bukol na yan sa pisngi ko. Alam niyo po mga minamahal, isang linggo po ang lumipas, ganun pa rin po mga minamahal. Hanggang sa susunod na linggo po, andyan na ganun pa rin po mga minamahal. Araw-araw ko po yung pinipicturan po mga minamahal. Andyan na napapansin ko pong lumalaki po mga minamahal. Ang akala po ng iba ay tumataba daw po ako dahil namimilog daw yung mukha ko. Andyan na hanggang sa isang araw naramdaman ko na lamang po na ito po'y masakit na po mga minamahal. Talagang pati yung tenga ko po talagang naapektuhan din po mga minamahal dahil nararamdaman ko po yung sakit po mga minamahal. Alam niyo po, noong mga oras na yon talagang natatakot po ako. Diyan na naman po yung pangamba ko mga minamahal dahil hindi ko po alam kung anong sakit yung nararamdaman ko mga minamahal. Hanggang sa sinabihan ako ng aking mahal na asawa na inuman mo na yan ng gamot. Sabi niya sa akin, subalit hindi po ako uminom ng gamot po mga minamahal. Andyan na kinabukasan po noon, Biyernes po, andyan na nagdesisyon po ako na magpa-check up po upang malaman ko po kung ano yung tumubo po dito sa aking pisngi po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, hindi po kalooban ng mga Panginoon na ako po makapagpa-check up nung mga panahon na yun dahil nagkaroon po ng problema po mga minamahal. Hanggang sa nung gabing po yun dyan na talagang darating po na linggo nun po mga minamahal, ito po'y Holy Supper po mga minamahal, dyan na nag-overnight po ako mga minamahal hanggang sa pagdating po ng Sabado, nandito po ako sa pastoral upang mag-alay ng ayuno po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, talagang hindi ko po talaga inaasahan mga minamahal na nung kinaumagahan po ng linggo, talagang yung kinakapa ko po yung bukol sa aking pisngi po mga minamahal. Talagang sa himala po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, yung bukol na yan talagang nawala po. Alam niyo po, lubos-lubos ko pong ipinagpapasalamat yan mga minamahal dahil
nung panahon na yun talagang ipinapanalangin ko lamang po yun, mga minamahal, subalit hindi ko po lubos maisip na ipagkakalob po agad ng ating pinakamamahal na Panginoon sa instant na kagalingan po yan, kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil noong year 2022 po mga minamahal dyan po na napakasakit po ng aking lalamunan. Akala ko po mga minamahal, ito lamang po ay ordinaryong sakit ng lalamunan, baka tonsil lamang po mga minamahal. Hanggang sa umabot po yun ng 1 buwan, andyan pa rin po yung pananakit po mga minamahal. Kapag nagsasalita at umaawit po ako, talagang madali po akong mamaos at andyan din po na talagang napakasakit po talaga ng lalamunan ko. Palipat-lipat po yung sakit niya. Andyan na nagkaroon na rin po ako ng anxiety sa kaiisip ko. Andyan na yung bigat ko po mga minamahal. Umabot po yun ng 38 po mga minamahal. Hanggang sa yung panahon na yon talagang nag-decide din kami ng aking mahal na asawa na magpa-check up po mga minamahal dahil ilang buwan na po yung nakakalipas. Andyan pa rin po yung sakit na nararamdaman ko mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nung pina-check up ko po yan, may ipinasok po silang manipis po na tubo po sa aking lalamunan dyan na kitang-kita ko po yung lalamunan ko na ito po talagang sunog po mga minamahal, pulang-pula po mga minamahal dyan na sabi nila mayroon kang acid reflux, sabi niya. Akala ko po yung acid reflux ito'y normal, ito'y ordinaryong sakit lamang po mga minamahal, sabalit hindi po mga minamahal dahil andyan na napakaraming bawal po mga minamahal na pagkain, andyan na napakaraming din po ipinagbawal yung magsalita, kumanta po mga minamahal. Noong mga panahon na yan dyan na ako rin po'y kinahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na nag-aayuno din po dito sa pastoral po mga minamahal. Alam niyo po noong mga panahon na yon, ang sabi ng doktor, bawal kang kumanta, magsalita. Subalit, andyan na nagpatuloy pa rin po ako na nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talagang pinagpatuloy ko po yung pag-aayuno ko pinagpatuloy ko po yung pag-aayuno ko po hanggang sa noong mga panahon na yun talagang kinahabagan na po ako na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na makaawit po sa kanyang banal na ubasan. Talagang andyan pa rin po yung sakit na nararamdaman ko. Pagkatapos namin umawit dyan po na talagang namamaos na po ako mga minamahal, napakasakit po ng lalamunan ko. Subalit, hindi ako nagsawang manampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabi ko, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hihintayin ko yung araw na ako'y pagagalingin mo. Sabi ko, alam niyo po mga minamahal, kulang-kulang 1 taon po yan, nadala-dala ko po yung sakit ng lalamunan ko mga minamahal. Hanggang sa isang araw po mga minamahal, yung karamdaman na yan na hinahanap ko po sa aking lalamunan, ito po pinagaling na po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan na dati po, yung bigat ko po ay umabot po ng 38, subalit ngayon po mga minamahal, talaga ito po ay naging 50 kilos na po mga minamahal. Kaya lubos-lubos ko po yung pinagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat ng mga pagpapala na ipinagkakalob niya po na minsan hindi ko na po ipinapanalangin, subalit dyan po na talagang ipinagkakalob po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan din po na minsan, dyan din po yung mga karamdaman, problema, subalit minsan hindi agad-agad tinutugon ng ating pinakamamahal na Panginoon sa ating panalangin, subalit talagang ipinagkakalob niya po ito sa tamang panahon po mga minamahal. Kaya ipinagpapasalamat ko din po yan. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Bagamat hindi rin po ako karapat-dapat bilang isang mga awit, ako po'y kanyang kinahabagan. Kaya ang lahat ng kapurihan ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless mahal na kapatid, ating beloved sister Almamiro sa buhay na patuto na ginawa ng ating dakilang Diyos na buhay. Buhay ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Siya, ang pangako niya, mga minamahal, siya po'y magpapagaling ng lahat ng ating karamdaman, mga minamahal, magbabago ng ating buhay, mga minamahal, tumutugon ng mga panalangin. Ito po yung tanda, mga minamahal, tayo po'y anak ng mahal na Panginoon. Ang ating pangalan ay nakasulat sa aklat ng buhay, mga minamahal.
Kaya po pinagpala po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat ang pangako, ang salita ng mahal na Panginoon sa banal na kasulatan, nagaganap sa ating mga minamahal. Ang tunay na nag-iisang Diyos ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo na siya pong gumagawa ng lahat na ito sa ating mga minamahal. Kaya po, palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Bali, tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ating beloved Erson Marquis po, mga minamahal. Sa sister po, mga minamahal, narito po, huling magbabahagi po sa ating beloved sister po, mga minamahal, patala po kayo ng inyong pangalan. Sapagkat nag-iisa na lang po yung nakatala dito, mga minamahal, ating beloved sister, Abilina Rosario, siya po susunod, mga minamahal, ang papatuto. God bless po, mga kapatid. Praise the Lord po. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpuri, paluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamahal na Panginoon po lamang. Ako po ay nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon at inaalala ang mga turo at aral ng minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy E. Almeda at minamahal na Staff Pastor Lina C. Almeda. Ako po rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako po ay nagpapaabot ng magandang umaga na po, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Mahal pang, nais ko pong i-share sa inyo, nung simula po nung ako po ay nakakilala sa ating pinakamahal po Jesus. Dati-dati po ako po ay palamura, adik po sa mga online games, hindi po nagsusuot ng mga kabanalan, hindi po ako sumusunod sa aking mga magulang. At nung simula po nung ako po ay nakakilala sa ating pinakamahal po Jesus, nung aking beloved pinsan po ay dinala po ako sa gawain ito. At yung aking beloved pinsan na po yan, mga minamahal, nung first time ko po nakadalo po dito, mga minamahal, ay unang-una po ay di ko pa po tinanggap po yung bautismo sa ating pinakamahal po Jesus. Pero po nung ano po yung mga minamahal, yung aking beloved pinsan na po yan minamahal, ay hindi po siya nagsawang mag-share po ng gospel po sa akin, mga minamahal. Mga word of God, mga minamahal. Yung pinsan po ko pong iyan, tinataguan ko po yan sa tuwing ako po ay pupunta sa kanilang bahay, dumadaan po sa kanilang bahay. At yung aking beloved pinsan na po yan, mga minamahal, ay hindi po siya nagsawa pong mag-share po sa akin, mga minamahal. Hanggang po ako po ay nahipo, mga minamahal. At dumalo po umuli ako sa gawain ito at tinanggap ko po ang ating pinakamamahal po Jesus sa aking puso, sa aking buhay, mga minamahal. At ako po ay binago ng lubos ng ating pinakamamahal po Jesus. Una na pong binago sa akin po ay ang aking pananamit at nagsusot na po ako ng may kabanalan, mga minamahal. At simula po ng mga minamahal, noong ano po, mga minamahal, i-share ko din po, mga minamahal, nung nakaraang Sabado po, mga minamahal. Gabi po yan, mga minamahal, ako po ay nagkaroon po ng ubot sipon na malala po, mga minamahal. Hindi po ako makahinga, mga minamahal. Yung ubong na yan, hindi po ako makatulog po, mga minamahal. At nung simula po nung ano po, mga minamahal, hindi po ako makatulog at nanalangin po ako na nanalangin po ako sa ating pinakamahal po Jesus na ako'y bigyan ng kaginhawaan. At yun po, mga minamahal, sa aking pananalangin, ako po ay naiyak po at yun po ay bigla pong guminhawa ang aking paghinga, mga minamahal. Simula po nung ano po, minamahal, umaga po, mga minamahal, akala ko po hindi po ako makakadalo sa gawain sa ating banal na gawain po ng linggo po, mga minamahal. At hindi po ako makatayo po, mga minamahal. At nung nanalangin po, umuli ako, mga minamahal, sa ating pinakamahal po Jesus upang ako'y makadalo po. Tinugon po ng ating pinakamahal po Jesus, ako binigyan ng lakas para ako'y makadalo sa gawain ito, mga minamahal. Nais ko din pong i-share sa inyo, nais ko po din pong magpasalamat sa ating pinakamahal po Jesus sa karagdagang taon na binigay sa aking buhay. At nais ko din pong magpasalamat sa ating pinakamahal po Jesus sa pag-iingat niya po sa aking pagmumotor po sa papuntang trabaho or papunta po dito sa pastoral po, mga minamahal. Labis ko din po
pinapasalamat sa ating pinakamahal po Jesus sa kalakasan, sa kaligtasan na kanyang binigay sa akin, mga minamahal. Hanggang dito na lang po, mata sa pagpuri, pagsamba, malawalhati, pagdakila, at ang sa pinakamamahal po Jesus po lamang. Hallelujah po sa Lord. Amen. Palakpakan natin ang ating malapay noon. God bless sa pinagparapat ng ating pong beloved brother Harrison Marquez. Amen. Salamat sa ating malapay noon sa pagiging baguhan ng ating mga kapatid, mga minamahal. Siya rin po, mga minamahal, ay dumanas ng kahit pa man siya ay baguhan, mga minamahal, dumanas na rin po sa mga minamahal himala at kabutihan ng ating malapay noon hanggang pagaling sa kanyang karamdaman, mga minamahal, na sa pamamagitan ng kanyang pagpupuri, pagdalo sa gawing malapay noon. Amen. At ang mga natutunan niya, mga minamahal, dito na ating pinag-usapan, mga minamahal, sa pagtitiwala sa malapay noon, sa pagtatapat, sa pag-aaral ng pag-ayuno, panalangin, pag-upuri, at pagsunod sa lahat ng kalooban ng Panginoon, mga minamahal, ay nagtamo siya, mga minamahal, ng talagang kagalingan at lubos, mga minamahal, na talagang siya po ay kinabagan ng ating pinakamahal Panginoon, na kung noon, mga minamahal, tulad natin ay halos wala tayong ganoong pagtitiwala sa ating malapay noon. Madalas tayong nagtiwala sa medisina, mga minamahal, subalit ngayon ay talagang dakila ang ating pinakamahal Panginoon Jesus, mga minamahal, na talagang siya po, mga minamahal, ay tunay na Diyos, mga minamahal, na nagpapagaling. May talagang walang mahirap na bagay sa ating pinakamahal Panginoon. Ano mga bagay, mga minamahal, ay madali sa ating mahal Panginoon, sa ating mga karamdaman, mga minamahal, ay yan po, mga minamahal, ay kayang-kayang pagalingin ng ating pinakamahal Panginoon. Ang pinamataas na upuri, pagluwalhati, pagsamba sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At belated happy birthday din sa ating mga kapatid, mga minamahal, at gayon din po, mga minamahal. Salamat din sa ating mga Panginoon, mga minamahal, ang inyong abang likod, mga minamahal, ay talagang kinabagan din, mga Panginoon, nagdaos ng aking kaarawan, mga minamahal, nung turo sa turo, mga minamahal, mga pangangaral na ating beloved parents in the Lord, mga minamahal, ay talagang tayo po, mga minamahal, ay talagang natuto, mga minamahal, na talagang magtiwala sa ating malapay noon, gawin ang mga bagay na nakalulugo sa malapay noon, mga minamahal, events, ang paralangin, pag-upuri, pag-ayuno, ang pagdalo sa malapay, ang pagtatapat, pagsuot ng may kabanalan, mga minamahal, ay itong mga bagay na itong mga minamahal, sabi nga, kapag ating ginagawa, amen, kapag ang Diyos ay nalugod sa ating mga minamahal, anuman ang ating hilingin sa ating malapay noon, ay kayang ibigay ng malapay noon. Kaya lubos kong pinasasalamatan sa malapay noon, na talagang ako'y kinahabagan ng malapay noon, mga minamahal, na talagang narito po, mga minamahal, sa inyong harapan, ay hindi ba ang karapat dapat, mga minamahal, ay taglay ko, mga minamahal, ang kaisang buhay na ito, mga minamahal, ang kalakasan. Salamat sa ating malapay noon. Amen. At talagang marami tayong mga kapatid, mga minamahal, nagdaos, mga minamahal, nagkarawan sa buwang ito, mga minamahal. Amen. Pinagpala at belated happy birthday din sa ating beloved elder brother Janjan Aquino. Amen. Sa ating beloved brother Mark Roland Dumalanta, mga minamahal, ating pong beloved sister Bengo Aquino, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Talagang napakabuti ng ating pinakamalapay noon. Talagang unang buwan ng panibagong taon na ito, mga minamahal, talagang nariyan ang pagpapala ng ating pinakamalapay na sa bawat isa atin. Higit sa lahat, mga minamahal, yung ating pong spiritual na buhay, mga minamahal, na hindi bang karapat dapat patuloy tayong narito, mga minamahal, na kapag lilingkod, nasusunod ang kalooban ng ating malapay noon. Kaya salamat sa ating pinakamalapay na Jesus. Amen. Ang pinapataas na upuri, pagluwalhati, pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palapakan natin ang ating malapay noon. Amen. At tayo po, mga minamahal, umawig po muna tayo, mga minamahal, bago natin ibigay ang buong pagkataon sa ating pong beloved sister Avelina Rosario. Tayo po muna magpuri sa ating malapay noon. Ating po ipagkupag ating pong inanto na diwa. Amen. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ay
sala ko, ano ang may gaganti ko? Ano ay malapit na at kami yung kukunin na, at amin ka lang makikita, at tayo ay magsasama. Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Si Jesus ay darating na, kapatid ang naganaba. Praise the Lord. Kasalanan Glory to God. ay Hallelujah. sapagkat langit ang ko. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maganda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na, kapatid na nakarama, kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay matanggap, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Ginawa ng Diyos, tayo'y masaya, tayo'y masaya, at purihin siya, at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y masaya, at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. This is the day that the Lord has made, as the Lord has made. Let us rejoice, let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has Praise the made. Lord. Hallelujah. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Praise the Lord. At tayo po mga minamahal ay muli po at sa Panginoon namumuhay at pinagpalapatutuo. Kung handa na po ating pong beloved Sister Avelina Rosario, ating pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa kanila. Ating pong pakinggan kung paano rin po sila pinagpala ng ating pinakamamalang Panginoon. At maghanda rin po ating pong beloved Brother Mark Roland Dumalanta. Amen. Amen. Kung ready na po mga minamahal yung para sa ating pong coffee break. Amen. At tayo po muna magkaisang manalangin bago po natin ibigay ang buong pato sa ating pong beloved Sister Avelina Rosario. Tayo po muna magkaisang manalangin para sa ating pong coffee break. Amen. Hallelujah, dakilang po ang Diyos, mga sa pangalan mo, mga Panginoon. Salamat po, mga Panginoon, sa iyong kabutihan, sa mag-isang linggo na kami yung kinahabagang pinag-ingatan sa purparito sa aming trabaho, mga Panginoon, sa anumang aming lagbayan, mga Panginoon. Narito kami, sama-samang napupuri, nagluwalhati, pinag-usapan na yung kabutihan, pag-iingat, pagpapala sa amin, mga Panginoon. At mga Panginoon, nais pa namin makapakinig ng marami pang mga buhay pinagpalapatutuon, magpapalakas sa aming parampalataya. Higit sa lahat, sa Ebanghelyo Kaligtasan, mga Panginoon. Kaya aming dalangin, langis sa mo, mga Panginoon, ang pagtigpo na aming pong coffee break, mga Panginoon, mag-isilbing kaparaan mo pumanatiling gising ay mga diwa, mga Panginoon. Sa nagkalong nito, mga Panginoon, balik mo palang ito higit pa sa kanang Panginoon. Pagpalain mo kami, ito pong aming sawat palangin at pasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He does feed and supplies
Soon the Lamb will take his bride to be ever at his side. All the hosts of heaven will assemble there. It will be a glorious sight. All the saints in spotless white, and with Jesus we will feast eternally. Come and dine, the Master called. Come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turned the water into wine. To the hungry, call it now. Come and dine. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites his chosen people, come and dine. With his manna he doth feed, and supplies our every need. Oh, this sweetest song with Jesus all the time. Come and dine, the Master calling. Come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turned the water into wine. To the hungry, call it now. Come and dine. The Master calling. Come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turned the water into wine. To the hungry, call it now. Come and dine. To the hungry, call it now. Come and dine. To the hungry, call it now. Come and Praise the Lord. Amen. At tayo po mamimol ay tuloy-tuloy na po muling mapatuloy sa Panginoon buhay pinapalapato at yan pong ibinibigay ang buong pagkataon sa ating pong beloved Sister Avelina Rosario. Ating pong pakinggan kung paano po sila pinagpala ating malapanginoon at maghanda po ating pong beloved brother Mark Roland Dumalanta. Amen. Bali, ilan na lamang po ang natitira po dito mga minamahal na naghahanay magpasalamat sa ating malapanginoon. Ating pong beloved brother Pedro Rosario at ating pong beloved brother Zander de los Santos po mga minamahal. Bali, apat na lamang po mga minamahal. Amen. Sa mga nais po na magpahayag din ng kanilang pasalamat sa mga Pinoon, kaya lamang po mga minamahal ay magsabi sa ating pong beloved sister information. Amen. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkataon sa ating pong beloved sister Avelina Rosario. Amen. Kung paano sila pinagpala ating mga Pinoon, maganda ating pong beloved brother Mark Roland Dumalanta. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, paparangal ay sa ating pinakamamahal Panginoon. Amen, praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal at na magulang sa Panginoon, na ating inaalaala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wilde Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lena C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preacher, workers, beloved veteran and visitor. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nung nasave po kami dito, talagang ang karamdaman ko ay talagang sakitin ng ulo. Pag yan ay sinusumpong, halos hindi po ako makapagtrabaho sa aming bahay. Maghapon po yan talagang nakahiga po ako, talagang napakasakit. Ngunit nung naisipan kong binuksan ko po yung television namin. Talagang inilipat-lipat ko yan. Tamang-tama ang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry.
habang sinusubaybayan ko yan, talagang nagkaroon po ako ng pananampalataya. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Pagkatapos, hinanap po namin ang gawain ito, natagpan po namin dyan sa Lukban. Pagkatapos ng gawain, talagang nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung karamdaman kong sakitin ay instant pong pinagaling ng Praise the Lord. pinakamamahal na Hallelujah. Panginoong Hesus. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, mapabilang po kami sa ministeryong ito. Hallelujah. Praise the Lord. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa patuloy ng pagdalo, yung karamdaman kong sakitin ang ulo ay lubusang pinagaling ng Praise the Lord, amen. pinakamamahal na Hallelujah. Panginoong Hesus. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Sa pag-iingat niya sa aming buong sambahayan. Hallelujah. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil siya po ang nagpro-provide ng aming pangangailangan sa araw-araw. Hallelujah. Amen. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa kahabagan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus ay ginagamit po ako bilang adult choir. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuray pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. God bless sa pinagparampat ng ating pong Sister Avelina Rosario. Salamat sa ating malapay noon. At gayon na lamang po mga minamahal, mapagpalang ating pinakamalapay noon. Amen. Na kung saan mga minamahal tayo ay talagang tinawag ng malapay noon sa ministeryong ito. Iba-iba mo mga minamahal ng naging kaparaanan. Ang ilan mga minamahal ay sa dala ng karamdaman mga minamahal. Yung iba mga minamahal ay kawalan ng kapayapaan sa puso at isipan, naghanap sila ng talagang masasabi natin mga minamahal na magbibigay sa kanila ng tunay mga minamahal na kaliwalasan ng kanilang pag-iisip mga minamahal sa buhay na talagang ang pinagdaanan natin mga minamahal ay punong-puno mga minamahal ng pagsubok ng kahirapan. Ang ilan sa ating mga minamahal ay dahil sa matinding takot. Amen. At yan ang ginamit ng malapayno upang tayo ay lumapit sa Kanya. At napakabuti ng ating malapayno gaya ng pinatutunan ng ating mahal na nanay po mga minamahal na ang ating pinakamalapay Jesus mga minamahal ang talagang siyang gumagawa ng kaparaan ng mga minamahal upang tayo po ay talagang tawagin ang malapaynoon at ipakilala sa ating mga minamahal kung anong mga bagay ang inihanda ng malapayno Jesus sa ating buhay mga minamahal na talagang pawang mga mabubuti. Amen. Pawang mga bagay mga minamahal na sa atin ay magbibigay ng tunay na pag-asa, tunay na kalakasan, tunay na kapanatagan ng loob mga minamahal. Amen. Na sa mundong ito mga minamahal ay talagang alam natin na hindi lahat ay kayang ibigay ng mga material na bagay sa mundong ito mga minamahal. Subalit salamat sa ating pinakamahal pa Jesus mga minamahal, di man tayo karapat dapat tayo ay tinawag, pinili ng malapay ng Jesus mga minamahal upang talagang makilala natin at mabuksan ang ating mga isip mga minamahal sa mga bagay na mas kumbaga mas kapakipakinabang sa paningin ng ating pinakamalapay noon. Tayo magkaroon ng tunay na makatanggap ng tunay na kapatawaran mga minamahal at higit sa lahat ay tagapagmana ng langit ng buhay na walang ganang sa pinig ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Palakpakan natin ating mahal na Panginoon. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkataon sa ating pong beloved brother Mark Roland Dumalanta. Ating paginggan kung paano rin sa pinagpana ating mahal na Panginoon at sundan sa ating pong beloved brother Pedro Rosario. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinamataas na pupupuri, pagluluwalhati at pagpaparangal ay para lamang po sa ating pinamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Okay, nagpapabot lang dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako po ay bumabati na isang magpapali madaling araw na po sa ating lahat. Okay, nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus
sa kagalingan na pinagkaloob niyo po sa akin. Dahil dati-rati pa lamang po nung bata po ako po ay may karamdamang asma. At sa tuwing natake po ako ng aking karamdamang asma, pinapacheck up po ako ng aking mga magulang. Halos lahat ng kinikita ng aking mahal na ama ay napupunta lamang sa doktor. Ngunit nung kami nakakilala sa gawain ito, at sa patuloy na pagdalo, ang aking karamdamang asma ay inalis ng ating pinamamahal na Panginoon. Praise the Lord! Hallelujah! Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus. Dahil, may share ko lamang sa inyo mga minamahal dahil yung 5 years old po ako, 2 beses po ako na-confine sa hospital dahil po sa sobrang pananakit po ng aking tiyan. Ako po yung ultrasound na laboratory test. Ngunit, negative po ang result. Ang ginawa po ng aking mahal na inay, humingi ng abag sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus at nagpapaka-appear po sila dito sa pastoral house. At may dumating na beloved workers sa hospital, ako Ilehans. Sa kabagan natin pinamamahal na Panginoon Jesus at sa dalangin natin minamahal kagalang-galang Pastor Will Estrada Almeida. Ako po'y pinagaling na ating pinamamahal Praise na the Panginoon Lord, Jesus. hallelujah. Lord, Napasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus. Way back 2023 po, Wednesday po niyan at may klase po kami. Sa kaligayahan po na aming klase sa umaga ay bigla na lang po sumakit ang aking tiyan. Andiyan na sobrang sakit po kaya ang ginawa ko na lang po ay nagpasundo po ako sa aking mahal na ina. At pag uwi na po namin sa aming bahay ay bigla na lang po nawala ang aking pananakit ng tiyan. Kaya sinabi ko na lang po sa aking mahal na ina ay dadalo na lang po ako dito sa panalagawain natin pinapamahal pa Jesus. Andiyan na ako po dumalo. After po ng gawain, pag-uwi ko po na sa aming bahay ay bigla na lang po ako sinulubong na aking pinsan na sinabi na lang po sa akin na yung mga kaklase ko pong palagi ko pong kasama sa pag-uwi, sila po ay tinambangan ng mga lasinggero sa daan. Andyan po na sila po ay pinagbubugbog at pinaghahampas. Kaya labis-labis ko po pinapasalamatan sa ating minamahal na Panginoon Jesus. Dahil nung time na nangyari po yun ay dito po ako sa panalangawin ng ating pinamamahal na Panginoon Jesus. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus. Dahil itong linggo din po ay ako rin po ay nagdaos ng aking kaarawan. Labis-labis ko po yan pinapasalamatan sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus sa pag-ingat niya rin po sa amin sa araw-araw. Sa araw-araw at sa araw-araw na pag-ingat niya sa amin. Sa pagpapalang patuloy na pinagkakaloob niya sa amin magmula sa financial, physical, material. At bago po ako magtapos ay nais po namin mag-alay ng mga makalangit na awit. Amen. Praise the Lord. Palapakan natin ating malapay noon.
kagipitan, ako ay may lalapitan. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan, hindi mo ako pababayaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kaya sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin ang katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung may purihin ka, buhay ko na sa'yo'y sumamba. Walang ibang nanaisin pa, di ba salamatan ka? Buhay ko na purihin ka, buhay ko na sa'yo'y sumamba. Walang ibang nanaisin pa, di ba salamatan ka? Buhay ko na purihin ka, buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin pa, kundi ang pasalamatan ka. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin ng katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. For your mercy never fails me. Almighty
quickly of the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Your goodness is running after me. Your goodness is running after me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything. Your goodness is running after me. And my life is Ang lahat ng papuri at pasasalamat ay sa ating pinamamahal na Principal. Amen. God bless sa pinagpapatungyan at papuri awitin naray ng ating mga kapatid, beloved brother Mark Roland Dumananta para lamang sa ating mga Diyos. At mga minamahal, narito po ang mga karagdagang magpapasalamat sa ating pinakamalapay ng Diyos, sa ating pong bagitin muna sila isa-isa upang sila po ay makapaghanda, mga minamahal. Ating pong beloved Sister Heidi Aquino, beloved Sister Norma Vinluan, beloved Sister Christian Bigaong, beloved Sister Jamil Milan, beloved Sister Mayan Arcilia, beloved Brother Arman Rondelius, beloved Sister Martha Tamundong, at ating pong beloved Sister Aiza Corpus. Amen. Sila po mamiramal ang mga karagdagang magpapasalamat sa ating pinakamalapay na Jesus. At atin na pong ibinibigay ang buong patawang sa ating pong beloved Brother Pedro Rosario. Amen. Ating po pakinggan kung paano po sila pinapating malapay noon at maganda ating pong beloved Brother Sander de los Santos. Amen. Narito po ating pong beloved Brother Pedro Rosario. Ating po pakinggan kung paano sila pinagpanating malapay noon. Sundan sila ating pong beloved Brother Sander de los Santos. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pinapabot ko po ang dubling paggalang po sa ating minamahal at ginagalang na Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganun din po sa ating pong minamahal na Assistant Pastor Lida Sa Almeida, sa kanilang beloved children, at maging sa mga elders, ganun din po sa inyong mga minamahal na kapatiran. Magandang madaling araw po sa ating pong lahat. Hallelujah. Amen. Hallelujah, hallelujah. Sariwaan ko po ang aking nung araw na
ako pinakakilala sa mahal na Panginoon Hesus. Tunay po noon, hallelujah, na noong araw po, talagang marami po akong bisyo, hallelujah. Tulad po ng Panginoon ng alak, paninigarilyo, hallelujah. At aking pong mga bisyo rin po nung nasa Maynila po ko noon, napupunta po ko sa mga kumukutitap na ilaw, hallelujah. Ngunit salamat po sa mahal na Panginoon at ako po nakilala po namin ang mahal na Panginoon Hesus dito sa bayan po natin ng Carlos, hallelujah. Napanood po namin ang gawain po ng ito dahil sa pamagitan po lamang po ng panonood ng TV, hallelujah. Na ang aking pong may bahay, siya po nakaunang na-tune in po niya ang aming TV, hallelujah. Na tama-tama po noon, nangangaral po ang mahal na pastor, hallelujah. At sabi po niya sa akin, mahal na asawa, sabi niya, panoorin po ito yung ating pong mahal na pastor na nangaral po siya ng ibanghilyo ng kaligtasan, hallelujah. Tunay po, nung ating pong masunghayan ang gawain po natin sa TV ay sa panonood na po sa TV, hallelujah, tunay po ay nagkaroon po ako ng kagalakan, kainhawaan sa aking buhay, maging sa kapayapaan sa puso at isipan, hallelujah. Kaya hindi kami po nag-atubili na hanapin po namin ang gawain po natin dito sa natagpuan po namin dyan sa may Lukban, hallelujah, na tamang-tama po pagpasok po namin sa pintuan, hallelujah. Sinilabong po kami ng isang brother at kami po pinaupo sa ating pong gawain na tamang po nag-aawitan po ng solemn, tapos ng solemn, joyful, hallelujah, na ako rin po napasabay po yun, hallelujah, sa pag-indag, pagbalagpag, hallelujah. Tuloy po, nung among tapos ang gawain po, bago nilapitan bumili kami ng isang brother na kung kami po'y magpapautismo, tunay po, wala ko kaming atubili na nagpabautismo sa pangalan ng pinakamamahal na Panginoon sa tubig, hallelujah. Praise the Lord. Kasama ko po ang aking may bahay, hallelujah, na nagpabautismo. Tinanggap po namin ang kapangyaran tubig, ang kapangyarihan mahal na Panginoon. At tunay po, kasunod po na gawain po noon, hallelujah. Kasi kami po nasib dito sa gawain pong ito ng year 1999 po, hallelujah. January po noon, unang linggo ng January, hallelujah. Kaya maraming salamat po sa mahal na Panginoon na sa ngayon, hallelujah, ay nagkakaedad na po ako. Amen, sir. Hallelujah. Medyo mahina po yung aking paningin, hallelujah. Maging sa aking tainga, talagang mahina po yung aking pandinig, hallelujah. Ngunit salamat po sa mahal na Panginoon Hesus na ako po'y binagyan po ng pagkakataon na mapasalamatan po siya, hallelujah, sa pang-araw-araw po na binibigay Praise the sa Lord, akin, amen. hallelujah, na kagalakan, hallelujah, maging sa aking kalusugan. Andyan po ang hindi pinagkakait na mahal na Panginoon Hesus. Kaya maraming salamat po sa mahal na Panginoon Hesus sa mga biyayang pinagkakalob sa amin na hindi po kami pinagpukulang ng mahal na Panginoon Hesus. Na nandyan po siya palagi, hallelujah, sa aming pong pagdalo sa ngunit marami akong pagkukulang sa mga Panginoon po, hindi ko po nakukumpleto yung aking pagdalo, hallelujah. Kaya ngunit maraming salamat po sa mga Panginoon Hesus
sa lahat ng biyayang pinagkakalob sa amin, magmula sa physical, financial, at higit sa lahat po sa pinaka-spiritual ng pagpapala. Hallelujah. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng papuri, pagdadakila, pagsamba sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga natin sa pinagpalang patutunayan at tunay nga po mga minamahal na talagang wala sa edad yan. Amen. Yung paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Nakita niyo ang ating mga kapatid talagang mula nung sila po ay talagang nakakilala. 1999, grabe. Amen. Glory to God. At ngayon mga minamahal, sila rin po pinanghawakan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuyo po mga minamahal ay tuloy-tuloy na po. At na pong ibinibigay ang buong pagkataon sa ating mga kapatid, ating beloved brother Sander de los Santos. Amen. At siya po sundan ng ating beloved sister Heidi Aquino. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Pinakamataas na pagpupuri, paglawalati, pagdakila, pagsamba, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon lamang. Hallelujah. Doble galang po sa ating beloved Honorable Evangelist Wildy Estrada Almeida. Gayon din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida na ating inaalala ang kanilang turot aral po. Aking din pong binabati ang kanilang mga anak. Sa inyo po mga minamahal na kapatiran na nanonood sa live webcast viewer, sa ating pong beloved, sa ating pong mga beloved elder, ganit po sa ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nir, ganit po sa ating beloved Sister Vines Nir, mapagpalang umaga po sa inyo po mga minamahal na kapatiran. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoon sapagkat ako'y nabigyan ng pagkakataon na naman mga minamahal na maipahayag, mapasalamatan na ating pinakamamahal na Panginoon. Bagaman hindi man ako karapat dapat mga minamahal na tumayo dito sa banal na pulpito mga minamahal, ngunit karapat dapat lamang napurin na ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal sapagkat siya'y napakabuti mga minamahal sa lahat ng oras. Sa lahat ng oras, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat tayo pinagsama-sama muli mga minamahal upang magpasalamat sa Kanya mga minamahal. Bagamat mga minamahal na hindi tayo karapat dapat mga minamahal talagang mga minamahal, ako'y nabibless sa inyo mga minamahal sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon na tayo'y kayo'y nakita ko mga minamahal, ako'y nagagalak mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Mga minamahal, ako po'y nakakilala sa mahal na Panginoon sa pamamagitan lamang po ng TV program mga minamahal. Aking maalala mga minamahal, ako'y magkakalis nun mga minamahal. Ako'y napahilig sa panonood ng TV hanggang sa mga minamahal, ang banal na gawain niya na hallelujah, dinadaan-danan ko na ako lang mga minamahal sa paglipat ng channel mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, isang araw mga minamahal, ang banal na gawain ay aking pinanood mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, ako'y napahilig mga minamahal ng manood sa ating banal na gawain mga minamahal. Talagang ako'y nung time na yun mga minamahal, talagang ako'y nagkaroon ng desire mga minamahal na hanapin ng banal na gawain mga minamahal. Talagang yan po ay hinanap ko mga minamahal, natagpuan kong banal na gawain mga minamahal dyan po sa may Lukban mga minamahal. Ngunit mga minamahal, nung unang dalo ko mga minamahal, talagang ang bautismo yung mga minamahal ay tinanggap ko po mga minamahal. Ako'y galak na galak mga minamahal, tuwang-tuwa. Ngunit mga minamahal, sa bilang kabataan nun mga minamahal, talagang hindi rin ako nagtagal sa banal na gawain mga minamahal. Ako'y siguro buwan lang siguro mga minamahal, hanggang sa mga minamahal nung ako'y nag-college mga minamahal, talagang nandyan na mga minamahal na ako'y natuto ng gumamit ng marijuana, mag-inom mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal, talagang sa aming pagpasok mga minamahal, nandyan ang pag-inom mga minamahal bago kami pumasok, pagtitik ng marijuana mga minamahal. Minsan mga minamahal, talagang kami naghahanap ng away mga minamahal na
hanggang sa mga minamahal, talagang sa aking pagpasok na yan mga minamahal, ako'y napabarkada, ako'y hindi na nakagraduate mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, naisipan kong magtrabaho mga minamahal, ako'y napadako sa lugar ng Cavite mga minamahal. Nandiyan na mga minamahal, ang bisyo ko na yan mga minamahal, talagang nadagdagan mga minamahal. Ako'y natutong gumamit na rin ng tinatawag na shabu mga minamahal, na doon kung saan mga minamahal ay pagkatapos ng aming trabaho mga minamahal, talagang kami magiinom mga minamahal, hanggang sa kami malalasing mga minamahal, kami maghanap ng pagkukuhanan ng drugs mga minamahal, kahit napakadelikadong lugar mga minamahal. Talagang yan ay pinapasok namin, makakuha lang ng drugs mga minamahal o makatik lang ng drugs sa lugar na yun mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang halos ganun na lang mga minamahal ang aking ginagawa, trabaho, bisyo mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang nandyan sa pagbibisyo na yan mga minamahal, grabe kalungkutan pagkatapos ng aking pagtitik ng drugs mga minamahal. Talagang grabing depression mga minamahal, kung ano-anong pumapasok sa aking isip mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang ako'y nag-decide na umuwi na dito sa ating lugar mga minamahal. Kung hindi ako nagkakamali, year 2012 mga minamahal, ako'y umuwi dito. Akala ko ang bisyo na yan mga minamahal, talagang maiwasan ko mga minamahal, ngunit yan ay nagpatuloy mga minamahal, sapagkat mga minamahal, hallelujah, talagang ang aking pinsan mga minamahal, yan ay kasama ko sa aking pagdadrugs mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal, sa pagdadrugs na yan mga minamahal, muntik na kaming mamatay mga minamahal sa lugar ng aming pinagkukuhanan mga minamahal. Yan ay talagang tinutukan kami ng sumpak mga minamahal, ngunit napakabuti ng mahal na Panginoon mga minamahal. Bagamat nung time na yon, ang mahal na Panginoon kinalimutan ko mga minamahal, ngunit grabe mag-ingat mga minamahal, ako'y kanyang iningatan. That's kaya right, amen. aking pinapasalamatan ng pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Talagang mga minamahal, ang paggamit ng drugs sa mga minamahal, talagang saganang sa akin mga minamahal, sapagkat nung natikman ko ang bisyo na yan, talagang para sa akin mga minamahal, yan ay napakasarap mga minamahal. Talagang hanap-hanapin mo mga minamahal, talagang kahit na noon mga minamahal, talagang wala na akong pera mga minamahal, yan ay ginagawan ko ng paraan mga minamahal upang magkapayra mga minamahal, para may bili lang ng drugs mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal, yung mga barkada ko sa amin, talagang pagkasama ko na sila mga minamahal, talagang tuwang-tuwa na sila mga minamahal, sapagkat alam na nilang mangyayari mga minamahal pagkasama nila ako mga minamahal, magiinom tapos yun kukuha ng drugs mga minamahal. Ang isa mga minamahal, talagang yan ay nagpatuloy mga minamahal hanggang sa nung panahon na ni Duterte mga minamahal. Talagang nandyan na mga minamahal, yung mga kasama ko mga minamahal, talagang grabe, silang halos sila mga minamahal natukhang mga minamahal. Kahit na yung mga pinagkukunan naming drugs sa mga minamahal, yan ay pinaghuli mga minamahal. Talagang ngunit napakabuti ng mahal na Panginoon mga minamahal. Bagamat nung time na yun mga minamahal, talagang isa ako sa hindi napasama sa tukhang mga minamahal. Mga minamahal, talagang aking pinapasalamatan ng mahal na Panginoon, bagamat nung time na yun ay aking kinalimutan siya mga minamahal. Ngunit gaano kabuti ang mahal na Panginoon, ako'y kanyang pinag-ingatan. Hanggang sa mga minamahal, hanggang sa mga minamahal, talagang aking maalala nun mga minamahal, 2 beses na nangyari nun mga minamahal, sapagkat nung ako'y nakatik ng drugs sa mga minamahal, talagang halos hindi ako natutulog mga minamahal, buong gabi yan mga minamahal. Ang ginagawa ko lang nandun, nagsa-sound trip mga minamahal. Nung time na yun mga minamahal, naalala ko ang banal na gawain mga minamahal. Talagang biglang pumasok sa aking isipan mga minamahal, nagpaalala ang mahal na Panginoon mga minamahal. Talagang binuksan ko ang YouTube mga minamahal, talagang pinanood ko ang banal na gawain mga minamahal. Nung time na yun mga minamahal, talagang kahit na ako'y lango sa drugs mga minamahal, talagang ako'y napaluha mga minamahal. Simula nun mga minamahal, ako'y nagkaroon ng desire sa aking puso mga minamahal, sa bunga ng dalangin ng ating beloved Honorable Evangelist Will Estrada Almeida mga minamahal. Talagang talagang
mga minamahal, ako'y nag-desire na dumalo na mga minamahal, hanapin muli ang banal na gawain mga minamahal. Kung hindi ako nagkakamali ng mga minamahal, talagang yan ay hinahanap ko doon sa may lukban mga minamahal. Ngunit hindi ko nakita mga minamahal. Talagang ang ginawa ko mga minamahal, talagang dumiretso ako dito mga minamahal, hanggang dito mga minamahal, yun nakita kong banal na gawain mga minamahal. Talagang sabi ko, talagang gusto ko nang manumbalik muli mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal, ang napakabuti ng mahal na Panginoon mga minamahal. Bagamat nung time na yun mga minamahal, talagang hinanap kong banal na gawain. Hanggang sa mga minamahal, ako'y dumalo mga minamahal sa kabagan ng mahal na Panginoon mga minamahal. Unang dalo kong mga minamahal, talagang kung hindi ako nagkakamali mga minamahal, itong ay nung September 2016 mga minamahal, talagang pagpasok ko lang dyan sa may pintuan mga minamahal, talagang grabe, ramdam ko ang banal na presensya ng mahal. Praise the Lord, amen. Bagamat nung time na yun mga minamahal, dala-dala ko ang pagbibisyo mga minamahal, ngunit talagang grabe mga minamahal, napakabuti ng mahal na Panginoon. Ang isa mga minamahal, ang ginawa ko na lang mga minamahal, ayun ay nagpatuloy akong dumalo mga minamahal, talagang dumalo hanggang sa mga minamahal, nandyan mga minamahal, yung pag-inom na yan mga minamahal, pag-drugs na yan mga minamahal, inalis na ng ating pinakamamahal na mga minamahal. Narito sa inyong harapan mga minamahal, talagang ako'y binago na ng pinakamamahal na mga minamahal. Kaya aking pinupuri ang pinakamamahal na mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, sa aking pagpapatuloy na pagdalo mga minamahal, talagang nung time na yun mga minamahal, may nararamdaman din ako mga minamahal na pagsakit sa aking tagiliran mga minamahal, gawa siguro ng aking pag-inom. Madalas pag ako'y nakatik ng drugs, talagang hindi na ako kumakain mga minamahal, puro tubig na lang mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang ako'y nagpatuloy na dumalo sapagkat mga minamahal, talagang naramdaman ko rin sa aking sarili na may mali mga minamahal, sapagkat pag ako'y kakain mga minamahal, talagang kain lang ako ng konti mga minamahal, talagang para akong busog na busog mga minamahal. Hanggang sa talagang pag ako'y umiinat mga minamahal, talagang ang sakit ng aking tagiliran mga minamahal, talagang ilang buwan kong dinala yun mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, ang ginawa ko na lang mga minamahal, dumalo hanggang sa mga minamahal. Sa aking pagdalo, hindi ko na namalayan mga minamahal, ang pagsakit ng aking tagiliran mga minamahal ay pinagaling na ng ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Praise the Lord, amen. Aking pinapasalamatan na pinupuri ang pinakamamahal na Panginoon mga minamahal sa bagay na yun. Ngayon din mga minamahal, i-share ko lang din mga minamahal, pasamantalahin ko na lang ang pagkakataon mga minamahal. Talagang sa mga himala ng ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal, talagang grabe mga minamahal. Bagamat siguro ito'y maliit na bagay mga minamahal, ngunit ito ay napakalaking bagay, napaka-importante sa akin na aking inaalala araw-araw, gabi-gabi mga minamahal, sa kabutihan niyang ginawa sa akin. Sapagkat mga minamahal, talagang grabe na naranasan ko ang mga himala mga minamahal, na para bang ang mahal na Panginoon ay kasama ko lang sa aking tabi mga minamahal, sapagkat nung time na mga minamahal, nung ako'y naranasan ko rin mag-abroad, nakarating sa ibang bansa mga minamahal, na minsan mga minamahal, sapagkat hindi maiwasan na mawala ng budget mga minamahal, talagang doon mga minamahal, naranasan ko mga minamahal, nung time na yun mga minamahal, isang last saing ko na yun mga minamahal, talagang grabe, kinabukasan wala na akong may isasayang problema nun mga minamahal, talagang wala na akong budget maibili ng bigas mga minamahal. Ngunit ang ginawa ko mga minamahal lang, sa turo't aral mga minamahal ng ating beloved Honorable Evangelist Will Estrada Almeida mga minamahal, ang ginawa ko mga minamahal, nagpuri sa gabi na yun, nanalangin mga minamahal, na ang mahal na Panginoon na siyang magbibigay mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal. Tapos nung pumasok na ako sa aking trabaho mga minamahal, talagang grabe. Pauwi na kami pagkatapos ng trabaho mga minamahal, talagang nilapitan ako ng aking kasama na Pilipino mga minamahal. Yun din pala mga minamahal ay naubusan siya ng bigas mga minamahal. At sabay ang sabi sa akin mga minamahal, talagang grabe.
hindi ako makapaniwala mga minamahal, talagang grabe. Ang sabi niya sa akin, bili tayo ng bigas, sabi niya. Ngunit ang sabi ko mga minamahal, talagang wala na akong pera, naubusan ako, sabi kong ganun mga minamahal. Ngunit gaano kabuti ang pinakamamahal na Jesus. Talagang God will provide mga minamahal, tayo lay magtiwala lang sa Kanya mga minamahal. Talagang sabi niya, ako nang bahala, sabi niyang ganun mga minamahal. Talagang Praise the grabe, Lord, amen. mga minamahal, hindi ako makapiniwala. Ako'y nakabili ng bigas sa mga minamahal. Tapos mga minamahal, doon din sa lugar na yun mga minamahal, talagang naubusan din ako ng tubig mga minamahal, sapagkat ang tubig doon ay medyo may kamahalan mga minamahal kaysa gasolina mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal. Nung time na yon, naubusan ulit ako ng budget mga minamahal. Ito mga minamahal, talagang 2 beses na nangyari sa akin mga minamahal. Ang ginawa ko ulit na naman mga minamahal, nagpuri, nanalangin, humingi ng kabago sa ating pinakamamahal na Isus mga minamahal. Talagang sa turot, aral ng ating beloved Honorable Evangelist Will Estrada Almeida. Kinabukasan mga minamahal, talagang may ibang lahi mga minamahal na nung time na yun mga minamahal, sapagkat may mga produkto silang yung dinadala sa store mga minamahal, na yun ay dinidisplay nila mga minamahal. Talagang madalas medyo tinataban na sila mga minamahal. Talagang yun ay lumapit sa akin mga minamahal. Talagang sabi niya, ako na lang gagawa ng trabaho niya mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal. Yun mga minamahal, hindi ko naman hiningi mga minamahal ang blessing na yan mga minamahal sa kanya. Ang mga minamahal, ang ginawa ko talagang yan, dinisplay ko ang kanyang mga pinapadisplay mga minamahal. Pagkatapos nun mga minamahal, talagang binigyan ako ng pera mga minamahal. Talagang grabe kung isipin ko mga Praise the minamahal. Lord, amen. Talagang paano nangyari yun mga minamahal. Talagang yung time na yun mga minamahal na araw na yun, sapagkat may schedule sila na araw na may schedule silang araw na pumupunta mga minamahal. Bagamat nung time na yun mga minamahal, talagang hindi niya schedule. Ngunit naroon siya mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal, talagang ako'y nagkaroon ng pera mga minamahal upang maibili ng tubig mga minamahal. Ang mahal na Panginoon talagang gagamit. Hihipo ng puso ng iba mga minamahal, utusan sila upang sila'y magpunta para sa atin mga minamahal, na bigyan mga minamahal sa ating hiningi, sa ating pinakamamahal ng Isus mga minamahal. Talagang ako'y tuwang-tuwa mga minamahal, sapagkat ako'y nakabili ng tubig mga minamahal. 2 beses na nangyari yun mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal. Nung time na yun din mga minamahal, nung sa lugar na yun mga minamahal, talagang aking maalala nun, araw ng, kung hindi ako nagkakamali mga minamahal, may malaking pagdiriwang sa ating banal na gawain dito mga minamahal. Ako'y nakapig-isa sa bilang pag-ayuno mga minamahal. Talagang ngunit mga minamahal, sa lugar na yun talagang napakainit mga minamahal. Talagang mga minamahal, nung time na yun mga minamahal, sabi ko mga minamahal sa aking pagpasok sa aking trabaho, sapagkat medyo natuyo yung lalamunan ko mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoong Isus, ako'y nauhaw, sabi kong ganun mga minamahal. Talagang grabe, yun ang simpleng bulong ko lang mga minamahal sa pinakamamahal na Isus sa aking isip mga minamahal. Yun lang, mahal na Panginoong Isus, nauhaw ako, sabi kong ganun. Ngunit mga minamahal, pagpasok namin sa aming sa store na aming pagtatrabaho mga minamahal, nandun mga minamahal, may isang Indiano mga minamahal na nakatayo, nag-aayos dun sa kanyang yung nag-ayos dun sa lugar ng kanyang naka-assign mga minamahal. Talagang may dala-dala siyang tubig mga minamahal. Talagang yun ay mga minamahal, talagang hindi ko inaasahan yun mga minamahal. Talagang inabot niya sa akin mga minamahal, tubig na yun na pinagpipilitan. Ngunit hindi ko kinuha yun mga minamahal, sapagkat nung time na yun mga minamahal, ang tubig na yun yun ay galing sa kanilang pinagdarasalan mga minamahal, na binibigay mga minamahal. Hindi ko tinanggap yun mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang iniwanan ko siya mga minamahal. Ako'y umikot mga minamahal, pumunta ako sa aking pagtatrabaho mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal. Siya sumunod mga minamahal. Yun ay isang Indiano mga minamahal. Sumunod siya mga minamahal na
tila baga mga minamahal may nag-utos sa kanya na bigyan ako ng tubig mga minamahal. Talagang hindi ko tinanggap mga minamahal yan. Yan ay pinilit mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, naalala ko nga pala mga minamahal nung time na yun. Ako'y humingi sa mahal na Panginoon ng tubig mga minamahal. Yun pala ay isang tugon kasagutan ng pinakamamahal na Panginoon. Talagang grabe mga minamahal. Praise the Lord. Grabe mga minamahal, talagang para bang kasama ko ang mahal na Panginoon sa aking tabi lang mga minamahal. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa mga himalang gawa ng mahal na Panginoon sa akin na yan mga minamahal. Gayun din mga minamahal sa mga disgrasya mga minamahal na hindi ko mabilang mga minamahal nung time na ako'y napaiwalay mga minamahal. Nandyan naranasan ko mga minamahal. Nung time na ako'y napaiwalay mga minamahal sa aking bisyo na pag-iinom mga minamahal. Pagkatapos naming mag-iinom kami, maghanap pa ng pag-iinuman na ibang lugar mga minamahal na kami magmumotor. Nandiyan naranasan ko rin mga minamahal, 2 beses na ako'y sumimplang mga minamahal sa gitna ng kalsada mga minamahal. Talagang nung una ako yung driver mga minamahal, tapos yung pangalawa mga minamahal, yung aking kumpare mga minamahal. Talagang kung isipin ko mga minamahal, may kabilisan nun mga minamahal, ngunit puro ang natamo lang namin mga minamahal ay puro gas-gas lang mga minamahal. Gano'ng mag-iingat Praise the Lord, amen, pinakamamahal na hallelujah. Panginoon. Bagamat nung time na yun ay kinalimutan ko siya mga minamahal. Gano'ng katapat ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ako'y kanyang iningatan mga minamahal. Gawin din, naranasan ko rin mga minamahal nung time na ako'y may pupuntahan mga minamahal. Ang motor na aking sinasakyan din mga minamahal ay yan ay sumimplang yan ay bumangga sa isang tricycle mga minamahal, sapagkat yung driver na yun mga minamahal ay lasing mga minamahal. Siya ay nag-placer ng maling direction mga minamahal talagang. Tapos ako'y lulusot na mga minamahal, ngunit yung pala ay doon din pala siya liliko mga minamahal, kaya naabutan kong nabunggo yung kanyang motor mga minamahal. Ngunit gaano kabuti ang pinakamamahal na Panginoong Sus mga minamahal. Nung time na yon talagang ako'y pinag-ingatan mga minamahal. Gas-gas lang din ang aking natamo mga minamahal. Hallelujah. Talagang napakabuti ng mahal na Panginoong Sus, bagamat nung time na yun aking kinalimutan siya mga minamahal. Ako'y kanyang iningatan. Praise the Lord. Mga minamahal, talagang itong nakaraang November lang din mga minamahal, ako'y na-disgrasya ulit mga minamahal sa aking motor na sinasakyan mga minamahal. Ako'y pauwi mga minamahal upang ako'y sa aming bayo, upang ako'y mananghalian mga minamahal galing trabaho mga minamahal. Mga minamahal, yan ay ang aking motor may parking na sasakyan mga minamahal. Yan ay akala ko nandun lang siya mga minamahal. Talagang nung malapit na ako mga minamahal, yan ay biglang nag-U-turn mga minamahal. May kabilisan na aking takbo mga minamahal. Kung di ako nagkakamali, nasa 60 kph mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang ang ginawa ko na lang mga minamahal, ako'y nakapag-preno mga minamahal hanggang sa siguro nag-50 yung takbo ko mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang hindi na kaya ng preno mga minamahal. Yan ay ang motor ko mga minamahal sumalpok dun sa sasakyan na yun mga minamahal. Ngunit ang tanging naisigaw ko lang mga minamahal, akala ko mga minamahal yung mga patutuo nila na aking naririnig na sa tuwing sa disgrasya mga minamahal, isisigaw nilang hallelujah, sila yung nililigtas sa mga minamahal. Praise the Lord. Mga minamahal, naranasan ko rin mga minamahal itong November lang. Ang ginawa ko lang mga minamahal, talagang wala na talaga mga minamahal. Talagang sasalpok na yung motor ko sa sasakyan na yun mga minamahal. Talagang grabe nung pagkasalpok ko mga minamahal, talagang grabing impact mga minamahal. Napakalakas ng tunog mga minamahal. Ngunit ang tanging sinigaw ko lamang mga minamahal, hallelujah, hallelujah, sabi kong ganoon. Hanggang sa mga minamahal, ako'y natumba mga minamahal, hanggang sa tinayo ko ang aking motor. Pinakaramdaman ko lang ang aking sarili mga minamahal. Ang natamo ko lang sugat, maliit na sugat lang mga minamahal. Talagang grabe mag-ingat ang pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Hindi ako makapaniwala na hanggang sa mga oras na to ako'y buhay pa mga minamahal sa disgrasya na yun. Talagang napakabuti ng mahal na Panginoon mga minamahal. Sa una dalangin ng ating Honorable Evangelist Will Estrada Almeida mga minamahal, talagang aking pinapasalamatan ng pinakamamahal na Panginoon. Hindi mga minamahal, aking lubos-lubusin na mga minamahal ang papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Itong nakarang pandemic mga minamahal, isa rin ako sa nawalan ng trabaho mga minamahal, sapagkat
nung time na yun, ako'y baguhan pa lang mga minamahal. Nung time na yun, mga minamahal, ako'y hindi pinapasok mga minamahal na sila nagbawas ng tao mga minamahal. Ang pinapasok na sa yung kasama ko mga minamahal na may katagalan na sa akin mga minamahal. Yun mga minamahal talagang siguro mga minamahal talagang ako'y na-lay off mga minamahal. Ang ginawa ko na lang mga minamahal nung time na yun, dumalo 3 times a week mga minamahal. Ako'y nagpuri sa mahal na Panginoong Hesus mga minamahal. Hanggang ako'y nagtiwala mga minamahal, hindi nawala ng pag-asa na ang mahal na Panginoong Hesus ang siyang magbabalik ng trabaho na yun mga minamahal. Talagang ako'y nananampalataya mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, nung time na yun aking maalala, Miyerkules mga minamahal, may nag-text sa akin mga minamahal yung sa HR po namin mga minamahal. Ang sabi niya, maghanda daw ako mga minamahal. Ngunit yun, ang ginawa ko lang nun, nagpasalamat sa kanila. Tapos nung time na ulit mga minamahal, kung hindi ako nagkakamali oras, araw na naman ng gawain mga minamahal, ako'y dumalo. Nag-text na naman sila mga minamahal, talagang ang sabi sa akin mga minamahal, kinabukasan papasok na daw ako mga minamahal. Talagang grabe. Praise the Lord, amen. Isang buwan akong na-lay-off mga minamahal, yung kasama ko yung pinapasok na. Ngunit kung isipin ko mga minamahal, paano nangyari yun mga minamahal? Talagang nabaliktad ang sitwasyon mga minamahal. Yung kasama ko yung natanggal mga minamahal, ako yung pinalit mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal. Praise the Lord, amen. Grabing himala ang pinakamamahal ng Isus. Ang ginawa ko lang, nagpuri, nagtiwala sa mahal na Panginoong Hesus mga minamahal. Talagang hindi niya ako pinabayaan mga minamahal. Amen. Nung time na yun mga minamahal, nung pandemic mga minamahal, talagang isa ako sa kaming lahat na ni-record na magpabaksin mga minamahal. Ngunit ang ginawa ko mga minamahal, talagang hindi ako nagpabaksin. Talagang kahit na ako'y pinagsasabi na mawawalan ako ng trabaho, ngunit hindi ako nagpatinag mga minamahal. Talagang ako'y nagtiwala lang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang sa mga minamahal, yun ay yung aking manager, talagang ako'y kinausap mga minamahal na mawawalan daw ako ng trabaho kung hindi daw ako nagpabaksin. Ngunit ang sabi ko, hindi ako magpapabaksin. Sabi kong ganun, pinaglaban ko ang mga minamahal, ang pananampalataya mga minamahal na ang Diyos natin ay hindi tayo pababayaan. That's right. Mga minamahal, talagang grabe. Hanggang sa HR po namin mga minamahal, talagang ako'y kinausap, kinukulit mga minamahal. Talagang hanggang sa yung coordinator ko mga minamahal, talagang kinausap ako, pumunta sa store mga minamahal. Tinanong niya ako, ba't ayaw ko daw magpabaksin? Yun mga minamahal, nasharean ko siya mga minamahal na yun, ang Diyos natin ay nag-iingat. That's Hindi right. tayo pababayaan, hindi ako pababayaan mga minamahal sa mga sakit na yan. Hanggang sa wala siyang nagawa mga minamahal, hanggang sa mga minamahal na nirecord akong magpa-anti-gin mga minamahal. Hanggang sa yan, pinagtiisan ko mga minamahal, every week mga minamahal, ako'y nagpapa-anti-gin mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, nirecord ako hanggang sa every 2 weeks na lang. Hanggang sa mga minamahal talagang hanggang sa isang buwan na lang, isang beses sa isang buwan. Hanggang sa mga minamahal, ito'y kinalimutan na mga minamahal. Talagang grabe. Ipaglalaban tayo ng mahal na Panginoon Hesus mga minamahal. Ang gawin lang natin magtiwala sa Kanya mga minamahal. Hanggang sa mga oras na ito mga minamahal, sa aking pinagtatrabaho na nandun pa ako mga minamahal. Noon muli mga minamahal, nung time na year 2022 mga minamahal, yun na naman nangyari mga minamahal. Ako'y alisin na naman sa trabaho na yun mga minamahal, sapagkat yung kasama ko na naman ulit ang ilalagay mga minamahal. Ngunit ginawa ko na naman ulit mga minamahal, yung dating ginawa ko na magpuri, magtiwala sa pinakamamahal na Panginoon, sapagkat may memo na galing sa aming HR na ako na yung tatanggal na mga minamahal. Ngunit gaano kabuti ang mahal na Panginoon mga minamahal, talagang 100% na pagtitiwala ang ginawa ko mga minamahal. Amen. Talagang ganun na naman ang nangyari ulit mga minamahal. Nabaliktad na naman ang sitwasyon mga minamahal. Natanggal yung kasama ko na siya dapat, ngunit ako ang nilagay. Talagang grabe mga minamahal, napakabuti na mahal na Panginoon mga minamahal. Kaya
Hanggang dito na lang pinakamatas ng pagpuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon sila mga liliya, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Glory to God. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na pong pakinggan, ating beloved sister Heidi Aquino sa kanya pasalamat. Siya po sundan ng ating pong beloved sister Norma Vinluan kapag may time pa po. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang unang pagbati at pagluwalhati ay para sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako rin po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa atin pong mga mahal na magulang sa mahal na Panginoon na atin pong inaalala ang mga turo at aral ng ating iginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda at ganun din po ang ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganun din po ako'y nagpapaabot ng pagbati sa buong Almeda family, sa lahat po ng beloved elders and workers na kapiling po natin sa mga oras na ito at maging sa inyo man po mga minamahal na kapatiran, baguhan man po o datihan, isang mapagpalang madaling araw na po para sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa gintong pagkakataon na ito na kanyang ipinagkaloob upang akin siyang mapasalamatan. Nariyan ang pagpapasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa bawat araw na taglay ko po ang kalakasan at kaisa-isang buhay na nagmumula po sa Kanya. Ganon din ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kagalingan din po ng aking karamdaman sapagkat nariyan nga po mga minamahal, dati-rati po sa tuwing dumarating po yung mga malalamig na buwan, ako po ay tinutubuan ng pantal-pantal sa buo ko pong katawan. Mula ulo po yan mga minamahal hanggang paa. At kapag sobrang dami po yung lumabas, talagang nahihirapan po akong huminga. During that time po mga minamahal, naranasan ko pong mag-take po ng mga gamot na reseta po ng doktor. Ngunit pansamantalang kagalingan lamang po yung aking natatamo. Ngunit mula po nung ako'y gamitin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit, ang kumpletong kagalingan po ay pinagkalob ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise Hesus. the Lord. Lubos ko po yung pinapasalamatan. Ganon din po ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy na knowledge, wisdom, and understanding po sa aking pagtatrabaho. Ganon din po sa pag-comfort po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa tuwing dumarating po yung mga pagsubok. Nariyan na ipinaparamdam palagi ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na kasama po natin siya, kaya lubos ko yung pinapasalamatan. Ganon din po ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa patuloy po na pag-iingat sa akin, 10 ng aking mga mahal sa buhay na nagtatrabaho po sa ibayong dagat na bagamat malayo po sila sa amin, nariyan ang mapagpalang kamay ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na patuloy po na nag-iingat sa kanila, kaya lubos ko yung pinapasalamatan. Ganon din po ako'y nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa patuloy po na pagpuprovide ng aming pang-araw-araw na pangangailangan, magmula po sa material, sa financial, sa physical, lalo po ang pagpapalang spiritual na bagamat hindi po karapat-dapat, sa patuloy na kahabagan lamang po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay nagagamit po sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya ang lahat po ng kapurihan, pagluluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tayo po ituloy-tuloy na po mga minamahal. May oras pa. Atin na po binibigay po pagkataon sa ating pong beloved nanay Norma Vinluan. Amen. At kung may time pa rin, ating pinaganda ating beloved Sister Christine Bigaong. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy A. Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako po ay nagpapaabot ng mapagpalang madaling araw na po. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Hesus. Alam niyo po, nung wala pa po ako dito sa kongregasyon na Jesus Miracle Crusades International Ministry, talagang wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Diyan din po ang aking bisyo,
po noon na talagang halos ako pinakikibarkada po. Uminom po ng gin, palamura din po ako. Hindi rin po ako marunong gumalang sa aking bilabod ate ko po noon. Naway ko po yan sa aking mga magulang, sinasagot ko po sila. Hindi rin po ako marunong na magsuot ng ganito, naka-shirt, naka-pantalon, naka-sleeves. Alam niyo po, nung ako pinabautisman sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Jesus, pinagkaloob niya po ang kapayapaan sa puso't isipan. Inalis din po ang aking bisyo na yan. Ang pagmumura din po, pinalitan po ito ng papupuri po sa ating pinakamamahal na Jesus. Binihisan din po ako ng may kabanalan. Salamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aking kagalingan dahil year 1998 mayroon po akong sakit na ang symptoms po ako pinag-bleeding na akala ko po oras ko na po dahil talagang nandyan na napakababa po ang aking dugo dahil na nag-bleeding po ako talagang hindi ko po sinasabi, tinatago ko po yan nang dumating na nilaw na po ang aking katawan. Talagang dyan na po na talagang nung dumating sa punto na talagang mahina na po ako dahil napakababa na po ang aking dugo. Talagang wala po ako, talagang dyan na talagang wala po akong makita, wala po akong hininga. Alam niyo po ang ginagawa ko po, binabagsak ko po ang aking katawan para lang po ako makahinga, makakita. Sa oras na po yun, ako po'y humingi po ng kapatawaran sa aking nagawang kasalanan. Tunay po ang aking pabli-bleeding na yan. Pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise the Lord. Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Na bagamat nandyan po ang aking mga kapatid, takot po sila, hindi ko rin po sinabi sa kanila na ako pitakbo sa hospital. Alam niyo po, tinakbo po ako sa hospital dyan po sa Bulingit. Pagdating ko po dyan dyan na talagang ako piniras pa po ng pagkaras pa po. Talagang mayroon pong sumama na bukol. Yun po ang sanhi po na sabi po ng doktor ay tumor daw po ito sa matris. Alam niyo po talagang tiyan na ginawa ng lahat ng kaparanan po ng doktor. Wala po akong kagalingan. Hanggang patuloy po yan ako po inobserban ng examen po. Alam niyo po sabi po ng doktor ay cancer daw po ito sa matris. Diyan po ang takot ko po noon dahil akala ko po. Sabi ko po sa aking bilabod ate, sabi ko po ang sakit ko ay cancer daw po sa matris. Mamamatay na po ako. Sabi ko po, pag ako'y Beloved namatay, choir, please ayaw ko prepare. pong magkawat-awat ang aking mga anak. Sabi po ng aking bilabod ate, manampalataya ka, walang imposible, pagagalingin ka ng ating pinakamamahal Amen. na Jesus. Sabi niya po sa akin, alam niyo po, andun nga po ako na talagang marami pong gamot na ibinigay po ng doktor. Talagang siya na nung sabi po ng doktor ay lumabas ka muna at ikay magpahinga ng 2 linggo at kayo bumalik schedule operahan. Alam niyo po, nandun nga po ako sa bahay, nagmumukmuk. Iniisip ko po yung sakit ko pong cancer sa matris. Alam niyo po, doon ako pinasyalan po ng aking bilabod ate. Sabi niya po sa akin, lahat ng gamot mo, itapon mo. Sabi niya po sa akin, sumama ka sa gawain sa Jesus Miracle Crusades International Ministry. Sabi niya po sa akin. Sabi ko po sa akin, bilabod ate, hindi ko po kaya. Sabi ko po, dahil mahina po ako, ando lamang po nakahiga, nagmumukmuk talagang tiyan na iniisip ko yung sakit ko pong cancer sa matris. Halos ayaw ko pong gumalaw. Alam niyo pong sabi ko po sa akin, bilabod ate, sabi ko po, pag ako'y sasama sa iyo, sabi ko po, hihiga po ako doon. Sabi ko po, basta sumama ka. Alam niyo po, pinaulakan ko po na sumama po sa aking bilabod ate. Pagdating ko po dyan, sa gawain pa po natin dyan po sa Barangay Lukban, alam niyo po, nadatnan ko po ang mga kapatiran. Sila po'y nagpupuri po. Alam niyo po, ang ginawa ko po, hindi po ako humiga, kundi nakisabay, nagpuri na po akong nagpuri. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan. Nakalundag po ako ng 3 beses. Amen. Pinalakas po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Alam niyo po,
kahabagan po sa patuloy po na talagang tiyana. Talagang ako po'y talagang nagpatuloy po sa paglilingkod po, sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa kahabagan sa una, sa panalangin po ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, kabalikat po ng ating beloved Mamang Gagawa. Ang aking sakit na cancer, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating Praise the pinakamamahal Lord. na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Sa year 1998 na yan, nandito po ako sa iyong harap. Nagpapaabot ng pasasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po, napakabait, napakabuti po ang ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Dahil naalala ko po nung baguhan po ako, talagang maraming pong pag-uusig andyan na talagang sabi po nila dahil napakahirap po ang aking buhay dahil po ang hanap buhay ko po nagtitinda lamang po dyan po sa palengke. Ang aming bahay, hindi ko po yan mapagawa dahil ang paninda ko po, kinukuha ko po sa aking beloved choir, please Pag prepare. nakatinda po, ako pambili lamang ng pagkain po ng aking mga anak, 5 po sila. Alam niyo po, hindi ko po yung tinignan kahit naglalakad po ako overnight. Dumadalo po kami Wednesday, Sunday, alam niyo po, sabi po nila kung saan daw po ako kumakuha ng pagkain po namin sa pamasahe po namin. Pero hindi ko po yung tinignan. Nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Alam niyo po, ngayon po, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Jesus, ang aming bahay talagang naayos na rin po. Bato na rin Praise the Lord, amen. Pinagkalooban din po kami ng sariling motor na may sidecar. Yun po ang sinasakyan po namin na papunta sa banal na gawain. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa lahat na mabiyaya at pagpapalang physical, material, financial, git po ang pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunan na yan. Diyan na po nagtatapos yung ating pagkakinig ng mga buhay na patutuo sa mga nakalista at na nabigyan ng pagkataon. Lubiman na pa yung sa sunod na banal na gawain. Kayo po mga minamahal makapagpasalamat sa pamamagitan ng mga patutuo. Tayo tumayo habang naghahanda ang ating beloved choir. Tayo umawit sa ating malapayan. Praise the Lord. This is the day that the Lord has made, We will rejoice and be glad in it, For this is the day that the Lord has made. We will rejoice, glad in it. This is the day that the Lord has made. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, Tayo magsaya at purihin siya, Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, Tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Pulakpak sa Panginoon nang may kagalakan. Pumalakpak sa Panginoon nang may kagalakan. Purihin natin siya, sambay ng pangalan niya, na may pusong maligaya. Hallelujah. Magpuri sa Panginoon nang may kagalakan. Magpuri sa Panginoon nang may kagalakan. Purihin natin siya, sambay ng pangalan niya, na may pusong maligaya. Hallelujah. Ligaya ko'y pumalakpak sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Ligaya ko'y pumalakpak sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Ligaya ko'y pumalakpak sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako.
Ligaya ko'y pumalakpak sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Ligaya ko'y magpuri sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Ligaya ko'y magpuri sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Ligaya ko'y magpuri sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Ligaya ko'y magpuri sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At ating samahan mga minamahal ang ating mga minamahal mga awit sa kanilang papuring iaalay sa ating mahal na Panginoon. Beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Adults Choir. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen.
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Urico Dios, hallelujah, hallelujah. Even praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Urico Dios, hallelujah, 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 hallelujah. Even praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mga minamahal, patuloy po tayo magpuri sa Diyos, mga minamahal. Huwag papula. Sikapin ang bawat isa. Makadama ng banal na presensya ng Diyos. Wala tayong nais gawin sa buong magdamag dito kundi purihin, pasalamatan ng ating Diyos na buhay. Tayo lang dito malangin. Dakilang Diyos naman banal sa iyong pangalan namin pinakamalapit ng Isus. Nais namin magpuri sa iyo. Nais namin pabot sa iyo ang pagpapasalamat sa pamagitan ng mga awitin na ito, Panginoon.
Na meron kami mga nagawang kasal. Sa pandalangin ng aming ginagamit ng Panginoon Estrada Almeida. Humingi kami kapatawaran. Linisin mo kami, malapay na yung banal na dugo, nabusag ang Kalbaryo, malapay na. Pagbalay mo po kami lahat, malapay na. Sa uling awitin, kumilos kang mainam sa aming kalagitnaan. Ito ang aming samot padalain sa lahat ng gawa ng kaway ay kamatugas out and the mighty Jesus cast out. In Jesus' mighty name, amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord.
Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Diyos, salamat po sa mga pagpapala mo. God bless you, Lord. Kayang laging natatanggap. Di ko na masukat ang pag-ibig mo. Buhay ko ay alay sa'yo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig ko ito hindi magmamaliw. Kailanman ikaw ang aking mahal. O Diyos, salamat po sa iyong Espiritu. Ang maaliw sa akin laging totoo. Salamat din sa dugo ng iyong kordero na nabuhos doon sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal, Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong ito hindi magmamaliw. Kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart has to express. So I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart has to express. So I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless you mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal na talagang napakabuti ng Diyos sa atin. Amen. Ang kailangan lang natin mga minamahal magsumikap at talagang sometimes tayo po mga minamahal ay divided yung ating pong ginagawang pagpupuri. Sometimes hindi tayo makapag-concentrate dahil whatever naantok maybe, or sometimes meron tayong mga ibang iniisip. Pag nandito tayo sa banda na gawin mga minamahal, wala tayong mag-iisipin kundi ang papurihan at pasalamatan ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At muli sa mga magandang umaga, aking pinaabot sa ating pong mga minamahal na mga bisita, ating beloved viewers, ating pong YouTube and Facebook live streaming. Kayo po ay pong welcome sa ating pong overnight prayer, magdamagang pananalangin ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. At ito yung pinanguna po natin pong iginagalang minamahal na Evangelista, ating beloved evangelist Wilde Estrada Almeida. At we give due honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord. Of course, we remember and cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Wilde Estrada Almeida. At galing po sa ating pong beloved Esther Pastor Lina Kumon Almeida. Sa ating mga beloved workers, a pleasant morning po. Sa ating mga beloved elders, ating mga beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord! Lahat ng handang makinig ng pagpapaliwanag sa pagbibigay, pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord! Napakahalaga dito mga minamahal sapagkat minsanan pa atin pong may papakita sa Diyos ang ating pong grabing pagtitiwala. Amen? Sapagkat it's one way of showing our faith in Him. Atin pong naipapakita ang ating pong pagpapasalamat talagang grabe. Amen? Sabi dito sa ating pong unang talata. Sabi niya, unang Korinto, ang kabanata 4, talata 7. Sapagkat sino ang gumawa na ikaw ay matangi? At anong nasa iyo na hindi mo tinanggap? Ngunit kung tinanggap mo, ay bakit mo ipinagmamapuri na tulad sa hindi mo tinanggap? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord.
Alam po ninyo mga minamahal, itong talatang ito ay katanungan na kung saan mga minamahal, ito'y para sa mga Kristiyanong nakakalimot sa mga bagay na nangyayari sa kanila pong buhay. Amen? At tayo po mga minamahal, isa tayo doon, hindi tayo exempted, na kapag tayo na po mga minamahal ay pinagpala na ng lubos, ay nakakalimot tayo kung sino nagpala sa atin. Kaya sabi diyan, kuminsan mga minamahal, ang ilan ay talagang, sabi nga, ni bisikleta, di makabili. Dahil talagang grabing kahirapan. Amen. Pero ngayon, mga sasakyan pinagpala. Mga bahay, talagang walang mga tahanan. Ngayon, may mga malalaki na, mga mansyon. Amen. Ang ilan, mga minamahal, walang trabaho, pero itinaas na mahal na Panginoon. Binigyan ng grabing pagpapala ng ating mahal na Panginoon. Ang problema, kapag sila na po mga minamahal nakatanggap ng mga pagpapalang ito, ay nakakalimutan nila at ang sabi ng talata, akala natin ay talagang bagay na ito'y mga bagay na hindi natin tinanggap. Kung kumilos tayo, kung tayo umasta, kung tayo mag-isip, akala natin ito'y dumating lang dahil sa atin mismo. Hindi po. Ang sinasabi ng Biblia, lahat ng dumarating sa atin, mayroong nagbigay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Ang kalakasan mo, ikaw ay itangi ng isa iyong mga pinagtatrabahuan. Amen? Ang iyong mga pagpapalang kayamanan, pinansyal, ang ikaw ay kagalingan mo ay, yan lahat yan, may bigay. May nagbigay niyan. At ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, kuminsan kapag kumikilos tayo, sinasabi, akin to. Nakakalimutan natin na ito lahat ay tinanggap lang natin mula sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, ang sinasabi ng Biblia, dito sa Kalat ng Deuteronomio, Kabanata 12, talatay 5-6, sabi niya, kundi sa dakong pipiliin ng Panginoon niyong Diyos sa lahat ng inyong mga lipi na paglalagyan ng kaniyang pangalan sa makatuwid bagay sa kaniyang tahanan ay inyong hahanapin at doon kayo paroroon at doon nyo dadalhin ang inyong mga handog na susunugin at ang inyong mga hain at ang inyong mga ikasampung bahagi at ang handog na itataas ng inyong kamay at ang inyong mga panata, at ang inyong mga kusang handog, at ang mga panganay ng inyong mga bakahan, at ang inyong mga kawan. Grabe! Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, inutusan ng Diyos ang kanyang mga anak na kapag tayo po mga minamahal, tumanggap na ng mga bagay na ito, ang ikasampung bahagi, handog, maging ito man mga minamahal sabi, natatangi at talagang kusang alay, amen? Ay dadalhin natin kung saan nandoon ang banal na presensya ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi po pwede kung saan-saan lang mga minamahal. Hindi pwede sa sasakyan, sa tindahan. Amen? Hindi po doon dinadala ang ikasampung bahagi tandog. Amen? Ito'y dinadala kung saan mga minamahal kapag ang kongregasyon ng Diyos ay nagsama-sama at nararamdaman ang banal na presensya ng Diyos, doon daw dadalhin. Doon ipinadadala ng ating mahal na Panginoon. Kaya kung minsan mga minamahal, tayo po'y nagtataka, bakit kaya ako bigay ng bigay? Bibigay din naman ako doon. Pero kita nyo, matatapos ng banal, hindi mo pa nadama ang banal na presensya doon. Bakit? Wala sa katotohanan. Amen. Pero kung nasa katotohanan ka, mga minamahal, 1, 2, 3 awit, damang-dama mo ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang tawag natin dyan, saganang pagkilos ng presensya ng ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng Biblia, doon dadalhin ay ikasampung bahagi tandog. Kaya, sometimes sabi na, importante, pare-parehong banal na gawain naman ito. Maski na saan, basta importante, nangangaral ng salita ng Diyos. Hindi ganon. Kung saan nadarama ang banal na presensya, doon daw dadalhin. Ha? Basahin niyo yung talatang yun. Deuteronomio, Kabanata 12, talatay 5-6. Hindi po pwedeng kung saan-saan lang.
Kung pupunta ka sa isang banal na gawain at hindi mo nadarama ang banal presensya, walang kagalingan sa iyong karamdaman, walang pagbabago sa iyong buhay, pagpunta mo, pagpasok mo ay palamura ka, paglabas mo, palamura ka pa rin. At walang nangyayari sa buhay mo. Sabi ng Biblia, huwag mong dalhin ang ika-10 bahagi at handog doon. Dadalhin mo kung saan, mga minamahal, dumating ka dito, may karamdaman, uuwi ka, pinagaling ka ng mahal na Panginoon. Palapang po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Dumating ka dito, may problema ka, unti-unting nilulutas ng mahal na Panginoon dahil grabing pagdama ng banal na presensya ng Diyos. Doon daw dinadalain ka 10 bahagi at handog. Kaya nga ang utos sa atin, mga minamahal, dito sa Aklat ng Malakias, Kabanata 3, talatay 7 hanggang 12. Ang sabi niya, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo. Sabi ng Panginoon na mahugbo. Ngunit yung sinasabi, saan kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos. Gayon may ninanakawan niyo ko. Ngunit yung sinasabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga ika-10 bahagi at sa mga handog. Kayo nagsumpa sapagat inyo akong ninakawan sa makatuwid bagay nitong buong bansa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng ilan, ang pagbibigay ay has nothing to do with my salvation. Sinasabi nila mga minamahal, paano mo masabing walang connection sa salvation ang pagbibigay? Amen? Ito'y pagpapakita ng pananampalataya sa Diyos. Amen? Huwag mo sabihin, mga minamahal, full ang pananampalataya mo despite hearing the word niya na sabi niya, kapag ikaw dinala mo ka 10 bahagi handog mo sa kamalig ng Diyos, bubuksan ng Diyos dungawan sa langit at iulog isang pagpapalang walang sapat na salita kalagyan. Hindi mo pinaniniwalaan. Nasaan ang pananampalataya mo? Amen? So, ibig sabihin, mga minamahal, hindi totoo walang koneksyon ang pagbibigay. Amen? Dahil kung walang Kristiyano nagbigay na nauna sa atin, hindi tayo pinagpala ngayon. Wala tayong manal na gawain sa San Carlos City, Pangasinan. Kaya nga mga minamahal, kapag tayo po mga minamahal ay dumarating yung pagbibigay, ito yung pagpapakita ng buong pananampalataya at pagtitiwala sa ating mahal na Panginoon. Amen? God knows, alam ng Diyos na ito'y kailangan natin ng mga halagang ito. Pero kapag inumit natin ang para sa Diyos, lalo tayong mawawalan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Pero kapag tayo buong tiwalang binigay mo, naisalita ang Diyos eh. Amen? Ba't ka magtataka? Ba't ka magdadalawang isip? Diyos na nagsalita. Pag sinabi na ng mahal na Panginoon, mangyayari yan, gawin mo ang kanyang salita, ang kanyang inutos sa iyo, at lahat ng kanyang pangako lalakip sa iyo. Amen? Amen? Kaya nga sabi ng Biblia, kapag sinabing dalhin, sabi ng talatang 10, dalhin mo ang bukas 10 bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. At subugin mo ko ngayon sa bagay nito, sabi ng Panginoon na mahugbo. Kundi ko bubuksan sa inyong tungawan sa langit at iulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Ito'y pangako ng Diyos, mga minamahal. Amen? Na kapag gusto talaga natin makita ang kapangyarihan ng Diyos, subukan natin ang Diyos. Amen. Kung sa ngayon, mga minamahal, di mo alam kung paano magpagaling ang Diyos, subukan mo malapay nun sa bagay nito. Kung di mo alam kung paano maglutas ng problema ang mahal na Panginoon, subukan mo siya sa bagay nito. Kung paano niya magawang bayaran ng utang na meron ka na napakalaki, milyon-milyon, subukan mo ang mahal na Panginoon sa bagay nito. Sinasabi yan ng ating mahal na Panginoon. Amen. Wala kang mababasa dyan, mga minamahal, na sinasabing, sabi ni Brother Jopen, sabi ng ating binabador preacher Bubinir, sabi ng mahal na pastor, wala kang mabasa dyan. Ang sabi diyan, sabi ng Panginoon na mahugbo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Ano ibig sabihin? 10 bahagi, handog. 10 bahagi, ito yung 10%. Ito yung tithes. Amen. At ang sabi ng mahal na pastor, ang handog, pag nailalakip natin, is another 10%. So 20% all in all. 10 ang tithes, another 10 ang handog. Kaya 20%. Pero yung ating mga handog, mga minamahal, ay hindi parating 10%. Ang ilan, dahil handog nga, mga minamahal, ibig sabihin, love offering. Amen? So ibig sabihin, pwede mong dagdagan ang iyong handog. Yung tithes is fixed yan. Amen? 10%. Pero yung handog, pwede mong dagdagan. So 10%, ginagawa nilang, ang ilan, ginagawa ng 20%. Ang aking handog. So 20 yung handog plus
10% yung tithes, yun yung tinatawag na 30% giving. Ay gusto ko yung handog ko gawin kong 40%. So 40% na handog plus 10% na tithes, 50% giving. Yun po ang ibig sabihin yan, mga minamahal. Amen? Kapag tayo po ay nagkwenta, for example, for every 1,000 times, kung 20% ang giving na gagawin mo, pinaka-minimum, amen? Times 0.2, and that is 200, amen? Kung ang dumating sa iyo, mga minamahal, ay 100 times 0.2, 20. Kunin mo 20, amen? Kung 10 na pulot mo, times 0.2, 2 pesos, amen? So, ibig sabihin, hindi sa dami, kundi sa pagtatapat ang itinuturo sa pagdating sa pagpapaliwanag ng pagbibigay. Amen? At hindi lang parating 200. Kaya natin ginagawa ng ganito, mga minamahal, sapagkat ang ilan ay narinig na ay 200 kasi yung sinasabi ni Brother Joben. Kaya kapag pinagpala ka, sige 200. Kapag 100 ang natanggap mo lang, ang ilan natitisod. Hinahanapan ko na kung 200 ni Brother Joben, kon lang, natanggap ko ay 100 lang. Hindi po tayo nagsasabing 200. Amen? Yung pagtatapat ang itinuturo natin, mga minamahal. 20% giving. Ang masaklap pa, kapag tumanggap na, for example, ng 100,000, 200 pa rin ang ibibigay. Kasi yun ang sinabi ni Brother Joben na narinig ko. Hindi ganoon, mga minamahal. Dapat intindi nating mainam ang mga ipinapaliwanag. At kapag ating naintindihan, mga minamahal, ang sabi diyan, hindi sapat na alam mo lang, narinig mo lang. Dapat ginaganap natin ito. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising sumigaw ng Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang kailangan lang natin dito, mga minamahal, maniwala kayo, yung aming pong buhay, dati-dati talagang ikumpara mo sa ngayon, kung hindi tayo tinuruan patungkol sa bagay na ito ng ating mga pastor. Talagang para maaring tayo po, mga minamahal, ay talagang problematic pa rin hanggang ngayon. Amen. Some of us, baka hindi na tayo naabot ng 2026. Amen. Dahil sa karamdaman, problema, utang. Amen. Kung saan-saan, dami nating sinasakit ng ulo araw-araw. Pero dahil sa pagtatapat na tinuro ng mga pastor, dito tayo nakalaya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Dati-dati makadugong parati, nakakunot ng ulo mo parati. Pero nung ikaw ay natuto magtapat, natuto kang umismile sa gitna ng kahirapan ng buhay. Amen? Wala kang isasayang, sige lang. Importante, naglilingkod ka sa malapay. Maya-maya may nakakatok magbibigay ng isasayang mo. Ayun ang tinatawag na totoong pagpapala galing sa Diyos. Hindi mo kailangan ng napakaraming milyon sa bangko. Amen? Madaling maubos yan. Sa totoo lang. Amen? Pero kapag ang kailangan mo ay timely na mga pangangailangan mo, kailangan mo ng pagkain ngayon, maya may nagbibigay. Kailangan mo ng ang pera ngayon, maya may ginagamit ng mga Panginoon para ikaw ay bigyan. Ibig sabihin, mas grabe pa natanggap mo kaysa milyon na nasa bangko ng ibang tao. Kasi yung Diyos na nakilala natin, hingin mo kung anong gusto mo, kayang ibigay ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Yung milyon na gusto natin, mga minamahal, kala natin yun lang ang pagpapala. Isang cancer lang yun, kulang na yun. Nagkaroon ka ng cancer, hindi ka pangingatan ng Diyos, hindi ka nagtatapat. Pinanganangan mo yung 1 milyon mo, 2 milyon, 10 milyon sa bangko. Gusto yung kagad. Amen? Pag may cancer. Pero tayo, mga minamahal, wala man tayong milyon, wala man tayong hundreds of thousands. Amen? Pero wala rin tayong cancer. Pinagaling tayo ng mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Totoo po yun. Amen? Anit mong pera kung lahat ng bagay binigay ng Diyos. Amen? Ang kailangan lang magtapat at magtiwala sa ating mahal na Panginoon. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Narito po ang ating mga kapatid, ating beloved elder, Brother Alvin, para tayo po ipangunahan sa ating pong panalangin, sa ating pagkakaloob na kasapong bagitan. Praise the Lord. Amen. Amen.
Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po muna tayong lahat ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. At aking po iniling mga minamahal tayo lahat tumayo. Tayong lahat tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dadala natin po minamahal na mga rara, ating beloved elder, beloved brother June Dumondon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved elder, Brother Jobin Ferrer. Purihanting pinakamalang Panginoon, tayo po'y manalangin. Mapagpalang Diyos, Ama naming banal, malapang Yesu Kristo. Salamat, malapang Panginoon, o Diyos, sa iyong banal na gawain, malapang Panginoon, sa bawat yugto, malapang Panginoon. Hallelujah, sa aming pagpupuri, malapang Panginoon. Salamat sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan, o Diyos. Sa bawat bahagi, malapang Panginoon, no kung saan, malapang Panginoon, patuloy, malapang Panginoon, yung banal na presensya, o Diyos. Malapang Panginoon, narito po kami, malapang Panginoon, sa bahagi po muli, malapang Panginoon, ng pag-aaral po namin ng ibang salita, o Diyos. Basbasan mo po, o Diyos, na nawa makipagpapahala, malapang Panginoon, ang aming pag-aaral. Sa umagang ito, malapang Panginoon, patawarin mo mga abang lingkod, o Diyos, sa mga pong kasumpungan, malapang Panginoon, sa aking mga karumihan, malapang Panginoon. Ano po, malapang Panginoon, nagawa kong hindi mo kalugod-lugod, malapang Panginoon. Hindi ko nabantayan aking sarili sa mga bagay, malapang Panginoon. Hindi mo kalooban, malapang Panginoon, patawarin mo po ako, o Diyos. Linisin, malapang Panginoon. Malapang Panginoon Yesu Kristo, Diyos, sa aming pagdadalang ibang salita, malapang Panginoon, ikaw magbigay, malapang Panginoon, sa aking mga labi ng ibang salita, malapang Panginoon, maging pagpapala, malapang sa bawat sa amin, malapang Panginoon, at aming hiniling, malapang Panginoon, na kumilos ka sa aming kalagitnaan, o Diyos, hallelujah, aming sinasaway ang lahat ng uri, malapang Panginoon, ang hadlang, malapang gawa ng kaaway, di mo yun ang antok, hallelujah, di mo sa hindrances, di mo nyo nung walang gana sa pakikinig ng salita mo, Diyos, sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus, we pray, amen, amen. Hallelujah. Hallelujah, in Jesus' name. Bago po tayo po minamahal, ako po sa ating pong pag-aaral. Ako po ay nagpapabon ng aking pong dakilang pagpupuri, pagwalahati, pagkapasalamat at pagsamba. Karangalan, kwalatian, nauukol lamang sa ating dakilang Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At ganoon din po ang aking pong pagbati at ang pag-aalala po mga minamahal ko sa mga aral at turo at bunga ng pagsusumikap ng ating pong ginagalang ko ng ating Evangelista Will Estrada Almeida at ganoon din po sa ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganoon din po mga manamahal ko sa ating mga beloved Almeida family, Almeida children, sa kanilang mga manugang at apo. At ganoon din po, ako po bumabati po ng magandang umaga po sa ating beloved ordained preacher, Kuya Pupinir, sa kanya pong beloved daughter, Ate Pines Near, for natin pinakilang Diyos, sa ating mga kasama nating beloved elders, mga beloved workers, mga kapatiran, baguhang datian, at ganoon din po sa mga beloved mga choir members, sa mga bisita, at ganoon din po sa lahat po ng mga taga-subaybay po sa ating pong live streaming sa YouTube at Facebook. Puri ng dakilang Diyos, isang magandang umaga po sa ating lahat. Ating pong buksan ng ating pong mga banal na kasulatan at tayo po ay mag-umpisa na pong mag-aral po ng ating pong banal na salita ng ating dakilang Diyos. At ito po ay pamagatan po natin ang ating topic, ang ating titulo. Ito po ang resulta ng tamang pagsunod at ang matalinong pagpapasya. Kailangan po natin ng resulta sa ating pong pagsunod at ganun din po sa ating pong matalinong pagpapasya para po sa ating pong kaligtasan. Ang ating supporting verse, pakibasa po, kindly po sa aklat po ng Ecclesiastes, Kapitulo 12, ang talata po ay 13 at 14, at ganoon din po sa aklat po ng Kawikaan, Kapitulo 3, ang talata ay 5 hanggang 6. Kindly po. Dito po sa aklat ng Ecclesiastes, Kapitulo 12, talata 13 hanggang 14, ito ang wakas ng bagay, lahat ay narinig. Ikaw ay matakot sa Diyos
at sundin mo ang kanyang mga utos, sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. Sapagkat dadalhin ng Diyos ang bawat gawa sa kahatulan, pati bawat kubling bagay, maging ito'y mabuti o maging ito'y masama. Amen. Sa aklat po ng Kawikaan. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Kawikaan, Kapitulo 3, ang talata po ay 5 hanggang 6. Tumiwala ka sa Panginoon ng buong puso mo at huwag kang manalig sa iyong sariling kaunawaan. Kilalanin mo siya sa lahat ng iyong mga lakad at kanyang ituturo ang iyong mga landas. Amen. Purihin natin dakilang Diyos sa pagkabasa ng kanyang salita. Tunay po, mga kapatid, narito po tayo, naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang ating goal, ang ating pong binibigyan ng pansin, binibigyan ng oras, binibigyan ng panahon, ito pong kaligtasan na ating pong natanggap sa ating dakilang Diyos. So po ang ating subject, ito po ang paglilingkod sa Diyos, ang ating subject. Kaya po tayo nandito nagtitiis, nagsusumikap. Bakit? Gusto po natin magmana ng buhay na walang hanggan. Ang ating pong ultimate goal, ito po ang heaven, eternal life, at ang salvation. Kaya po tayo narito pong lahat, nagtitiis sa mga bagay, sa mga pagsubok, dahil ang bawat sa atin, ang ating minimiti, tayo po ay magkaroon ng kaligtasan doon po sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya po ang utos ng Diyos, ang katungkulan po natin, mga minamahal kong kapatid, ang sumunod at maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat ito po ang ating pong binibigyan ng diin kung bakit po tayo nagsusumikap maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang sabi po ng aklat ng Kawikaan, Kapitulo 3, ang talata 5 hanggang 6, tumiwala ka sa Panginoon ng buong puso mo at huwag kang manalig sa iyong sariling kaunawaan. 6, kilalanin mo siya sa lahat ng iyong mga lakad at kanyang ituturo ang iyong landas. Ito, mga mahal na kapatid, napakapaliwanag po na tayo po ay magkaroon po ng wise na decision sa bawat dapat natin pong ganapin. Magkaroon po tayo ng magandang resulta sa ating pagsunod sa ating dakilang Diyos. Bakit? May batas na nilagay ating pinakamamahal na Panginoon na kailangan po tayo po ay makasunod po ng tama. Bakit? Dahil po ang iba sa atin na naglingkod sa ating mahal na Panginoon ayaw sumunod, ayaw pong makinig, at sa kanila pong maling pagpapasya, hindi po sila laging matalino. Kaya po ang ating dakilang Diyos, tayo pa tinuturuan sa lahat ng bagay na dapat mo nating lakaran. Kailangan po, pinag-iisipan po yan. Bawat plano natin pong gagawin, pinag-iisipan po yan. Hindi po tayo pwedeng lalakad po na wala pong plano. Kaya po, sa ating paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, kailangan po magkaroon po tayo ng matalinong kaisipan, matalinong desisyon upang tayo po'y makarating doon ng pinangako na ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Na tunay po na ang paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, ito ay napakahalagang bagay na pinagkaloob po sa bawat isa sa atin. Huwag po nating palagpasin ang kaligtasan ito, sapagkat ang buhay ng tao, ang panahon at ang oras, tayo po'y naglalakbay sa mundong ito. Ang ating pong panahon, ang ating edad, nadudugtungan, hindi po bumabata. Tayo po'y nagkakaedad. Habang tayo po'y nagkakaedad, humihina po ang bawat pisikal natin. So,
Ang bawat sa atin, pinaghahandaan po natin ang mga bagay na ito sapagkat ang kaligtasan, isang beses lamang mangyayari ito sa buhay ng isang tao. Bigyan natin ng kahalagahan ang ating kaligtasan sapagkat sa isang iglap, kakatok po sa atin ang kamatayan. It is appointed unto men once to die, and after this was the judgment. Hindi natin alam ang oras, mga kapatid ko. Kaya po, ang sabi ng banal na kasulatan, be wise po tayo sa paghahanda sa ating pong kaligtasan. Once na nawala po ito, mga minamahal ko, ang naghihintay po sa atin, ang aagaw po sa atin, ang kalaban ng ating mahal na Panginoon. Doon po tayo sa kalaban ng ating mahal na Panginoon kay Satanas. Kaya ko, grabe po ang pagsusumikap ng dyablo sa lahat ng mga mananampalataya na tayo po ay ibagsak, tayo po mawalay sa presensya ng ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng banal na kasulatan, ang paglilingkod sa ating mahal na Panginoon, ito ay napakalaking pribilehyo na pinagkaloob natin pinakamamahal na Panginoon sa bawat sa atin. Ito ay kaloob na espesyal na regalo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Biruin nyo, magmamana tayo ng buhay na walang hanggan plus langit na pinako natin manamahal na Panginoon, wala na pong paghihirap, wala na pong kalungkutan, wala na pong karamdaman. Maari po tayong mabura na kung saan nakasulat po ang ating mga pangalan doon po sa Book of Life. Kung tayo po ay palamig-lamig sa ating pong paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang ating mga pangalan nandun na po sa kaharian ng ating pinakamamahal na Panginoon, doon po sa aklat ng buhay. Alam niyo po, naalala ko po ang patutuo ni Brother Arnel Pilino, ang langit ay impyerno, isang manipis na papel lamang po. Siya po'y dinala ng anghel ng ating pinakamamahal na Panginoon. Mula sa lupa, dinala siya sa langit at nakita niya po ang impyerno. Ang pagitan ng langit at impyerno, isang manipis na papel lamang po. Seconds lamang po, pwede tayong malaglag, pwede tayong mawalay, pwede tayong mawala, pwede tayong agawin ng dyablo. Kaya po, ang paalala ng ating pinakamamahal na Panginoon, tayo po'y mag-isip ng may katalinuhan. Ang bagay na ito ay paghandaan natin ng maigi sapagkat wala na pong rewind ito. Hindi na tayo pwedeng bumalik back to the future. Ito po ay minsan lamang mangyayari sa buhay ng isang tao. Yung regalo ng ating pinakamamahal na Panginoon, ang heaven, eternal life as a salvation. Kaya po, ano po ating gagawin? Tayo po'y magsumikap at ating pong ganapin ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Maging wise po tayo. Tularan po natin, mga minamahal ko, si Haring Solomon. Alam niyo ba, mga minamahal ko, siya po'y humalili bilang hari ng Jerusalem, kapalit po ni Haring David. Nung namatay po si Haring David, siya po ay humalili bilang hari, si Haring Solomon. Dahil sa kanyang musmus na edad, sa kanya pong kapaguhan sa paghandle, mga minamahal ko, ng isang bayan, ano po, mga minamahal ko, ang kanyang hiniling sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi po siya humiling na mahabang buhay. Hindi po siya humiling ng kayamanan. Hindi po siya humiling ng kanyang mga kaaway ay madali niyang mapapatay. Ano po niyang kahilingan, mga minamahal ko? Ito po ang karunungan, ang wisdom. Puri natin pinakamamahal na Panginoon. Ito po yung mababasa po natin. Kailan lang po sa unang hari, 1 Kings, chapter 3, verse 7 up to 12. Amen. Hallelujah. Kailan po pakibasa? Siya po, mga minamahal ko, ating Haring Solomon. Ang sabi niya sa ating mahal na Panginoon, gusto niya magkaroon
ng karunungan. Katunayan po, yung aklat po ng Kawikaan, ito ay Book of Wisdom. Siya po ang sumulat ng itong aklat na ito. Kaya di po pakibasa sa unang aklat sa 1 King, chapter 3, verse 11 and 2. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng unang hari, Kapitulo 3, ang talata po ay 7 hanggang 12. Ganito po sasabi, "At ngayon, O Panginoon, kung Diyos, iyong ginawang hari ang iyong lingkod na kahalili ni David na aking ama, at ako'y isang munting bata lamang, hindi ko nalalaman ang paglulumabas at pumasok. At ang iyong lingkod ay nasa gitna ng iyong bayan na iyong pinili, isang malaking bayan na hindi mabibilang o matuturingang dahil sa karamihan. Bigyan mo nga ako ng iyong lingkod ng isang matalinong puso upang humatol sa iyong bayan, upang aking makilala ang mabuti at ang masama, sapagkat sino ang makahatol dito sa iyong malaking bayan." Sa 10, "At ang pangungusap ay nakalugod sa Panginoon na hiningi ni Solomon ang bagay na ito. At sinabi ng Diyos sa kanya, sapagkat iyong hiningi ang bagay na ito at hindi mo hiningi sa iyo ang mahabang buhay o hiningi mo man sa iyo ang mga kayamanan o hiningi man ang buhay ng iyong mga kaaway, kundi hiningi mo sa iyo'y katalinuhan upang kumilala ng kahatulan." Sa 12, "Narito aking ginawang ayon sa iyong salita. Narito aking binigyan ka ng isang pantas at matalinong puso na anupat walang maging gaya mo na una sa iyo o may babangong mang sino mang pagkamatay mo." Amen. Amen. Puri natin dakilang Diyos. Palakpakan mo at pinakamamahal ang Panginoong Sus. Tunay po mga minamahal ko, si Haring Solomon, ang kanya pong hiningi, hindi po kayamanan, hindi po mahabang buhay, kundi po, ito po yung karunungan nagmumula sa ating dakilang Diyos kung paano po niya i-handle mga minamahal ang malaking bayan. At tunay po mga minamahal ko, lahat po ng mga pagpapala na hindi niya hiningi, ito po ay nag-overtake po sa kanya. Ganyan po kabuting ating pinakamamahal na Panginoon. Ito po ay kailangan po natin, pwede nating hingiin sa ating pinakamamahal na Panginoon, yung wisdom, karunungan. Para hindi po tayo maging mangmang sa salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Itong pinaghahandaan po natin ang ating kaligtasan, hindi ito po biro. Kailangan ito pinag-iisipan po natin na may karunungan sa ating mahal na Panginoon. Si Haring Solomon, sa kanyang karunungan, talaga pong siya po yung naging famous, mga minamahal, sa kanya pong bayan. Siya po mga minamahal, nakakapagsalita ng 3,000 iba't ibang klase ng language, mga minamahal ko. Ganyan po katalino si Haring Solomon. At gusto ko po na ito po ay mairelate po natin sa ating paglilingkod sa ating dakilang Diyos upang tayo po maging matalino dahil gaano man po kawise si Satanas, mga minamahal, na agawin po yung kaligtasan, kung tayo po ay matalino sa pagbabantay sa ating kaligtasan, hindi po ito maaagaw ni Satanas. Pwede tayong humingi ng karunungan nagmumula sa Diyos. Ito po ay mababasa po natin sa aklat po ng Santiago, ang Kapitulo 1, versikulo 5, pakibasa kayo po. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Santiago, Kapitulo 1, ang talata po ay 5. Ganito po nasasabi, "Ngunit kung nagkukulang ng karunungan ang sino man sa inyo, ay humingi sa Diyos na nagbibigay ng sagana sa lahat, hindi na anupat, at ito'y ibibigay niya sa Kanya." Amen. Puri natin pinapakan. Palakpakan po ating dakilang Diyos. Tunay po mga minamahal, pwede tayong humingi. Bibigyan tayo ng ating mahal na Panginoon ng tama pong kaisipan, karunungan, katalinuhan.
sa pagpapasya. Kaya po mga minamahal, magiging magandang resulta ang ating pong bawat desisyon, bawat pagsunod. Bakit? Matalino tayo eh. Nakakapag-isip tayo, binigyan tayo ng malapit ng karunungan. Bakit? Itong katawang lupang ito, mga minamahal ko, sa totoo lamang po din natin ito pag-aari. Ang katawan natin, nung tayo po nabautismuhan, tayo po kumilala sa Diyos, tinanggap natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi na po tayo nagmamayari ng ating buhay. So mga minamahal ko, kailangan po nating sumunod sa ating dakilang Diyos. Hindi na po tayo yung nasusunod sa ating sarili. Pupunta ako dito, pupunta ako doon. Kailangan po, nandyan po ang guidance ng ating mahal na Panginoon. Ihiling po natin ang sa ating dakilang Diyos. Kung ito'y makakabuti, kung ito'y magiging pagpapalang ating pupuntahan. Ako yung maging ibang bansa, mahal na Panginoon, kalooban mo ba? Lahat po ng bagay, ihiling natin sa ating pinakamamahal. Bakit? Ang driver ng ating buhay, ang ating dakilang Diyos. Amen! Palakpakan natin ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. At tunay po, na ang Diyos, ang sabi ng Banal na Kasulatan, pakibasa po dito po sa aklat ng unang Korinto, ang talata ay, ang kapitulo 6, ang talata po ay 19 po ang 20. Kindly po. 1 Corinthians chapter 6 verse 19 to 20. Dito po sa aklat ng unang Korinto, kapitulo 6, talatay 19 hanggang 20. O hindi ba ninyo nalalaman na ang inyong katawan ay templo ng Espiritu Santo na nasa inyo, na tinanggap ninyo sa Diyos, at hindi kayo sa inyong sarili, sapagkat kayo'y binili sa halaga, luwalhatiin nga ninyo ang inyong katawan, ang Diyos. Amen. Amen. Puri natin dakilang Diyos, pagkabasa ng salita. Tunay ko na itong katawang lupa natin ito ay babalik sa labok. Yung living soul, ito po yung pupunta doon po sa piling na ating pinakamamahal na Panginoon. So, wala na po tayong kapangyarihan sa ating sarili. Lahat po ng mga bagay na ating gagawin, kailangan po natin isang guni sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat ang Diyos ang driver na ating buhay. Kailangan nating sumunod sa ayaw sa gusto natin, kailangan nating sumunod. Kailangan po nating ng matalinong pagpapasya. Bakit? Ang subject natin, mga kapatid, ang langit. Marami pong hindi nakakarating doon sa pinangako na ating pinakamamahal pa na yung iba. Bakit? Sila po anak ng di pa sila marunong sumunod sa kanilang mga magulang. Higit sa lahat, sa nangunguna po sa banal na gawain nating dakilang Diyos, ang ating beloved parents in the Lord. Nawawala po sila. Kaya nga sabi ko sa inyo, ang kaligtasan, kasing nipis lang po ng papilyan. In a twinkle of an eye, maaari po tayong agawin ng dyablo. Nawala na po yung kaligtasan na ating pong hinahangad sa ating pong paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Napakahalaga po ang kaligtasan ng bawat sa atin. Bakit? Ito ang kinakailangan po natin pagtuunan ng panahon, pagtuunan ng pansin. Bali, wala lahat ang bagay sa libutan ito, mga kapatid. Lahat ng bagay, useless po lahat yan. Ang importante sa lahat ng bagay, ito po yung sinasabi ng ating pinakamamahal na Panginoon, ang paglilingkod natin sa ating dakilang Diyos. Kaya po tayo narito, nagsasakripisyo, nagpupuyat, nag-overnight. Sana pong bawat sa atin galing sa trabaho, nandun na po tayo, nagpapahinga. Subalit, bakit? Tayo po yung nagpupuyat. Ito po yung utos ng ating pinakamamahal na Panginoon bilang paghahanda sa pagbabalik ng Diyos. Napakahirap kung iisipin po natin ating kalagayan, ating mundong ginagalawan. Maraming tukso, maraming temptasyon na ginagawa ng dyablo para sa ating buhay. Ang paglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, hindi po yung dadalo lang po tayo
palakad-lakad tayo, Miyerkules, Biyernes, at Linggo. Hindi po. Dadalo po tayo ng 3 beses, pero magpupuri tayo sa ating mahal na Panginoon. Susunod po tayo. At gaganap po ng kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi po yung dadalo po tayo, magbibigay tayo, tapos na po, hindi po. Ang paglilingkod sa ating mahal na Panginoon, ito po ay pinagtatrabahuan po natin. Bakit? Napakaiksi na po ng panahon. Lalong-lalo po sa ating mga kapatiran ng mga edad na. Sa mga medyo mga bata pa, siguro, nag-iisip pa sila ng mga buhay na sa kanilang kinabukasan, hindi po masama yan. Ang ibang tao nag-iisip ng mga bagay na kanilang pansarili dito sa sanlibutan. Ginagawa ng lahat, mga minamahal ko. Umiinom ng vitamins, pampalakas ng katawan, pumapasok sa mga gym, nag-ehersisyo para lumakas ang kanilang buong physical. Yung mga mayayaman, kumukuha po ng mga gwardiya, kanila pong mga escort, mga minamahal. Bakit? Para maprotektahan po sila sa kanilang mga kaaway. Ganun po ang buhay ng sanlibutan. Yung iba nag-aaral sa ibang bansa, para lamang pang masabing sila po'y matalino. Pero, baliwala po lahat yan, mga kapatid ko. Wala po yan sa ibabaw ng lupa atong ginagalawan. Inuutos ng Diyos ang ating buong katungkulan ang sumunod. Sundin ang utos ng ating pinakamamahal na Panginoon ang maglingkod sa Kanya. Sapagkat ito po ang buong katungkulan po natin. Wala na pong iba. Yan ang pinakamataas na utos ng ating pinakamahal na Panginoon, ang Diyos ating paglingkuran, magkaroon po tayo ng takot. Yung mga bagay na yan, ito po ay palamutin na naman ng sanlibutan. Para po, hindi po yan masama. Yung tayo po yan tumangkilik ng mga bagay na yan. Yan po, mga minamahal ko, ay kung ating pong pagtutunan ng pansin, ay mawawala po tayo sa ating dakilang Diyos. Subalit, kung ang ating pong ibabalance, mga minamahal ko, mamuhay tayo ng may kapayapaan sa mundong ito, mamuhay tayo ng tiwasay, mga kapatid. Subalit, hindi tayo nakakilala sa ating mahal na Panginoon, baliwala po ang lahat ng bagay na yan. Kaya po, mahal na kapatid ko, ating po i-recall, mga minamahal, ang isang hari, isa pong general dito po, mga minamahal ko, sa Biblia. Si General Naaman, mga kapatid. Siya po ay matapang, marangal, matipuno. Isang kawal ng isang hari sa dako ng Syria. Subalit, pagdating ng araw, sila po kinapitan ng sakit na kitong. Si Haring Naaman, mga kapatid, siya po may sakit na leprosy. Alam niyo, mga mahal na kapatid, bagamat siya po'y tanyag na matapang na sundalo ng hari, nung siya po, mga minamahal ko, ay kinapitan ng sakit na kitong na wala na pong kagalingan. Ano po ang ginawa niya? Pumunta po siya, mga minamahal ko, sa isang propeta. Sa katauhan po ni Propeta Eliseo. Alam niyo, mahal na kapatid, lumapit po siya sa propeta ng Diyos upang gumaling po siya. Ang sabi ng propeta ng ating mahal na Panginoon, si Prophet Eliseo, pumunta ka, maligo ka ng 7 beses sa ilog ng Jordan at ikaw gagaling. Dahil nga po siya po ay marangal na tao, matipuno, matapang na tao. Kung iisipin niyo po, nung panahon na yun, mga manamahal ko, ang ilog po ng Jordan, ito po ay napakarumi. Lahat po ng klase ng mga hayop,
Doon po tinatapon lahat ng mga klase ng basura. Talaga po napakarumi. Yung ilog Jordan na sinabi po ng isang propeta. Alam niyo po, dahil nga po mga minamahal, nag-init po kanyang ulo dahil nga po yung ilog Jordan na napakarumi. Isipin mo, may kitong ka, lulusong ka doon. Pero ang sabi ng kanyang mga tauhan, bakit hindi mo subukan? Walang mawawala sa iyo. Lumusong ka. Alam niyo po, diniktik po niya yung pride. Diniktik po niya. Nag-isip po ng katalinuhan na may karunungan. Lumusong po siya. Ang sabi ni Haring Naaman, ni Naaman, ni General Naaman, ang sabi niya, bakit may tubig naman sa Damasco na mas malinis dyan? Bakit hindi doon lang sinabi mong doon ako pwedeng lumusong? Ang sabi niya, namili pa siya. Pero ang sabi ng propeta ng Diyos, lumusong ka doon sa ilog ng Jordan. Ang sabi kanya ng mga tauhan, dahil nga po nag-init ang ulo ni General Naaman, ang sabi niya, bakit hindi mo subukan? Alam niyo mga kapatid, dahil sa kanyang matalinong desisyon, gusto niyang gumaling, direktik po niya ang kanyang pride. Siya po'y lumusong. Naligo po siya sa ilog Jordan, bagamat ito po'y napakarumi. Alam niyo, pagkatapos niya pong umahon, nalinis po ang niyang buong katawan. Palakpakan po ating pinakamamahal na Panginoon. Naging kutis bata po ang niyang buong katawan. Ganyan po kabuti ating mahal na Panginoon pag tayo po ay sumunod. Ang propeta ng ating dakilang Diyos, ang ating pong katawan po ng ating beloved evangelist, Pastor Will Estrada Almeida, tayo po'y dumalo. Yan po ang utos niya, tayo po'y magpakainit. Dahil sa pamamagitan po ng ating beloved parents in the Lord, tayo po ngayon ay narito, nagtatamasa ng pagpapala. Natagpuan natin ang buong katotohanan, ang formula kung paano po umakyat ng langit. Gumaling po tayo. Napalaya po tayo sa ating mga bisyo. Ito ngayon, pinagpala tayo ng ating mahal na Panginoon. Sumunod tayo sa utos ng propeta. Tayo po ngayon, sa ating pagsunod, ang sabi ng banal na kasulatan, diktikin po natin ating mga pride. Magpakababa tayo. Sundin natin ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon, ang utos ng propeta. Kalintulad po ni General Naaman, siya diniktik po niya ang kanyang pride, lumusong po siya at siya ay naligo. Karakadaka, siya po ay nalinis. Pinagaling ng ating dakilang Diyos. Purihin natin ang dakilang Diyos na buhay. At totoo po ang banal na kasulatan na kapag tayo po ay patuloy na nakikinig, patuloy po tayong sumusunod, tayo po ay pagpapalaan nating pinakamamahal na Panginoon. Hindi po mahirap ang mga bagay na sumunod kung tayo lamang po ay nakikinig. May mga tao kasi, may mga iba dyan na nakikinig, sumusunod sa kalooban ng ating pinamahal na Panginoon, pero nagmumurmur, nagre-reklamo pa rin. Hindi po yan ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pag sumunod po tayo, 100%, yung po talagang pagsunod ng tama. Hindi po yung marami pong alingas-ngas na nanggagaling po sa ating mga puso, sapagkat hindi po yan ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang wise na Kristiyano, ang Kristiyanong wise na mag-isip, ito po ay nagpapakumbaba sa harapan ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoong Hesus. At tunay po, mahal na kapatid, wala pong mawawala po sa atin sa pagsunod, sa ating pakikinig. Sapagkat sa ating pakikinig, dito tayo makakaroon po ng sapat na kaalaman, katalinuhan, upang ang ating mga sarili, mabantayan po natin kung ano po ating ginagawa. Hindi po yung mga bagay na nakikita natin sa ating mga katabi, sa ating mga kapatiran, sa mga katitisuran. Hindi po yan. Yung ipinangako natin pinakamamahal na Panginoon, normal na po yan sa bilang isang Kristiyano. Nagbigay ang Diyos ng katitisuran. Subalit, hindi po yan yung bigyan natin ng pansin. Isipin po natin mga kapatid, pag tayo po natisod sa isang bagay, sayang po ang ating pong kaligtasan. Sayang po yung panahon
na ating inilaan sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos. At tunay po mga minamahal ko, nang sabi ng Banal na Kasulatan sa ating pong patuloy na pagsusumikap, sa ating pong patuloy na pagpupursigi, sa ating sakripisyo, ang Diyos ay naglaan na ng mga bagay na ito po ay magiging maalwan sa ating pong paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Isipin po natin, marami pong bawal. Kung iisipin po natin ang ating paglilingkod sa mahal na Panginoon, nandyan po lahat ang bawal. Subalit, ang mga bawal na mga minamahal ko, yan po ay hindi natin ginagawa. Bakit hindi po yan ang kalooban nating pinakamamahal na Panginoon? Kung tayo po susunod sa ating mga mahal na Panginoon, bagamat marami pong mabigat man po yung mga bawal, kung tayo po yung umiibig sa Diyos, lahat ng mga bagay pinapagaan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Bakit? Gusto natin ng langit plus buhay na walang hanggan. Pakibasa po ang aklat ng Pilipos, Kapitulo 4, ang talata po ay 6. Kaya po. Dito po sa aklat ng Pilipos, Kapitulo 4, talata 6, huwag kayong mga balisa sa anumang bagay, kundi sa lahat ng mga bagay sa pamamagitan ng panalangin at daing na may pagpapasalamat at ipakilala ninyo ang inyong mga kahilingan sa Diyos. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang ating mga kahilingan, kailangan po yan kaakibat ang panalangin at pagsusumamo sa ating dakilang Diyos. Bakit? Hindi po natin magagawa ang lahat ng bagay kung wala po tayong panalangin. Yan po ang importante sa mananampalataya. Yung tayo po ay lagi pong loaded, lagi po tayong full charge. Yan po yung pagpupuri. Yan po yung panalangin natin sa ating pinakamamahal na Panginoon, na tayo po palagi, huwag nating bibitawan yung panalangin natin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Lagi po nating gampanan, gawin ang pagpupuri sapagkat ito po yung kalasag natin, ito po yung kapangyarihan natin na ito po ay magiging magsasalba po sa bawat sa atin sa kapahamakan at ganoon din po ito po ay panlaban natin sa gawa ng diablo sa ating buhay. Last verse po, malapit na pa tayong magtapos. Pakibasa po ang aklat po ng Kolosas, Kapitulo 3, versikulo 2. Ayan. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Kolosas, Kapitulo 3, ang talata po ay 2. Ganito po ang sasabi, ilagak ninyo ang inyong pag-iisip sa mga bagay na nasa itaas, huwag sa mga bagay na nasa ibabaw ng lupa. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos sa pagbabasa ng mga kalantan. Tunay po mga minamahal, tayo po yung mag-isip ng mga bagay na nasa itaas. Hindi po yung nasa ibabaw ng mundong ito. Yan po ang tama pong wise na pagpapasya. Yan po yung tamang pagsunod sa gawain ng ating mahal na Panginoon. Pagsunod sa ating mahal na Panginoong Jesucristo. Yan po ang tama pong formula. Yung tayo po'y sumunod, tayo po ay mag-isip na may katalinuhan. Sapagkat pag nagawa po natin yan, mga manamahal ko, magiging tama po lahat ang ating gagawin. At ito po ay pinangako ng ating pinakamamahal na Panginoon, ang buhay na walang hanggan, ang langit, ang korona ng buhay. Tayo po ay magiging mga prinsipi at prinsesa sa araw po ng millennium, sa 1,000 years na tayo po maghahari. Napakarami pong gantimpala na ating pinakamamahal sa kanyang mananampalataya kung tayo po ay susunod lamang po sa kanyang banal na gawain. Tayo po mga minamahal ay tumayo at bilapit alabin. Pwede natin pinakamahal na Panginoon. Amen. Hallelujah. Lead me by the hand and help me face the rising sun. Comfort me through all the pain that life may bring. There's no
malapit noon. Sa mga oras na ito, kami po ay sama-samang tumutulong sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Maraming pagsubok, maraming problema kami pinagdaraan at malapit noon. Minsan malapit noon, kami nakakaranas ng panghihina. Subalit malapit noon, aming pinangahawakan ng iyong dakilang pangako sa bawat isa sa amin. Malapit noon, patuloy mo kaming tulungan. Patuloy mo kaming samahan, malapit noon, sa bawat yugto ng aming buhay. Sa bawat pagsubok na aming pinagdaraanan. Patuloy mo samahan ang bawat isa, malapit noon. Kami patuloy humihingi ng habag, malapit noon. Kami patuloy mong panghawakang mainam, malapit noon. Sapagkat kung kami ay kakapit, maaari kaming makabitaw, malapit noon. Malapit noon, mabagka sa bawat isa. Patuloy kaming manghawakan hanggang siyang muling pagbabalik, malapit noon. Ingatan mo kami, malapit noon, sa lahat ng gawa ng kaaway. Mga minamahal kong kapatid, magkaisa tayo. Walang dahilan, mga kapatid, upang tayo manghina. Anong pumipigil sa atin upang hindi natin maramdaman ang matamis at banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon? Ang lahat ng mga pagsubok, problema, karamdaman na ating pinagdaraan, iisa lamang ang kasagutan sa bagay nito, mga minamahal. Kung tayo magpapakumbaba sa oras na ito sa harapan ng mahal na Panginoon, lutas na lahat ng ating problema, lutas na lahat ng mga suliranin, lutas na lahat mga pagsubok, maging mga karamdaman, nariyan agad ang kagalingan. Sapagkat ang mahal na Panginoon, gaano man kalaki mga kasalanan na ating nagawa, siya'y Diyos na sagana sa kahabagan, banayad sa pagkagalit, mga pinamahal. Patatawarin tayo ng mahal na Panginoon. Basta't tao sa puso, galing sa puso ang paghingi ng tawad. Galing sa puso ang pagsisisi, mga minamahal, na hindi na inuulit-ulit pa ang mga nagagawang pagkakasala, mga minamahal. Mahal na Panginoon, patawarin mo pong bawat isa. Patuloy kaming palakasin. Palakasin mo ang mga panghihina, mahal na Panginoon. Dagdagan mo aming pananampalataya. Dagdagan mo aming pagtitiis. Palakarin mo kami ayon sa iyong kalooban, mahal na Panginoon. Tulungan mo kaming makasunod sa ganang amin hindi po namin kaya, mahal na Panginoon. At palalahanan mo pang bawat isa sa tuwing kami nagkukulang, nakakagawa ng hindi kalugod-lugod sa iyong banal na harapan, mahal na Panginoon. Through the earned prayer of our daily and beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Amen. Ating ipatong mga minamahal, ang ating kanang kamay sa ulo, ang kaliwang kamay sa katawan sa may parti ng karamdaman. Banggitin po natin, mga minamahal, mga demonyo ng karamdaman, ubusin po, lagnat, trangkaso, panlalabo ng mata, dulot ng katarata, sakit sa puso, tuberculosis, mga cancer, leukemia, kidney trouble, liver cancer, rheuma arthritis, mga paghihina, panlalamig, panlulubaybay, demonyo ng kahirapan, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po mga minamahal ay tumayo. Tayo po'y tumayo. Atin po munang ipalakpak yung ating mga kamay sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Jesus. Tayo po'y maghanda mga minamahal. Amen. Tatalon po tayo 3 beses sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, Sir Jesus. Hallelujah. At sa ating po mga minamahal mga bisita, aming mga minamahal mga beloved viewers na nasa kanilang mga tahanan, kailangan po natin ang ating dakilang Diyos, amen, bilang tagapagligtas ng ating buhay. Amen. May 4 na reglamento ng kaligtasan. Una po ay ang pananampalataya. Sampalatayanan po natin ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus na siya po ay Diyos na nagkatawang tao. Bumaba sa lupa, nagpapako sa krus, ibinigay ang kanyang buhay upang ikaw, ako, tayong lahat magmana ng buhay na walang hanggan. Ikalawa po ay ang pagsisisi. Makadiyos na pagsisisi. Pagsisihan po natin lahat ng ating nagawang kasalanan, mga kalipuan, mula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Dito hindi na po natin muli pang babalikan, mga minamahal. Ikatlo po ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Kristo. Sa ikapagpapatawad ng lahat ng ating mga kasalanan at tatanggapin po natin ang kaloob ng Espiritu Santo. Ito po yun, mga minamahal. Libre, walang bayad. Ibinibigay ng mahal na Pinoon sa bawat tatanggap sa Kanya, mga minamahal. Amen. Ang kaligtasan, ang kapangyarihan, ang karapatan maging tunay na anak ng Diyos. Sapagkat hindi lahat tayo anak ng Diyos. Bagamat tayo nilikha ng malapi noon, mga minamahal, hindi lahat ay anak ng Diyos. Mga minamahal, kundi yaon lamang tumanggap sa Kanya ang pinagkaluban niya ng karapatan, kapangyarihan, maging tunay na anak ng Diyos. Ika-4 po ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Kanina habang umaawit, mga minamahal, ating beloved adult choir, ang lahat ay nakapuspos ng Santong Espiritu, mga minamahal. Ang iba'y umiiyak, hindi sa kalungkutan, kundi sa kagalakan. Ang iba'y nanginginig na parang kinuryente ng libu-libong pultahe. Ang iba, mga minamahal, hallelujah, ay nagsasalita ng iba't ibang wika. Yan po ang bautismo sa Espiritu Santo. Ito po'y mararanasan natin, mga minamahal, mangyayari sa ating buhay kung tayo po ay patuloy na maglilingkod ng may katapatan hanggang sa muling pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. At bilang pagsuko po, sumunod po tayo, mga minamahal. Itaas po natin ang ating dalawang kamay, ipikit ang mga mata. Sumunod po kayo sa maiksing panalangin na sasambitin ng iyong abang likod. Mahal na Panginoong Hesus, marami pong salamat sa ebanghelyo ng kaligtasan na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kalikuan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap po kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap. Amen and amen. Kamu na po ang mananalangin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O nakilang mapagpala namin ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Through the earned prayer of our daily beloved honorable evangelist Pastor Willie Estrada Almeda. Mahal na Panginoon, narito po ang mga kaluluwa na binigyan mo po ng pagkakataong makalapit sa iyo, malapit noon. Mahabag ka po sa kanila, malapit noon. Iligtas mo po sila, 10 na kalamang mahal sa buhay. Panghawakan mo po sila hanggang yung muling pagbabalik, malapit noon. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa gawa, salita at katotohanan. Through the earned prayer of our beloved honorable evangelist Pastor Willie Estrada Almeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Thank you so much, Dear Jesus. At para po sa ating pong mga announcement, ating pong pinagkakalupang buong pagkakataon sa ating beloved elder, beloved brother Deo Rodriguez. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord.
God bless po sa ating beloved elder, beloved Brother Alvin Reyes. And praise the Lord, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. And praise the Lord, hallelujah. At tayo po minamahal ay dadako po na po sa ilang mahalaga po announcement. Laging pinagbibilin po ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Weldes Almeida na wag talaga natin kalimutang laging dumalo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Lagi po tayong dumalo 3 times a week na mahal. At atin talagang pahalagahan niya, minamahal, hallelujah. Dahil sabi nga po ng banal na kasulatan, na talagang tayo lumakad, minamahal, ayon sa, tayo lumakad sa liwanag. At if we walk in the light, as He's in the light, we have fellowship with one another. And the blood of Jesus Christ, His Son, cleanses from all our sins, minamahal. Andun tayo lilinisin ng ating dakilang Diyos. Kaya dumalo lagi sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon dahil tayo dito nililinis ng ating pinakamamahal na Panginoon. And praise the Lord. At talagang huwag din kalimutan minamahal na talagang patuloy na humayo po minamahal. At i-share ang kabutihan ng ating dakilang Diyos. Lahat ng ating mga patotoo minamahal, ating talagang i-share yan sa man tayo mapunta minamahal. Sa man lugar, sa sakyan minamahal, at may pagkakataon tayo minamahal. Talagang ating ihayag ang kabutihan ng dakilang Diyos. Lagi natin tatandaan minamahal, kapag ka isang tao na may pagkakataon tayo minamahal at hindi natin nasa paalalahanan na sabihan, yan may pananagutan po tayo dyan minamahal. Sabi yun po ng banal na kasulatan minamahal. Tunay minamahal talaga, kaya talagang bawat Kristiyano talaga mag-share, maghayag sa bawat makatabi. Lalo na minamahal sa ating mga trabaho minamahal. Talagang pwedeng kahit saan pwede tayong humayo minamahal sa ating mga katrabaho minamahal. Ating ihayag kung gaano kabuti ang dakilang Diyos minamahal. Sapagkat tunay minamahal, ang mga tao, dyan din tayo galing natin minamahal, talagang grabe ang mga problema. Bagamat nandiyan may mga financial yan, may mga ngunit talagang grabe ang problema niyan, lalo na sa mga karamdaman minamahal. Kaya laging mag-share minamahal, huwag kalimutan talaga minamahal kung paano tayo lubos sa pinagpala ng dakilang Diyos, sila man din minamahal ay makaranas ng mga bagay na ito. At lalo tigit magmana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At ganoon din sa ating mga minamahal na kababayan sa mangkaindako ng mundo, minamahal, hallelujah. Meron pong gawain dyan ng Jesus Miracle Crusade. Inyo na pong hanapin, minamahal, hallelujah. Tanggapin ang inyong kaligtasan, minamahal. Tanggapin ang ating pinakamamahal na Panginoon bilang Diyos at Hari ng ating mga buhay, minamahal, hallelujah. Huwag natin sayangin ang pagkakataon, lalo na kung isa tayo sa mga nanonood na po, minamahal. Talagang tayo lumapit na po, minamahal, kung saan malapit na gawain, meron dyan ng Jesus Miracle Crusade, minamahal. At tayo magpabautismo, tanggapin natin ang pinakamamahal Panginoon, magpabautismo, at talagang maglingkod na sa ating dakilang Diyos. Tunay na nalalapit na po ang pagbalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. At saan man sa ating mga kababayan, lalo na malapit dito sa lugar ng San Carlos City, Pangasinan, sa palibot dito minamahal, sapagkat regular na nagdadaos ang banal na gawain po dito minamahal ng 3 times a week dito sa 157 Palaming Road, Barangay Mamaralao, San Carlos City, Pangasinan. Ang mga schedule po ng mga services minamahal, ang ating Sunday General Worship ay alas 9 ng umaga hanggang alas 3 po ng hapon. Yan po ang ating General Worship every Sunday, minamahal. At ang ating midweek service every Wednesday po, alauna ng hapon hanggang alas 5:30 ng hapon. Tuwing Miyerkules po yan, minamahal, ang ating midweek service. At ang ating Friday overnight prayer po, alas 9 ng Biyernes ng gabi hanggang alas 6 ng umaga ng Sabado. Yan po ang ating overnight prayer. At lagi natin tatandaan, minamahal, ang katumbas po ng ating pag-overnight, minamahal, at talagang kapag ating pinagsumikapan, minamahal, 3 days fasting sa kapangyarihan pong katumbas. Tunay minamahal na grabing pagpapalayan nagmumula sa ating dakilang Diyos. At talagang tunay minamahal, lagi nating wag talagang kalilimutan minamahal. Na talagang sa totoo lang minamahal, sagana ang kapangyarihan na ibinigay sa atin ng dakilang Diyos. Tayo binigyan ng kapangyarihan na yurakan ang lahat ng gawa ng kaaway minamahal. Tandaan natin, tayo pinagmanahan ng ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal pa rin. Tayo pinamanahan ng dakilang Diyos sa mga kapangyarihan na yan, minamahal. Kaya huwag matakot, minamahal, manampalataya at magtiwala lagi sa ating dakilang Diyos, minamahal. At dapat alam talaga ng Kristiyano yan, minamahal. Hallelujah. Ang kapangyarihan na binigay sa atin ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang meron tayong kapangyarihan na yurakan ang lahat ng gawa ng kaaway. Kaya, minamahal, huwag matakot, laging manampalataya at magtiwala, minamahal. Lalo na minamahal, talagang dumulog sa throne biya, lagi ng ating pinakamamahal, Panginoon. Tandaan natin, makapangyarihan sa lahat ng ating Diyos na pinaglilingkuran. Palakpakan pa natin pinakamamahal ng Panginoon. Praise the Lord. At huwag din natin kalimutan minamahal, idaan yung ating 10 piso, 5 piso sa ating beloved sisters information.
sa ating suportahan po yung ating radio at TV program, minamahal, sapagkat marami po ang naliligtas dyan at talagang lubos sa pinagpala ng dakilang Diyos. Sapagkat lalo na po sa ating mga minamahal na kababayan, minamahal, lalo na may mga problema yan, di makatulog, minamahal, gawa ng sakit ng kanilang mga karamdaman, kirot na kanilang maramdaman, di makatulog yan at maging sa kanilang mga problema. Kapag napanood nila, minamahal, lubos silang pagpapalayan ng dakilang Diyos. Kaya supportan natin yung ating radio at TV program, minamahal. At patuloy din tayo manood ng ating TV program sa PTV, minamahal. Every Saturday po yan, minamahal. Alas 10:30 ng gabi ng Sabado hanggang alas 12 ng hating gabi. Sa PTV 8 po yan, minamahal. Alas 10:30 ng gabi ng Sabado hanggang alas 12 ng hating gabi, minamahal. Ang nangangaral po dyan, minamahal, ang ating beloved Evangelist Pastor Valdez Almeida at ganon din ang ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Upang tayo laging ma-refresh, minamahal, sa mga kanilang mga turo't aral, minamahal. Upang tayo hindi mahiwalay sa kanilang mga turo, minamahal. Mahirap na ang mahiwalay sa turo ng man of God, minamahal, na talagang nandun na talagang ating naging sagana tayo sa lahat ng bagay, at naturuan tayo talagang ating napakinabangan ng gusto, minamahal, ang kanilang mga turo't aral. Kaya laging updated, minamahal, laging i-refresh yung ating aral na napakinggan sa kanila, minamahal. Lagi po tayo manood, minamahal. Every Saturday po yan. Every Saturday, alas 10:30 ng Sabado yan, minamahal, hanggang alas 12 ng hating gabi. At ganoon din sa ating mga minamahal na kapatiran, minamahal, na nais gusto malinawan, may mga problema na nais masolusyonan, minamahal, at nais may katanungan, minamahal, sa ating mga beloved sisters, pwede pong lumapit sa ating beloved sisters information. At ganoon din sa ating mga beloved brothers, pwede pong lumapit po sa ating beloved ordinary preacher, kaya Boboy sa kanila pong luhuran, minamahal, handa po nila kayong paglingkuran, minamahal. At ganoon din, minamahal, hallelujah, sa ating mga beloved adult choir, meron po tayong practice right after po ng closing prayer. At ganoon din po ang ating beloved youth and singles choir, minamahal. Amen, praise the Lord. At kung meron po ang karagdagan natin, praise the Lord, amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Tayo lubos sa pinagpala ng dakilang Diyos. Ang kapatid pagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord, hallelujah. Tayo lubos sa pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon sa buong magdamagang panalangin nito, minamahal. At sa ating pong pagtatapos, minamahal, hallelujah, tayo po'y dumalangin na po at magpasalamat sa ating dakilang Diyos. Minamahal, tayo po'y tumayo na po, minamahal, upang magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At atin na po binibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved elder upang mauna sa ating pagpapasalamat sa dakilang Diyos, ating beloved elder, beloved Brother Romy Benitez. Praise the Lord.